ICT Tech Teacher Jury. Ayan, magandang umaga po sa mga taga Herona. Ayan, kaway-kaway sa yan ang assignment niya. Opo, sabi diyan niya sa San Bartolome Elementary School. Opo. Herona, Tarlac. Tarlac. Sabi Okay. siguro kay Sir Teacher Jury, pagdating mo doon, isulat mo agad dun sa whiteboard ha, batiin para mabati agad kami dyan. Ayan, good morning po sa mga taga Herona. Yes, San Bartolome Elementary School. Behave kayo mga kids. Ayan, yung mga grade 4 and 5 na mga estudyante na nakamonitor na po ngayon, nanunood sa TV. Yes, nasa channel 26 po kami. At ayan, yung mga likers, viewers po natin ngayon sa Facebook. Nandyan na tayo sa Facebook, kaya unti-unti na, Ate Leng, umaapoy na yung message box natin. Tama. Ang dami na pong nagpapahay. Sige, batiin na nga natin sila John Ray Sabal ng Victoria National High School, Andre Calura, Gina De Jesus, Nancy Paho Yadaw, Jenny Sapon, Savannah Pigar, Janine Castro. Good morning. Good morning po sa inyo. Ayan, so sa Ate Leng, ayan, may mga nakikita ka na dyan, ano? Sila Venus Sabado, Rosie Antalancura, good morning. Watching daw po siya from Victoria East Central School. Good morning. Good morning din po kay Ma'am Lorena Gracias, Miguel Kapinpin, Teresa Pacheco, gandang umaga. Ayan, Ate Tess, sana lagi kang healthy. Hello din kay Ate Aida. Ayan, sana po ay healthy sila, pati si nanay. Ayan, nanonood po sila ngayon. Sana lahat healthy, no? Parang yun yung i-wish natin for everyone. Lahat tayo ay malusog, walang sakit. Kasi ang hirap po ngayon, Ate Leng, di ba lalong mahirap kapag nagkasakit ka pa ng panahong ito. Tama yun. Yes, Ate Leng, may mga babatiin ka rin po ba dyan? Eto na. Oo. Nasa message box natin. Sunod-sunod na po. Ano? Sino na yung last na binati mo, Lynn? Para hindi ko maulit. Si ano po, Miss Teresa Pacheco. Ayan. Okay. Ayan. Galvez. Si Savannah Pigar. Tapos na ba? Hindi pa, no? Tapos na. Si Andre. Sa pababa po kay Azel Jean Pornobi from Dapdap National High School. Grade Eto. 8 Hertz. Oo. So, Ayan. siguro start tayo kay Andre Calura, watching from Campo Santo Elementary School. Si Crisel Mariano Matias, good morning po, watching from Talaga, Capas. Wow. Si Alea Duldulao, good morning, ha? Renabeth Manansala del Castillo, good morning po, watching from Burgos, Moncada, Tarlac. Joy, hi! Si Orly talagang memorize niya yung mga pangalan natin eh. Sabi niya, good morning, Ma'am Lynn and Ma'am Leng from Tarlac National High School. Thank you, ha? Si Jessica Ivory Rigonan Carayon, good morning po, watching from Malupa. Parang ngayon ko lang na-encounter itong Malupa Elementary School, Concepcion East District, ha? So, thank you so much. Si Mang Likmot Hendrik. Bakit ka nagpapahide? And ganun din si Rishan Apostol, watching from Moncada South Central Elementary School. Nenita Guillermo, good morning po. Kay Alexa Nagulman, grades 4 from Sinilan 3rd Kamiling, Tarlac. Si Joy Jakang, good morning. Watching from Kasili Elementary School. First time ko rin na-encounter yung Kasili Elementary School. So, Maya Paabak, kay Kelsey Lian Malonzo, good morning din. Kay Dayan Vizda Facun, pa-shout out po, mga MAPE Army Broadcasters, headed by Ma'am Dalen Roy. Ayan, ano? Myra Mapaya Victoria, morning, watching from Plastao Elementary School, Herona North District. Renabeth from Moncada, yan, nabanggit ko na kanina. So, Lynn, siguro, it's your turn naman. Dami, talagang grabe. Kay Alea Duldulao, good morning. Basahin ko lang yung may mga na-miss yata tayo. Si Crisel Mariano Matias from Talaga Elementary School. Sa Capas po yan. Magandang umaga. Andre Calura,
watching from Camposanto Elementary School, Savannah Pigar, ito talaga, MM Macalino, Arlene Gallardo, ayan, yung iba nabanggit na yata, yan, so magandang umaga po. John Carlo De Vera, good morning. Good morning also kay Vanessa Beltran Dunca, watching from DEPED Elementary School. Fe Rosete from Victoria East Central School. Magandang umaga din po. Ma'am Myra Maypaye Victoria from Plastado. Ayan, kay Hazel Jean Pornobi, good morning. Pabati daw po sa mga teachers niya, sila Ma'am Cheryl Sales at Ma'am Janeline Pineda from DAP National High School. Ayan, dyan po sa may Bamban, Tarlac. Ayan, may kakilala din tayo dyan, sila Miss Hona, yung ating kaklase ng college. Taga DAP, papasok pa pala siya, Ate Leng, from the highway, medyo parang liblib din, parang katulad lang din yan ng patling. Lindsay Ermitanyo, good morning. Watching daw po siya from Bagindok, Kasili Elementary School. Banggitin din po ninyo kung anong munisipyo. Ayan, para at least alam po namin, hindi lang yung school. Ayan, from Capas Tarlac, Juan Navarro Elementary School, si Sir Alex Puaching, John Prince Simeon, anong grade daw? Wala pa, mamaya grade 4 and 5, pagsapit ng 8:30, opener po kami, ito ang inyong napapanood muna, yung opener natin, ako po si Lynn Gabilan, kasama ko po si Ate Leng Lopez Chamson, hanggang 8:30, and then 8:30 po, start na po tayo nung ating grade 4, ayan. Ate Leng? Yes, good morning din si Liwa Marcos Santos, watching down from Gabaldon Elementary School, Victoria West District. Si Vanji Naing, watching from, good morning kay Evangeline Cansino ng Tagurarit Elementary School, Moncada South. Wow, naglalabasan yung mga iba't ibang mga pangalan ng mga schools. Parang first time lang natin na encounter itong mga to. At syempre po, gusto nating batiin pa rin itong ating mga nurse on duty, si Maribel Lansangan, tama, Christine Francisco, at yung mga ICT naman natin, si Grandel Bognot, Jury, kanina, siya na yung may hawak ng ating board dito. Jury Madriaga and Gino Balbas. So, ayan po, yung ating masisipag na mga teachers po ito mga to Pero meron silang mga iba't ibang assignments po dito sa atin, sa ating RTV Tarlac Channel 26. So, tuloy-tuloy lang tayo. Good morning din kay Sir Glenn Loterte. Watching na siya. Salamat Sir. Regards na lang sa mga kasamahan natin dyan. Kay Almyra Huasin Dailig. Good morning po, watching from Baquero Sur. Baquero is Moncada, no? Elementary School. Kay Kathleen K. Jaime, good morning, watching from Balayang Elementary School. Mukhang may namiss ako ng isa rito. Baka hindi, si Rhea Calura from Campo Santo. Nabanggit ko na yata, no? And si Myra Mapaye Victoria from, nabanggit ko na ito. Renabeth Manansala. Minsan pa ulit-ulit, Okay lang yan, sige. Kay Acel Jean Pornobi, good morning. Pwede din pabati po sa mga teachers ko, Ma'am Cheryl Sales, Ma'am Cheneline Pineda from DAP National High School, Banban. Nabasa mo na yun, Lynn? Okay. Ayan. At eto pa, no? Si Alex Puaching, good morning everyone. Watching from Juan Navarro Elementary School, Capas, Tarlac. Okay. Giteb Elementary School, good morning Vanessa Beltran Dunca. And ganun din, good morning kay Alma Mangune Pineda, kay John Prince Simeon. Good morning po, watching from Bagindok, Kasili Elementary School. Si Lindsay Ermitanyo. Good morning po, Cecilia Balaan Santumin. At kay Jennifer Sulay, good morning din. Kay Cecilia Balaan Santumin, Sanipaco.
Kathleen K. Jaime, good morning. Watching from Balayang Elementary School. So, it's your turn. Kasamang Lynn. Yes, Ate Leng, grade 4 na, mamayang 8:30. Ayan. So, ngayon po, binabati pa rin natin yung mga nanunood ngayon, ayan, sa RTV Tarlac Channel 26 at sa ating Facebook Live. Watching from Concepcion South Elementary School, si MM Macalino. Magandang umaga. Good morning din from Concepcion South naman, Elementary School, si John Prince Simeon, Ruth Bell Daliman. Morning. Good morning sa inyo, Sandra Dunca. Also from Concepcion North Central Elementary School naman siya. Good morning kay Karen Shea Mercado Salas, kay John Carlo De Vera, Miss Imelda Mendoza, ayan, si Crishel Mendoza ng San Agustin Elementary School, grade 4 po. Dominic Briones Pexon, good morning po sa lahat, lalo na sa mga taga-Victoria, sa lahat po ng teachers and students ng Victoria East Central School. Trisha Escanio, good morning. Kay Krisha May Pagatpatan Bala, good morning. Watching daw po siya from Pura Community School sa Pura District. Ayan, magandang umaga. Good morning, watching daw from Saudi. Si Annex Jade Sibuna Banyaga. Magandang umaga. Good morning din po sa mga taga Moncada South Central Elementary School, sa Don Chodorico Pascual Primary School, dyan po sa Maypura District. From Rangayan Elementary School, grade 5 students, si Ryle Marin Vent Aganon. Jake Cyril Mondero, ayan, from San Clemente Integrated School, grade 4. Hi daw po sa Sir Art at Ma'am Rosel. Ayan, sabi ni Jake Cyril Mondero. Magandang umaga din po kay Miss Vilma Tamundong from Lara Elementary School sa La Paz North District. Charles Justin Bergonio from Victoria East Central School. Gamit daw po niya yung CP nung kanyang mama. Ayan, yung mga taga Cristo Rey Elementary School, dyan po sa Capas, magandang umaga din po sa inyo. Ate Leng? Yes, bago natin tuloy-tuloy yung ating pagbati sa ating mga naka-view ngayon sa ating RTV Tarlac Channel 26 sa FB page. Siyempre po, yung ating schedule for today, araw po tayo ng Tuesday ngayon, At mamaya pong 8:30 to 8:55, ang ating mga teacher broadcasters ay si Joanna Marie Rodriguez. Siya po yung nakaschedule o magbibigay ng lesson for 8:30 at ang subject is English. Susundan po ito ng 9 to 9:25. Ito, AP. Araling, hindi na aral pa, Araling panlipunan na po, AP na. Si teacher broadcaster Mayvel Adsuara. At mamayang 9:30 to 9:55 naman, ang ating EPP teacher broadcaster is Wendy Bautista. Then 10 to 10:25 po, MAPE naman with the teacher broadcaster June Gandola. At susundan ng 10:30, Lynn? Yes, 10:30 po, English po yan, 10:30 to 10:55. Si Teacher John Noel Malyari, ang kanilang teacher. Then may AP din po, para sa mga grade 5 po ito, may AP din sila 11 to 11:25. Ang next subject ay ituturo po ni Teacher Francis Evaristo, Araling Panlipunan. And then, susundan po ni Teacher Maricel Tila, EPP naman from 11:30 to 11:55. At ang MAPE, 12 o'clock till 12:25. Ang teacher broadcaster po dyan ay si Teacher Benji Grande. MAPE, Music, Arts, Physical Education, and Health. Sisingit ko lang, Ate Leng, baka mawala to sa screen ko. Sige. Hi, i-greet daw po natin, sabi ni Ma'am Vilma Batistiana, si Miss Evelyn Santos, who's watching from Germany. Wow. Ayan. O, diba? Social. Yes. Hello po sa mga taga-Germany. Yes. And Annex Jade Sibuma Banyaga, sa lahat daw po ng magaganda at masisipag na guro ng Salcedo Elementary School. Magandang umaga po. Ayan, sabi naman po ni Hazel Jean Pornobi, Ate Leng, sabi niya madami daw siyang natututunan sa Aral TarlakHenyo.
Ayun. So, buti naman po, kasi napakaganda nga pong proyekto, itong Aral TarlakHenyo na ito, kasi nag-guide ng mga teachers natin, yung mga teacher broadcasters natin, yung mga estudyante. Lalo na po yung mga, talagang mga mababait na mga estudyante. Ayan. Parang wala na ako nakikita ngayon na medyo nagko-comment ng ibang klaseng comment, Ayan. Kasi nagbabantay sila, lalo na si Sir Lambert, Ate Leng, Oo. ayan, binabantayan niya, tinatandaan niya yung mga makukulit na mga bata dyan. Siguro kung kaharap lang ni Sir Lambert yung mga yan, nakakurot na yung mga bata yan. Pero bawal ang mga no-touch policy tayo, Yes, di ba, Ate oo. Leng? Ayan, hello po sa lahat ng mga nanonood ngayon sa RTV Tarlac Channel 26. At of course, nasa Facebook Live tayo. Kaya all over the world, napapanood po tayo ngayon. Yan, sa Canada. Yes, of course, sa US din. Sabi ko nga, yung friend ko dyan sa San Diego. Yan, sa Germany. Imagine, meron tayo sa Germany ngayon. Kasi binabalita na rin siguro nila, sa mga kamag-anak po nila abroad. Yun. So, kanina may nabasa rin tayo from Saudi naman. Yes, so magandang umaga po sa inyong lahat. Morning po dito ngayon sa Pilipinas. Tuesday, Feb 16, 2021. Yes, Ate Leng? Yes, sabi ni Alex Poaching. Magandang umaga sa aming mabait na principal, FLB Balagtas at mga guro po ng Juan Navarro Elementary School, Capas, Tarlac. Ayan. Si Althea Faith Pascual, sending hugs. Ayan, with heart pa, syempre, So, thank you so much. Tama po ang nabanggit ng ating kasama rito, Alam niyo po, talagang tagumpay yung launching ng ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26. Dito pong last February 1. Sa pamagitan po kasi ng Aral TarlakHenyo, nagagabayan po, gaya ng nabanggit ng aking kasama rito si Lynn, ng mga teacher, broadcaster ng DEPED, yung mga learners po natin from grade 4, grade 5, grade 8, and 9, ng iba't ibang aralin po na kabilang sa tinatawag po ng DEPED na MELCs, or this is the Most Essential Learning Competencies. Tulad po ng subject na English, Science, Math, Edukasyon sa Pagpapakatao, ito po yung ESP, yung AP, o Aral PAN, Araling Panlipunan, at saka po yung Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan or EPP, Music, Arts, Physical Education, and Health, o ito po yung MAPE. Sa Aral TarlakHenyo po, yung mga estudyante ng ika-4 at ika-5 baitang ay ginagabayan po ng mga teacher broadcaster na maririnig natin mamayang 8:30 until 5:30 po, And yung panghapon naman, mula 1 o'clock until 5:30 po yan ng hapon, para naman yan sa mga grade 8 and grade 9. So, ang pinakalayunin po ng ating Aral TarlakHenyo na maturuan yung mga nasabing students po sa mga nabanggit na learning competencies po sa panahon ng pandemya, Habang hindi pa po pinapayagan yung face-to-face classes, 'di ba? Malabo pa 'yon kasamang Lynn, Medyo po malabo pa. Sabi nila, ikino-consider na po nila dun sa mga 1,500 LGUs na parang meron daw 400 schools. Ay, ito po yung parang tinatawag nilang low risk area kasi zero COVID na po sila. Oo. So, pwede, kasi parang magmi-meeting po yata sila this Thursday kung itutuloy po nila yung plano nilang yon na magbukas dun sa mga low risk areas na tinatawag. Yung wala pong mga incidents o kaso ng na. COVID-19. Oo, and hopefully dun sa mga magkakaroon yan kung sakasakali talagang very strict yung pagpasok sa kanilang lugar, na hindi po taga doon. So, pag ganun po, well and good kung wala naman talagang kaso ng COVID-19 doon, So, ang Aral TarlakHenyo po isang project po ito. Inuulit po natin, This is a project of the DEPED, Regional Office 3, sa panguna po ng ating director from Hirona po ito, si Dr. Maybe Eclar, at ni DEPED Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Poson po, at ng ating pong Tarlac 1st District Congressman Charlie Coangco. At ang Aral TarlakHenyo po ay napapanood niyo po kami sa ating RTV Tarlac Channel 26, sa Bayang Naririnig, sa ating pong DCTC Radyo Pilipino Tarlac.
and sa ating RTV Tarlac Channel 26 FB page. Yes, Lynn, ako, grabe. Sige, batiin mo na sila. Oo nga po. Ito nagpapabate. Triplets daw po sila. Watching daw from Ramos District, Giteb Elementary School. Triplets sila Althea, Leana, at Chantel. O, diba? Wow. Nanonood po sila ngayon sa Facebook Live. Hello also kay Jenny Kapinpin from Toledo Elementary School. Presi Sampang sa San Miguel Elementary School naman siya. Kia Jane Lanuza, grade 4 from Talaga Elementary School, dyan po sa Kapas. Magandang umaga din kay Ed Rice or Ed Rice from Kamiling District Elementary School. Good morning. Good morning din po kay Che Gueco Troyo, grade 4 pupil ng Manlapig Elementary School. Ayan, magandang umaga. Watching from Kasili Elementary School. Yung Kasili pala, Ate Leng, ay from Anao. Ayan, so Anao District. Si Jefferson Mina Domingo. Good morning din kay Kathleen Eunice Sangil. Grade 4 din siya from San Jose Elementary School sa Concepcion, Tarlac. Magandang umaga. Yes. Hindi ko palalampasin po ito. Naka-view sa atin si Doc Paulino Depano. Sir, hi! Hello po. Good morning to everybody. Good luck to all teacher broadcasters. Thanks, DCTC. Welcome, sir. At hindi ko rin palalampasin. Saglit lang direk, ha. Si Jervis Neil Chamson is watching. My anak. Bok-bok. Ito ba talagang hindi nakakaligtaan, ano? Na manood. So, everyone, again, kay Giselle Sumawang, Andre Calura, hi po. Thank you sa lahat ng mga pagbate, sa mga hindi namin na-mention lahat, yung mga greetings ninyo. So, meron pa naman tayo mamayang hapon eh. At araw-araw naman po tayo rito, no? From Monday to Friday. So, this is Leng Lopez Thompson po, and Lynn. Yes, thank you Ate Leng, and thank you po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Yan po ang ating opener sa ating Aral TarlakHenyo. Diyan lang kayo mga grade 4 and grade 5 pupils. Makinig po ng mabuti kay teacher. Stay safe everyone. Maraming salamat po. God bless. This has been Lynn Gabilan. Thank you. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng grade 4 at grade 5, ganun din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac
owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DepEd na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DepEd Tarlac Province in partnership with DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DepEd sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 8 a.m. Radio Filipino Tarlac. Good morning, grade 4 learners. This is Teacher Joanna Maria Rodriguez. You can call me Teacher Joanne, and I will be your teacher broadcaster in English 4. Are you now ready to learn something new? If yes, then make sure you are in your most comfortable spot so you can actively listen to our lesson today. Grab your modules with your learning activity sheets and let's learn and have fun together. For today, our lesson is about the simple present tense of verbs. I will discuss also the rules on using the simple present tense of verb in sentences. But before we proceed to our lesson, I will read a selection and I want you to write these words that you will come across the paragraph.
Get a pen and a separate sheet of paper and write the following words. Are you ready? Okay, now write the first word. The first word is walks. Again, walks. The second word is brings. Brings. The third is keeps. Again, keeps. And the last word that are you going to write is loves. Loves. Again, the words are walks, brings, keeps, and loves. Okay, you are now ready to listen to the selection. So here's the selection. Anna walks to school every day. She brings her yellow umbrella when she goes to school. She keeps it in her bag, rain or shine. Anna loves walking to school with her yellow umbrella. Based on the selection, what does Anna do every day? Very good. Anna walks, brings her umbrella, and keeps it in her bag. And she loves walking to school. So the words walks, brings, keeps, and loves are example of simple present verbs. Hello, grade 4 learners, are you still with me? That's great. Now, look at your activity sheet. I will present to you the rules on using the present tense form of verbs in sentences. All you have to do is put a check mark on the rules that you will listen based on my discussion. Did you get it right? Again, I will present to you the rules on using the simple present form of verbs, and what will you do? Yes, you will put on a check mark on those that refer to the rules on using simple present form of verbs. So, are you ready? Before I will begin, I will give you 20 seconds to read the 5 sentences on practice exercise number 1. So, your 20 seconds starts now. Alright, have you finished reading the 5 sentences? Now, listen to me intently and listen to the rules on when to use the simple present form of verbs. And then, put a check mark on those that refer to the rules on using the simple present form of verbs. Let's begin. My dear grade 4 learners, simple present tense expresses habitual action, present state or a condition, describing people or things, future action, and general truth or facts. These are the uses of the simple present form of verbs. Now, let's discuss them one by one. First, habitual action. Habitual action refers to the repeated or regular actions. It is usually used with words or adverbs such as always, usually, often,
normally, sometimes, and occasionally. Also with time expressions, all the time or at all the time, every, most of the time, every now and then, once a while, generally, once or twice a week. Examples. Number 1, Mom always cooks dinner. Again, Mom always cooks dinner. Another example. Number 2, the pupils of grade 4 Emerald pray every day. The pupils of grade 4 Emerald pray every day. Second, present state or conditions. We use verb to express the present condition or state of the subject. Examples. Number 1, she lives in the Philippines. Next, he belongs to the first group. These sentences show present condition or the state of the subject. Third, describing people or things. Physical characteristics, personality, traits, feelings, abilities, and likes and dislikes that are true in the present. Here are the examples. For number 1, Elaine likes dog. Number 2, your new dress looks beautiful. Fourth, future action. We use verb to express the action that is true at a specific future time. Examples. The train leaves at 8:30 a.m. tomorrow. Number 2, the party starts at 6 o'clock in the evening. And last, general truth or facts. We use verbs to express the truth or fact information about the subject. Examples. Number 1, the moon shines at night. Second, the earth rotates in its axis. And those are the uses of simple present tense of the verb. Now, let's check if you understood the uses of simple present tense of the verb. Look at your activity sheet for your practice exercise number 1. You are going to put a check mark on the blank if the statement gives the uses of the simple present tense. For number 1, we use the simple present tense of verbs when we express habitual action. Number 2, we use the simple present tense of verbs when an action happened in a specific past time. Number 3, we use the simple present tense of verbs when we express the present condition or state of the subject. Number 4, we use the simple present tense of verbs when we express the truth or fact information about the subject. And number 5, we use the simple present tense of verbs when we express action that is happening in the near future. Now, are you ready to find out if you got all the score, or if you find out if you got a perfect score? Okay, so now let's check your activity. For number 1, we use the simple present tense of verbs when we express habitual action. If you put a check mark on the blank, then very good, you are correct.
For number 2, we use the simple present tense of verbs when an action happened in a specific past time. This is not the use of simple present tense, so there must no check mark on the blank. Number 3, we use the simple present tense of verbs when we express the present condition or state of the subject. If you put a check mark on the blank, then you are correct. Number 4, we use the simple present tense of verbs when we express the truth or fact information about the subject. Yes, of course, it is one of the uses of the simple present tense. So if you put a check mark on the blank, you are correct. And for number 5, we use the simple present tense of verbs when we express action that is happening in the near future. Again, this is one of the uses of simple present tense. It means if you put a check mark on the blank, then very good, you are correct. Did you get all the answers? If not, don't worry. We still have another activities. So why do you think knowing the simple present tense of verb is important to us? Yes, it is important to us to know the simple present tense of verb so that we will be able to compose correct grammar in speaking and also in writing. The simple present tense is easy to form. Most regular verbs use the base form except in the third person singular, which ends in S. Here's how we form the simple present tense of the verb for subjects in third person. In most verbs, just add S. Examples: dances, cooks, sings. For verbs ending in S, SH, CH, X, Z, O, add ES. Examples: washes, teaches, passes. And for verbs ending in Y with a consonant before Y, drop Y, then add IES. Examples: study becomes studies. Try becomes tries. And for verbs ending in Y with a vowel before Y, you just add S. Examples: praise, buys, enjoys. Now, how do we make sentence using the simple present tense? It's just simple. Just remember these rules. Just make sure that the subject should agrees with the verb. If the subject is singular, verb should be singular also. Example: Mom always cooks the dinner. Mom is a singular subject. The word always shows habitual action. And we add S from base form of the verb, which is cook, to make it simple present verb. Cook becomes cooks. Another example: she brushes her teeth every night. Brushes is a simple present verb. She is a singular subject, and at this time, we add ES to base form of the verb, which is brush. The verbs ending in S, SS, X, Z, CH, SH, or O, we need to add ES this time. So brush becomes brushes. Very good. Another rule: if the subject is plural, retain the base form of the verb. Example: the pupils of grade 4 Emerald pray every day. Pupils, plural subject. Every day shows time expression, and the word pray as the simple present verb. And at this time, if the subject is plural, retain the base form of the verb.
As you notice, the word pray is the base form, and it retained because the subject is plural. Also, remember that when the subject is I or you, even though they are singular, we must use the plural form of the verb. Example, I walk to school every day. I, singular subject, walk, plural verb, no S. Again, remember that when the subject is I or you, even though they are singular, we must use the plural form of the verb. Did you understand? So again, just be reminded about these rules and be careful on how you spell the verbs. Because of course, spelling are also important. Okay, for your practice exercise number 2. Let's read the sentences and choose the correct present tense of the verb inside the parentheses on your activity sheet. Number 1. Alan attended the class every day. What do you think the correct answer in the sentence? If your answer is attends, then you are correct. Attends is the simple present verb, and the word everyday is a time expression that shows present tense. Also use the S form of the verb if the subject is singular. Our subject here is Alan. Alan is a singular subject, so we add S to the base form of the verb, which is attend. So attend becomes attends. For number 2, he plays tennis every morning. The correct answer here is plays. Very good. And take note, the word every morning is a time expression, shows present tense. Again, he is a singular subject, so its verb needs also to be singular. The verb play becomes plays. For number 3, George brush his teeth twice a day. The correct answer is brushes. Also, the verbs ending in S, X, CH, SH, or O, we need to add ES this time. Also remember, for singular subjects, we add S or ES to our verb to make it also singular. Very good. Let's proceed to number 4. Cat hates water. The correct answer is hates. Very good. And number 5, Mom and Dad love me so much. The answer is love. At this time, if the subject is plural, retain the base form of the verb. Mom and Dad are the subject here, so we retain the base form of the verb, which is love. Very good. Now, did you get them right? And I hope you can still follow. Do not worry, you are doing great. Now, let's check your understanding whether you have understood our topic about the simple present tense by answering this activity. Let us have the assessment activity number 1. Encircle the correct form of verb in the following sentences. Mang Pedro is a fisherman. He goes fishing every day. Again, Mang Pedro is a fisherman. He goes fishing every day. Now, circle the correct form of verb needed in the sentence. Choose from the 2 words inside the parentheses. Is it go or goes?
Next, for number 2. His son cleans the banka every morning. Once again, his son cleans the banka every morning. Circle the correct form of verb. Is it clean or cleans? For number 3, mother prepare food for them. For the second time, mother prepare food for them. Now, choose and circle the correct verb. Next, number 4. Mang Pedro and his son leaves the house early. Mang Pedro and his son leaves the house early. Okay, so now choose the correct verb in the sentence. For number 5, they rides on their banka. I will read it again. They rides on their banka. Now, choose and circle your answer. Are you ready to find out if you got a perfect score? Let's check your activity. For number 1, the answer is goes. Number 2, cleans. Number 3, prepares. Number 4, live. And for number 5, the correct answer is ride. Did you get all the answers? If not, don't worry, we still have another activity. Now, for the next assessment activity, I want you to rewrite the paragraph on the space provided on your assessment activity number 2. Choose the correct form of verb from the parentheses. Let's read the paragraph. Alice greets the morning in her garden. Her rose garden makes her smile. She enjoys sweet scent of the flowers. She takes good care of them because she loves giving them to her mother. I'll give you time to answer that. You can pass your answer sheets to your teacher in the next retrieval of modules. I hope you have learned a lot from this episode. But pupils, listeners, if you have any questions about the topic, do not hesitate to contact your teacher through text, call, or chat. Always remember that learning is fun when we are doing it with you. Once again, this is your teacher on air, Teacher Joanna Marie R. Rodriguez from Malupay Elementary School, Concepcion East District. Thank you for watching and listening. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods,
financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigili kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa pagpapatuloy ng pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 4, Ginang Mabel M. Adswara, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin at ang kultura at ang pagbubuo ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Siguraduhin ninyong kayo'y nasa isang komportableng lugar at maayos na nakapakikinig ng ating broadcast. Nagmerienda na ba kayo mga bata? Mabuti naman at may laman ang inyong tiyan upang maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na mauunawaan ang ating aralin.
Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Aralin Panlipunan Grade 4. Ang aralin natin ngayon ay tungkol sa kultura at pagbubuo ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Hawak na ba ninyo ang inyong module, mga bata? Sa nakarang aralin natin, natalakay natin ang mga natatanging Pilipino na tumulong sa pagpapaunlad ng kultura. Natatandaan niyo ba sila, mga bata? Ito ay ang unang larawan ay si Nicanor Abelardo. Kilala siya bilang ama ng sonata. Sa pangalawang larawan naman ay si Efren Bata Reyes. Si Efren Bata Reyes ay kilala sa larangan ng bilyar. Sa ikatlong larawan naman, mga bata, ay si Juan Luna. Kilala siya sa kanyang obra maestra na Espolarium. At ang ikaapat na larawan ay si Dr. Jose Rizal. Si Dr. Jose Rizal ay ang sumulat ng Nolemi Tangere at El Felebus Terismo. At ang huling larawan ay si Guillermo Tolentino. Si Guillermo Tolentino ang gumawa sa monumento ni Andres Bonifacio sa Caloocan. Yan ang mga natatanging Pilipinong tumulong sa pagpapaunlad ng ating kultura. Bago tayo magsimula, ito muna ang ating layunin ngayon. Nasasabi ang nagiging bahagi ng kultura sa pagkakaroon ng pagkakakilanlan ng mga lahing Pilipino. At ngayon, mga bata, buglatin ang inyong aklat sa pahina 4, ang inyong module. Buklatin, mga bata. Pagmasdan ng larawan, mga bata. Ano ang masasabi ninyo sa larawan? Kaya ang larawang ito ay larawan ng isang masayang pamilya. May pagtutulungan sa bawat isa. Sino-sino ang mga nasa larawan, mga bata? Ang mga nasa larawan ay sina tatay, nanay, ate at kuya na sinusuportahan ang bawat isa. Anong katangian meron sila? Ang katangian meron sila ay may pagmamahal, may pagtutulungan, pakikisama, at pagmamalasakit sa bawat isa. At ang kanilang mga magulang, ipinagmamalaki nila ang kanilang anak sa kanilang mga talento. Ganyan din ba kayo, mga bata? Okay, magaling. Alam niyo ba, mga bata, na may iba't ibang katangian tayong mga Pilipino? Maraming kanais-nais na ugali o katangian ang mga Pilipino na siyang pinagkaiba niya sa ibang lahi sa mundo. Ipinamana sa atin ang mga gawi at katangian na ipinagmamalaki natin bilang mga Pilipino. Tignan natin ang mga larawan, mga bata, na ipapakita ko sa inyo. Ilan lamang yan sa mga katangian nating mga Pilipino. Kanais-nais na katangian ng mga Pilipino. Ang unang katangian, mga bata,
na nasa larawan ay maawain at mapagbigay. Lubhang maawain at mapagbigay ang mga Pilipino, lalo na kung tumutulong sa mga taong nawalan ng mahal sa buhay. Handa silang tumulong sa anumang oras at likas na maawain at mapagbigay ang mga Pilipino. Yan ang isang katangian ng isang Pilipino, maawain at mapagbigay. Likas na mapagbigay ang mga Pilipino mga bata. Malambot ang kanilang mga puso pagdating sa pagtutulungan o pagbibigay ng tulong. Sa pangalawang larawan naman mga bata, ang pangalawang larawan na katangian ay pakikisama. Ano ang pakikisama mga bata? Ang pakikisama, ang kahulugan ng pakikisama ay pakikipagkapwa, pakikitungo, at pakikisalamuha. Ito ay mabuting asal na nagpapakita ng mabuting pakikitungo sa ating kapwa. Yan ang isang katangian ng mga Pilipino. Pakikisama. Marunong silang makisama. Marunong silang makipagkaibigan. Kasi ang mga Pilipino, friendly ang mga yan. Ang pakikisama na nagpapakita ng pagtutulungan sa paggawa at mabuting pagsasamahan kung gagamitin ng tama. Karaniwang umaayon ang mga Pilipino sa pananaw na pangkat at iniiwasan niyang magsalita ng nakakasakit sa damdamin ng kapwa. Okay, yan ang Pilipino. Ayaw niyang nasasaktan ang kanyang kapwa, kaya ayaw niyang magsalita ng nakakasakit sa damdamin. Marunong siyang makisama. Yan yung pangalawang halimbawa ng katangian ng Pilipino, pakikisama. At ang pangatlong katangian na nasa larawan ay pakikiramay mga bata. Alam niyo ba mga bata na ang Pilipino ay handang makiramay at magbigay ng suportang emosyonal? Bukod dito, tumutulong ang mga Pilipino sa pangangailangang pinansyal, tumutulong sila sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang serbisyo. Pakikiramay, yan yung kung wala silang pera na may itutulong mga bata, pwede yung emosyonal na tulong na pwede nilang ibigay sa mga nawalan. Halimbawa ng pakikiramay mga bata, tumutulong sa mga namatayan at sumasama sa paglalakad ng malayo para maipakita ang pakikiramay. Ganyan tayong mga Pilipino mga bata, na tuwing may namatayan, kahit kapitbahay lang natin, sumasama tayo na makipaglibing upang maipakita natin ang pakikiramay natin sa kanila. Ang susunod na katangian ng mga Pilipino mga bata ay bayanihan. Alam niyo ba ang bayanihan mga bata? Ano ang ibig sabihin ng bayanihan? Tignan ang larawan mga bata. Kilala ang mga Pilipino sa bayanihan. Nangangahulugan na handa ang mga Pilipino sa oras ng pangangailangan, krisis man ito o kalamidad. Hindi lamang sa pagbubuhat ng kubo o sama-samang pagtatanim o pag-aani nakikita ang bayanihan. May iba't ibang anyo tayo ng bayanihan. Okay. Hindi lang daw sa pagbubuhat ng kubo o pagtatanim ng sama-sama nakikita ang bayanihan mga bata. Ang halimbawa nito ay ang rescue operation. Kusang loob na serbisyong pangkalusugan at pagbibigay ng relief goods. Nakikita nyo ba mga bata?
yung mga frontliners natin o kaya yung mga tumutulong sa atin sa pagbibigay ng mga relief goods. Isa ring halimbawa ng bayanihan. Idagdag dito ang ginawang kabayanihan ngayong panahon ng pandemya. Maaga pang mga Pilipino sa pagtulong sa taong nangangailangan nang hindi naghihintay ng anumang kapalit, mga bata. Yan ang bayanihan. At ang huling halimbawa ng katangian ng Pilipino, mga bata, ay mapagmahal. Okay, ang mga Pilipino ay sadyang mapagmahal, mga bata. Ang Pilipino sa pangkalahatan ay mapagmahal sila, lalo na sa kanilang pamilya. Hanggat maaari, umiiwas sila sa pakikipag-away. Ganyan ang mga Pilipino, mga bata. Masyado tayong mapagmahal. Okay, nakikita nyo yung mga kanais-nais na katangian ng mga Pilipino, mga bata. Ulitin nga ninyo kung ano yung mga yon. Una, maawain at mapagbigay. Pangalawa, pakikisama. Pangatlo, pakikiramay. Pang-apat, bayanihan. At panlima, mapagmahal. Ilan lang yan sa mga kanais-nais na katangian nating mga Pilipino. May iba pa ba kayong alam, mga bata, na kanais-nais na katangian nating mga Pilipino? Okay, ito ay, ang mga Pilipino ay matyaga, ang mga Pilipino ay maunawain, at ang mga Pilipino ay matulungin. Okay, magaling, mga bata. Kung may kanais-nais na katangian ng mga Pilipino, meron ding di kanais-nais na katangian ng mga Pilipino, mga bata. Tara, mga bata, alamin natin. Ang unang di kanais-nais na katangian ng mga Pilipino, mga bata, ay sistemang padrino. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng sistemang padrino, mga bata? Ang sistemang padrino ay isang uri ng sistema na itinatag sa pamamagitan ng paggamit ng impluwensyang koneksyon upang makakuha ng trabaho o mabigyan ng pabor. Okay. Mas maganda kung papasok tayo sa trabaho na sarili natin yung ginamit natin, mga bata, na hindi na tayo kailangan gumamit pa ng maimpluwensyang koneksyon. Yun ang ibig sabihin ng sistemang padrino. Ang pangalawa, mga bata, bahala na. Okay, ang pangalawang di kanais-nais na katangian ng Pilipino ay bahala na. Ano nga ba ang bahala na, mga bata? Ang bahala na ay isa ring di kanais-nais na katangian ng mga Pilipino na umaasa na lang sa isang bagay tulad ng tadhana, sitwasyon at iba pa sa isang bagay na hindi tiyak at walang kasiguraduhan. Bahala na. Yan yung lagi nating naririnig sa mga Pilipino. Isa pang uri ng pag-uugali ng mga Pilipino na kung saan pinagpaliban ang mga nakatakdang gawain sa pamamagitan ng paggawa ng ibang bagay at gagawin na lamang ang mga tungkulin pinagpaliban sa ibang panahon. Ito ay tinatawag na manana habit. Okay, manana habit. Ganyan ba kayo, mga bata? Ito ay salitang Espanyol na ibig sabihin ay mamaya na sa ating salita. Mahilig ang mga Pilipino sa salitang mamaya na. Ang susunod naman, mga bata, na di kanais-nais na katangian ng mga Pilipino ay ningas kugon. Ang ningas kugon ay isang sawikain na nangangahulugan ng mga gawain na nasa una lamang masigasig,
maganda o magaling, kalaunan ay hindi na ito natutuloy ang sinimulan. Okay, ang halimbawa nito mga bata ay may ibinigay na asignatura ang inyong guro at kailangan ng ipasa bukas, pero inumpisahan mo na, kalaunan, hindi mo na natapos kasi tinamad ka na. Yan ang ugali nating mga Pilipino na di ka nais-nais ang ningas kugon. At ang panghuli mga bata ay ang amor propio. Ang amor propio ay salitang Espanyol na nangangahulugan ng self-love, pagmamahal sa sarili, isang pakiramdam ng magpagpapahalaga sa sarili o paggalang sa sarili. Yan ang amor propio. Yan ang mga di ka nais-nais na katangian ng mga Pilipino. Anong pipiliin ninyo mga bata? Sabihin nga ninyo ulit mga bata, yung mga di ka nais-nais na katangian ng mga Pilipino. Sistemang padrino, bahala na, manyana habit, ningas kugon, at amor propio. Yan yung mga katangian, di ka nais-nais na katangian nating mga Pilipino. Anong pipiliin nyo mga bata? Kanais-nais ba o di kanais-nais? Siyempre, doon tayo sa kanais-nais na katangian nating mga Pilipino. Magaling. Ang mga kanais-nais na katangian ng nating mga Pilipino ay sumasalamin kung anong ugali meron tayo bilang isang Pilipino. Kaya, ang mga katangiang ito ay pahalagahan at ipagmalaki natin. Ngayon naman mga bata, may ihinanda akong tanong. Ilabas ninyo ang inyong sagutang papel at sagutan natin ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang tanong mga bata, ito ay nangangahulugan na handa ang Pilipino sa oras ng pangangailangan, krisis o kalamidad. Anong sagot mga bata? Letter A, bayanihan. Letter B, maawain. Letter C, manyana habit. Anong sagot ninyo mga bata? Kung ang sagot ninyo ay nasa titik B, kayo ay tama. Magaling. Kaya para naman sa pangalawang tanong, isang uri ng sistema na itinatag sa pamamagitan ng paggamit ng maimpluwensyang koneksyon upang makakuha ng trabaho o mabigyan ng pabor na kinakailangan. Ito ba ay A, mapagbigay? B, pamamanhikan? Letter C, sistemang padrino. Anong sagot ninyo mga bata? Okay, kung ang sagot ninyo ay letter C, kayo ay tama ulit. Magaling. Para sa ikatlong tanong mga bata, bahagi ng kulturang Pilipino na karaniwan sa mga pagtitipon, nagsasama-sama ang pamilya gaya ng Pasko, kasalan, bagong taon, araw ng kapanganakan at iba pa. Ito ba ay pamamanhikan? Letter A. Letter B, pagsasama ng pamilya. Letter C, mapagbigay. Anong sagot mga bata? Kung ang inyong sagot ay nasa titik B, kayo ay tama ulit. Magaling. Para naman sa ikaapat na tanong, umaasa na lamang ang isang bagay tulad ng tadhana, sitwasyon, at iba pa sa isang bagay na hindi tiyak at walang kasiguraduhan. Ito ba ay A, sistemang padrino? B, amor propio? Letter C, bahala na. Anong sagot mga bata? Okay, kung ang inyong sagot ay nasa letter C, kayo ay tama ulit. Magaling, napakagaling. Para sa huling katanungan mga bata, isang katangian na nagpapakita ng pagtutulungan sa paggawa at mabuting pagsasamahan,
kung gagamitin ito ng tama. Ito ba A, paggalang? B, pakikisama? Letter C, mapagbigay? Kung ang inyong sagot ulit ay nasa letter B, tama ulit mga bata. Magaling! Ngayon naman, punta tayo sa susunod na gawain natin. Ang susunod ay magbigay kayo ng limang kahalagahan o maging magandang epekto ng isang mabuting katangian at 5 epekto sa di kanais-nais na katangian ng isang Pilipino. Isulat ito sa sagutang papel. Okay, ang halimbawa nito mga bata sa magandang epekto ay mapapabuti, magiging masaya, magiging mabuting Pilipino, magkakaroon ng maraming kaibigan, magkakaroon ng payapang buhay. Ayun yung magandang epekto ng kanais-nais na katangian ng mga Pilipino. Sa di kanais-nais naman mga bata, ang epekto ay ikaw ay mapapasama, mapapahamak, maraming lalayong kaibigan, magulong pamumuhay at magkakaroon ka syempre ng kaaway. Yan yung epekto ng di kanais-nais na katangian ng mga Pilipino. Naisulat niyo ba mga bata? Yung limang epekto, magandang epekto at 5 di magandang epekto ng katangian ng isang Pilipino. Mahusay mga bata, napagtagumpayan ninyo na sagutin ang lahat ng gawain. Lagi nating tandaan, mga bata, na may mahalagang bahagi ng kultura at lagi nating pahalagahan ang mga katangian nating mga Pilipino. Mayayaman at makukulay ang kulturang Pilipino at ang mga katangiang ipinamana at ito'y maipagmamalaki natin saan man sulok ng mundo. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang iyong guro sa Araling Panlipunan Grade 4, Ginang Mabel M. Adswara, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, paalam!
Magandang umaga sa mga ginigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang at maging sa mga magulang na nanonood at nakikinig sa umagang ito. Ngayon ay araw ng Martes, ika-16 ng Pebrero, 2021. Welcome sa ating episode na Aral TarlakHenyo dito sa RTV Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong lingkod sa umagang ito, Ginang Wendy I. Bautista, guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan sa ika-4 na baitang. Kumusta kayo mga bata? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo at patuloy na nag-aaral ng mabuti kahit kayo ay nasa mga tahanan lamang at hindi tayo nagkakasama sa paaralan na tulad ng dati. Ang DEPED Tarlac Province ay patuloy na gumagawa ng paraan upang lalo naming maihatid sa inyo ang mga aralin at mapabuti ang larangan ng edukasyon sa ating lalawigan sa kabila ng pandemya. Ito ay umagang punong-puno na naman ng kaalaman, lalo na sa sining pantahanan, kung saan ang mga ginagawa natin dito ay siyang ginagawa natin sa ating tahanan sa araw-araw. Ang layunin natin ay, una, na ipapakita ang wastong paraan ng paggamit ng kubyertos. Ikalawa, na isasagawa ng may sistema ang pagliligpit at paghuhugas ng pinagkainan. Siguruhin niyong kayo ay nasa isang lugar kung saan kayo ay komportable at maayos na makaririnig sa ating pag-aaral. Kumain na ba kayo mga anak? Mas maganda na mag-aral na may laman ang inyong tiyan upang lalo ninyong maunawaan ang gagawin nating pag-aaral sa umagang ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong Compendium of Notes sa EPP4 Sining Pantahanan at buksan ito sa pahina 9. Maghanda na rin kayo ng inyong papel at ballpen para sa gagawin nating maikling pagsusulit pagkatapos ng ating aralin. Kumpleto na ba ang inyong mga kagamitan, mga bata? Handa na ba kayo sa gagawin nating pag-aaral? Ngunit bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay magbalik-aral muna tayo sa inyong nakaraang leksyon. Natatandaan pa ba ninyo ang inyong napag-aralan? Tama, ito ay tungkol sa paghahanda ng masustansyang pagkain. At ang 3 pangkat ng pagkain. Sa palagay nyo, bakit mahalaga sa mga batang tulad ninyo ang kumain ng pagkaing masustansya? Tama na naman kayo, dahil magiging masigla at malakas ang ating katawan kung tayo ay kumakain ng masustansyang pagkain. At ito ang mabisang paraan upang tayo ay makaiwas sa sakit. Kung ang bawat kasapi ng pamilya ay malusog, madali nilang magagawa ang kanilang mga tungkulin. Tulad ninyo, makakapag-aral kayo ng mabuti at magiging masigla ang inyong katawan at isipan.
Ano-ano naman ang 3 pangkat ng pagkain? Naalala pa ba ninyo? Ang 3 pangkat ng pagkain ay ang Go Foods, Grow Foods, at Glow Foods. Ang Go Foods, ito yung mga pagkain nagbibigay ng enerhiya, lakas, at sigla sa ating katawan, gaya ng kanin at kamote. Samantalang ang Grow Foods ay mga pagkaing tumutulong sa paglaki ng ating katawan tulad ng itlog at karne. At ang panghuli ay ang Glow Foods na siyang tumutulong sa ating katawan upang makaiwas tayo sa mga sakit at impeksyon. Mga pagkain tulad ng prutas at madadahong gulay. Yan ang mga pagkain dapat nating kainin upang manatiling malakas, malusog, at masigla ang ating katawan. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Makinig kayong mabuti. Buksan ang inyong compendium of notes sa EPP4, Sining Pantahanan sa pahina 9. Ang ating leksyon sa umagang ito ay ang wastong paggamit ng kubyertos at wastong hakbang sa pag-aayos ng hapagkainan. Ibabahagi ko rin sa inyo ang mga paraan sa paghuhugas at pagliligpit ng pinagkainan. Mga bata, naririnig niyo ba ako ng malinaw? Mabuti naman, sige, maglaro muna tayo. Huhulaan ninyo kung anong uri ng kubyertos ang aking babanggitin. Handa na ba kayo? Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang ma-type ang inyong sagot sa comment box o maaaring isulat ito sa inyong papel. Pipili lamang kayo ng titik ng tamang sagot. Unang bilang. Ginagamit sa pagputol ng pagkain. Ito ay A. Tinidor, B. Kutsara, C. Kutsilyo. Ang sagot ay letrang C. Kutsilyo. Ikalawang bilang. Ginagamit ito upang isubo ang pagkain sa bibig. Ito ay A. Tinidor, B. Kutsara, C. Baso. Ang sagot ay letrang B. Kutsara. Ikatlong bilang. Sinasalin ito sa ating mga inumin. Sinasalinan ito ng ating mga inumin. A. Pinggan, B. Kutsara, C. Baso. Ang tamang sagot ay letrang C. Baso. Galing, ika-4. Ito ay ginagamit na pamunas sa bibig. Ito ay A. Servilleta o napkin, B. Baso, C. Kutsara. Ang sagot ay letrang A. Servilleta o mas kilala sa tawag na table napkin. Ikalimang bilang at panghuli. Dito inilalagay ang ating pagkain. A. Tasa, B. Pinggan, C. Kutsara. Dito inilalagay ang ating pagkain. A. Tasa, B. Baso, C. Pinggan. Ang tamang sagot ay letrang C. Pinggan. Nakuha ba ninyong lahat ng tama, mga bata?
Mahusay! Naipakita ninyong handa na kayo sa gagawin nating pag-aaral at dahil alam na ninyo ang gamit ng ating mga kubyertos. Sino sa inyo ang marunong ng magligpit ng pinagkainan at marunong ng maghugas ng pinggan? Binabati ko kayo kung kayo ay marunong ng gumawa ng mga bagay na ito. Ibig sabihin, nakakatulong na kayo sa inyong mga magulang sa mga gawaing bahay. Dahil ang mag-anak na nagtutulungan ay masayang natatapos anumang gawaing nasimulan. Ito ang dapat mong tandaan upang manatiling maayos ang inyong tahanan, pati na rin ang inyong samahan. Ang mga gawain sa paghahanda ng pagkain ay hindi natatapos sa pagluluto at pagdudulot ng pagkain lamang. Bawat kasapi ng pamilya ay kailangang tumulong hanggang sa pagliligpit ng pinagkainan. Ang pagiging masipag ay isang ugaling kaaya-aya na dapat taglayin ng isang batang tulad nyo. Talakayin na natin ang wastong hakbang sa pag-aayos ng hapagkainan. Una, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Ito ay tinatawag nating one cover. Ikalawa, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover na may pagitang 1 pulgada mula sa gilid ng mesa. Ikatlo, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbilyeta at tinidor na nakatihaya. Sa kanang bahagi, ang kutsara na nakatihaya rin. At sa bandang itaas nito, ilagay naman ang baso na may 3/4 na tubig. Ika-4, ilagay ang nasa tray na prutas sa gitna ng hapagkainan. At bilang panghuli, gawin ito sa iba pang cover. Bigyan ng sapat na pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang mga kakain. Ihanda ang bilang ng cover batay sa bilang ng taong kakain. Nakasunod ba kayo sa mga hakbang na binanggit ko sa pag-aayos ng hapagkainan? Uulitin ko para lalo ninyong matandaan. Una, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Ito ay tinatawag na one cover. Ikalawa, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover na may pagitang 1 pulgada mula sa gilid ng mesa. Ikatlo, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbilyeta at tinidor na nakatihaya. Sa kanang bahagi ang kutsara na nakatihaya rin. At sa bandang itaas nito ilagay ang baso na may tubig. Ika-4, ilagay ang nasa tray na prutas sa gitna ng hapagkainan. At ika-5, at bilang panghuli, gawin ito sa iba pang cover at bigyan ng sapat na pagitan upang makakilos ng maluwag at maayos ang mga kakain. Hayan at alam na ninyo kung paano ayusin ang inyong hapagkainan bago kayo kumain kahit wala si nanay sa bahay. Ngayon ay dumako naman tayo sa paghuhugas at pagliligpit ng pinagkainan at iba pang kagamitan sa pagluluto. Mahalagang matutuhan ninyo ang wastong pagliligpit ng inyong pinagkainan
upang kahit sa ganitong paraan man lamang ay makatulong kayo kay nanay sa mga gawaing bahay. Narito ang mga paraan. Sa paglilinis ng mesa, kailangang una, alisin muna ang mga tira-tirang pagkain sa plato. Yan. Number 2 o pangalawa, pagsama-samahin ang mga magkakaparehong pinggan o plato sa tray. Ikatlo, dalhin ang mga ito sa kusina upang atin ng hugasan. Yan. At ikaapat, panghuli, itago ang mga pagkaing hindi naubos at linisin ang mesa. Kung kayo ay may refrigerator sa bahay, ilagay ang di naubos na pagkain upang di mapanis. Napakadali lang ng ating leksyon, hindi ba? Magagawa na ba ninyo ito ng mag-isa? Maaari na ninyong umpisahan ang pagliligpit ng pinagkainan mamaya pagkatapos ninyong kumain ng tanghalian. Maaari kayong magpatulong muna kay nanay o sino mang kasapi ng pamilya sa pagsisimula ng paggawa nito. Natapos na nating matutunan ang mga paraan sa pagliligpit ng pinagkainan. Ngayon naman ay simulan na natin ang tama at maayos na paghuhugas ng mga pinagkainan. Simulan na natin. Narito ang mga pamamaraan. Una, simulan ang paghuhugas ng pinagkainan sa mas malinis na mga kasangkapan. Ikalawa, ilagay ang mga huhugasang pinagkainan sa dakong kanan ng lababo ayon sa pagkakasunod-sunod. Una, ang mga baso o glassware. Maging maingat sa paghawak ng mga baso, lalo na kung ang mga ito ay babasagin dahil maaari itong mahulog o mabasag at kayo ay masugatan. Sunod na huhugasan naman natin ay ang mga kubyertos o silverware. Kailangan sama-sama ang mga ito para maayos at hindi sila nakakalat. Kapag atin silang huhugasan, isunod nating hugasan ang mga plato o chinaware. Kailangan ding maingat sa paghawak ng mga ito dahil madulas kapag may sabon. Isunod natin ang sandok at syansi. At ang panghuli nating huhugasan, ang mga kagamitan sa pagluluto tulad ng kaldero, kaserola, kawali, at iba pa. Ikatlo, sabunin ang mga ito gamit ang maliit na palanggana at sponge. Tiyaking malinis ang mga ito bago gamitin. Sundin ang pagkakasunod-sunod sa pagsasabon. Ikaapat, banlawan ng mabuti. Kuskusin ang mga binabanlawan upang maalis ang dumikit na sabon o panghugas at maalis ang amoy. Kapag ang ulam ay masebo o mamantika tulad ng adobo, gumamit tayo ng mainit na tubig sa pagbabanlaw ng mga pinggan at kubyertos. Yan. Ikalima, ilagay sa dish rack at pabayaang tumulo ang tubig. Ikaanim, patuyuin ang mga ito gamit ang malinis na pamunas. Ang baso ay hindi pinupunasan upang hindi lumabo. Tandaan natin yan, ang mga baso ay hindi pinupunasan
upang hindi lumabo. At ikapito, iligpit o ilagay ang mga ito sa dapat kalagyan pagkatapos hugasan. Tiyakin na ang mga lalagyan ay malinis at walang amoy bago iligpit ang mga kasangkapang ginamit. Sa ganitong paraan, mga anak, walang ipis o daga na pupunta sa ating mga kagamitan. At panghuli, ilagay sa bandang unahan o lugar na madaling makuha ang mga kasangkapang karaniwan nating ginagamit. Hayan, at natapos na natin ang ating leksyon sa umagang ito. Sana ay matandaan ninyo ang mga hakbang sa pag-aayos at pagliligpit ng ating mga pinagkainan. Gayon na rin ang tamang pamamaraan sa paghuhugas ng plato at mga pinaglutuan. Ngayon ay kumuha kayo ng papel at panulat para sa isang maikling pagsusulit upang malaman natin kung may natandaan kayo sa ating pag-aaral. Handa na ba kayo? Isulat ang T kung tama ang isinasaad ng pangungusap at naaayon sa wastong pag-aayos ng hapagkainan. Wastong paraan sa pagliligpit ng pinagkainan at isulat naman ang M kung mali ang isinasaad nito. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang. Una, punasan ang mesa at maglagay ng mantel o placemat sa lugar ng bawat taong kakain. Tama o mali? Ikalawa, ilagay ang nakatihayang plato sa gitna ng cover. Tama o mali? Ikatlo, ilagay sa kaliwang bahagi ng plato ang serbilyeta, napkin, at tinidor na nakatihaya. Ikaapat, sa kanang bahagi ilagay ang kutsara na nakatihaya rin at sa bandang itaas nito ilagay ang baso na punong-puno ng tubig. Ikalima, ilagay ang tray ng prutas sa gilid ng hapag-kainan. Ika-anim, sa paglilinis ng mesa, alisin ang mga tira-tirang pagkain sa plato bago hugasan. At ikapito, paghiwa-hiwalayin ang mga magkakaparehong pinggan at ilagay sa tray. Ikawalo, itapon ang mga pagkaing hindi naubos at linisin ang mesa. Tama o mali? Ikasyam, simulan ang paghuhugas ng pinagkainan sa mas malinis na kasangkapan. At bilang panghuli, unang hugasan ang mga baso, sunod ang kubyertos, plato, sandok at syansi, bago ang iba pang kagamitan sa pagluluto. This is it. Ready na ba kayo sa pag-check ng inyong mga sagot? Narito ang mga sagot. Una, tama. Ikalawa, tama rin. Ikatlo, tama. Ikaapat, mali dahil 3/4 na tubig lamang ang kailangang ilagay sa baso. Ikalima, mali. Ika-6, tama. Ikapito, mali. Pagsama-samahin dapat ang magkakaparehong plato. Ika-8, mali. Ika-9, tama. At ika-10, tama. Salamat sa inyong pakikinig mga bata. Patuloy kayong tumutok at manood sa ating himpilan RTV Channel 26 at maging sa ating FB Live. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating pag-aaral ngayong umaga. Ako si Teacher Wendy ay Bautista, ang inyong guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan sa ika-4 na baitang. Ating isaisip, kaalaman, kabuhayan, at kinabukasan sa TLE matatagpuan. Hanggang sa muli, paalam!
araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Naimbag nga agsapa kada kayo amin apo, maaya pa abak kekongan. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning friends, especially to all grade 4 pupils who are listening and watching right now. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 sa inyong talapihitan. I am your teacher broadcaster, Sir June Valdez Gandola, at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makalubuluhang talakayan sa PE Grade 4 tungkol sa isang target games na karaniwang nilalaro ng batang Pinoy na tulad ninyo. At syempre, kung gusto ninyo makibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, maaari kayong mag-text sa ating cellphone number that is 0946-258-9574. That is 0946-258-9574. Or mag-send ng message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata.
Mga bata, kumain na ba kayo ng inyong mga agahan at ng merienda? Kung oo ang inyong mga sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ang mga ito upang masagutan ng tama ang mga katanungan maya-maya. Sa araling ito, pag-aaralan natin ang isang invasion games na kilala nating mga Pinoy, kung saan mapagyayaman natin ang ating bilis at liksi. Matututunan mo rin ang mahalagang kagandahang asal sa paglalaro nito. Mahalagang bahagi ng araling ito na matutunan natin ang panuntunang pangkaligtasan na dapat sundin at ipatupad upang makaiwas sa sakuna habang naglalaro. Bago tayo magsimula mga bata, ilabas na muna ninyo ang inyong mga learner's activity sheet at huwag din kakalimutan na ilabas ang inyong mga sagutang papel, ganun din ang inyong mga panulat. Ready na ba ang lahat? I think ready na ang lahat. Kung gayon, ituon ninyo ang inyong mga pansin sa inyong pakikinig, siguraduhin kung nasa komportable kayong mga lugar at syempre, huwag din ninyong kakalimutan mga bata na iwasan ang mga bagay na makakapinsala, makakagimbala sa ating pag-aaral. Sa mga nakaraang aralin natin sa PE, na pag-aralan ninyo ang mga iba't ibang sangkap ng physical fitness test. Sa puntong ito, kailangan ko ang inyong kooperasyon. Okay, so i-ready na ang inyong mga cellphone, i-ready na ang inyong mga kasagutan dahil ang ating tanong ay, ano-ano ang mga sangkap ng physical fitness test? Uulitin ko, ano-ano ang mga sangkap ng physical fitness test? Okay, so i-comment na po natin sa ating Facebook wall ang inyong mga kasagutan. Hihintayin ko mga bata ang inyong mga kasagutan. Sa puntong ito, ating babasahin ang mga nag-comment sa ating Facebook wall sa Facebook. Umpisahan natin kay Jewel Santillan Mandi. Good morning po mula sa Rizal Elementary School. Okay, so good morning sa lahat ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay dyan sa Rizal Elementary School. Ang mga sangkap sa physical fitness ay agility o liksi ng katawan, ang balance o kakayahan ng katawan na mapanatiling nasa wastong tikas. Maraming salamat, Jewel, sa iyong kasagutan. Ayon naman kay Kaizel Dane Luis. Wow, napakaganda ang kanyang pangalan, Kaizel Dane Luis. Ang sabi niya, Sir, ang mga sangkap ng physical fitness test ay tatag ng puso at baga, tatag ng kalamnan, lakas ng kalamnan, ang flexibility o kahutukan o kakayahang makaabot sa bagay na nasa malayo. Thank you very much, Kaizel Dane. Isang napakagandang kasagutan yan, anak. Dumako naman tayo kay Makmak Abaco. Good morning, Makmak. Good morning po mula sa Rizal Elementary School. Wow, mula sa Rizal Elementary School na naman ito. Mukhang nakatutok ang mga estudyante, ang mga guro at mga magulang dyan sa Rizal ha. Ang mga sangkap sa physical fitness ay agility o liksi ng katawan, ang balance o kakayahan ng katawan na mapanatiling nasa wastong tikas. Maraming salamat, Makmak! Dumako naman na tayo sa ating panghuling nag-comment sa ating Facebook wall na si Juliana Santillan Mandi. Ang sabi niya, good day po. Ako po from Parsulingan, Herona, Tarlac. Good morning po sa lahat ng taga-subaybay dyan sa Parsulingan, Herona, Tarlac. Sir, ang mga sangkap ng physical fitness ay speed o bilis at reaction time o kakayahang makaiwas o makatanggap ng mga bagay na mabibilis. Okay, so very good mga anak. Maraming salamat sa inyong mga kasagutan. Okay? So very good sa lahat ng mga nag-try na sumagot sa ating katanungan. So maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating talakayan. Mga bata ha, lagi ninyong pakatatandaan ang lahat ng ating mga napag-aralan. May larawan akong ipapakita.
Mga bata, ano ang inyong nakikita sa larawan? Magaling! Mga batang naglalaro. Ano kaya ang kanilang nilalaro? Mahusay! Ang kanilang nilalaro ay isang uri ng invasion game. Sa inyong palagay mga bata, bakit ito ang tawag sa ganitong uri ng laro? Tama! Tinawag itong invasion game dahil ang layunin nito ay malusob ang teritoryo ng kalaban. Kailangan ito ng bilis at liksi sa paglalaro. Mahalaga ang mga kasanayang ito upang hindi maabutan ng taya at hindi magiging taya. Pero mga bata, nasubukan na rin bang laruin ang patintero? Kung oo ang iyong kasagutan, tara, tulungan natin ang ating mga kamag-aral, ganun din ang ating mga kalaro na gusto ring matutunan kung papaano laruin ang patintero. Tara, laruin na natin! Pero bago natin laruin ang patintero, kinakailangang alam natin ang mga panuntunang pangkaligtasan. Habang naglalaro, siguraduhin sundin ang lahat ng mga alintuntuning ibinigay ng inyong mga guro. At dahil nasa bahay tayo, hingin natin ang payo ng ating mga magulang o di kaya ang mga nakatatandang kasama natin sa ating tahanan. Una, siguraduhin nakasuot ng tamang kasuotan at maging ang tamang pangyapak gaya ng sapatos at ng tsinelas. Tingnan muna ang lugar kung saan naglalaro. Siguraduhin dapat mga bata na walang nakakalat na mga bagay na maaring sanhi ng aksidente. Gawin muna ang warm-up exercise bago maglaro at huwag din kakalimutan mga bata na mag-cool down pagkatapos. Tandaan mga bata na ang pag-warm up ay nakatutulong upang ihanda ang iyong katawan sa isang matinding gawain. Sa gayon, maiiwasan ang pagsakit ng mga muscles at iba pang mga pinsala. Ang patintero ay isa sa pinakapopular na larong Pinoy. Minsan, tinatawag din itong harang taga o tubigan dahil kadalasan ay binubuhusan ng tubig ang lupang nilalaruan. Ang kasanayang matututunan sa paglalaro ng patintero ay susukatin ang bilis, liksi at talas ng atensyon ng manlalaro at ang kakanyahan nilang maglaro hindi bilang mga hiwalay na individual kundi bilang isang nagkakaisang komponan. Ang patintero ay nilalaro ng dalawang pangkat. Ito ang bangon o runners at taya o tuggers na may pantay o parehas na bilang ng kasapi ng magkabilang koponan. Ang layunin ng larong ito ay kailangang magkalagpas ang mga bangon o runners sa lahat ng linya mula sa una hanggang sa dulo at makabalik muli sa lugar na pinagsimulan o yung tinatawag nating starting area nang hindi sila natataya. Okay, so dumako na tayo sa ating mga texters. May nag-text sa atin. Ang sabi ni James Troy Gutierrez. Wow, James Troy, ang ating birthday boy. Happy birthday, James Troy, dyan sa Barangay Rizal. Hello po sa lahat ng mga taga-subaybay po natin. Ang sabi niya, good morning, sir. Ano po ang katangian dapat ng manlalaro sa patintero para manalo? Maraming salamat, James Troy, sa iyong katanungan ngayong umagang ito. Well, James Troy, sa paglalaro ng patintero, kailangan ng bawat manlalaro ay may liksi ng kilos at saka talas ng paningin at bilis ng isip. Kailangan at mahalaga din, Troy, ng pagkakaisa ng bawat manlalaro upang manalo sa laro. Okay, so meron ding isa pang nag-text sa atin. Ayon naman kay Prince Denwall Santillan ng, again, Rizal Elementary School. Wow, Denwall, isa itong masugid nating taga-subaybay sa ating programa. Ang kanyang katanungan ay, Sir, ano ang mga kagamitan sa paglalaro ng patintero? At papaano po ang lugar ng paglalaruan? So, very good, Prince Denwall. Napakagandang tanong yan, anak. Well, Denwall, malawak ang kailangan
sa paglalaro ng ating patintero. Kailangan na markahan ang lugar ng parisukat. Ang mga linya sa loob ng parisukat ang tatakbuhan ng mga manlalarong didepensa o yung tinatawag nating taya. Maliban sa ating sarili at sa lugar ng palaruan, wala nang iba pang materyales na ginagamit sa larong patintero. Kaya nga, isa ang patintero na madaling laruin at kahit kailan ay pwede ninyo itong laruin. Pero sa ibang lugar, mga bata, sa ating bansa, gumagamit sila ng iba't ibang mga kulay ng chalk na inilalagay sa palad ng taya upang bumakat sa katawan ang paghuli sa kalaban. At ito yung nagiging batayan nito ng pagkakataya ng mga manlalaro. Ang laro ay pasisimulan sa pamamagitan ng jack and poy. Alam naman na ninyo siguro mga bata, no, kung ano yung tinatawag nating jack and poy. Ito yung tinatawag nating bato-bato pick o di kaya yung papel, gunting o bato. Ang sino mang manalo sa jack and poy mga bata, sila ang unang pangkat na maglalaro bilang bangon o runners. Ang mga bangon o runners ay magsisimula sa unang linya at susubok na makalagpas sa bawat linya ng hindi natataya. Ang taya ay magbabantay sa bawat linya sa pamamagitan ng pagtayo at pagbaybay pahalang sa linya nang nakadipa ang kamay. Susubukan niyang abutin at matapik ng kanyang palad o mga daliri ang katawan ng bangon na nagtatangkang makalagpas. Kailangang nakalapat ang dalawang paa sa linya habang nananaya mga bata ha. Dapat makatawid at makabalik ang mga kalahok ng kabilang grupo nang hindi nahuhuli ng tayang grupo. Kapag mayroong nakatawid at makabalik sa koponan ng hindi nahuhuli ng mga taya, ay madaragdagan ng puntos ang kanyang koponan. Ang mga tumatakbo naman ang magiging taya kung sakaling mayroong isa sa kanila ang nahuli o mahuli ng kabilang koponan. Ang unang koponan na makakakuha ng pinag-usapang dami ng puntos ay siyang magwawagi. Matatapos ang laro kapag ang isang pangkat ay nakatamo na ng napagpasyahang bilang ng puntos. Ang bawat pangkat ay idideklara itong panalo. Ngayon mga bata, nalaman na natin kung paano laruin ang larong patintero. Noong katulad ninyong nasa ganyang mga edad, paborito naming nilalaro yan ng aking mga kaibigan, ng aking mga kamag-aral, ng aking mga pinsan, ng aking mga kapitbahay. Naaalala ko pa nga mga bata, no, noong ako ay bata pa, nilalaro namin ng aking mga pinsan, ng aking mga kapitbahay sa mga espasyong bakante. Yung mga maluluwang na bakante katulad ng dun sa aming plaza. Naalala ko pa nga yung aking mga kaibigan, ano, naglalaro kami sa bukid. Okay? Kasi noong mga panahon namin, hindi pa uso ang mga online games katulad ng Mobile Legends, ng Call of Duty, ng COC, no? Hindi pa uso yan. Kaya ang ginagawa lang namin noon kapag bilog yung buwan, lalong-lalo kapag gabi, ang ginagawa lang namin mga bata ay nagkakayayaan kami upang kami ay maglaro sa labas. Ano mga bata? So inaasahan ko mga bata ha, na sa pagsasagawa ng ating gawain ngayon ay magpapakita kayo ng paggalang at patas na pakikipaglaro sa ating mga kaibigan. Atin pang pagyamanin ang ating kaalaman. Nais kong kunin at buksan ninyo ang inyong mga learner's activity sheet. Sa inyong learner's activity sheet sa bahaging pagyamanin, lagyan ninyo ng check ang bilang ng pamamaraan na nakatutulong upang mapaunlad ang iyong bilis at liksi at X kung hindi. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, tara umpisahan na natin. Sa unang bilang, paligsahan sa pagbibigay ng mga bagay o bring me. Isulat na ang inyong sagot. Pangalawang bilang, pagkain sa hapagkainan. Check o X. Isulat na ito sa sagutang papel.
pangatlong bilang, pag-eehersisyo araw-araw. Ano ang iyong sagot? Pakisulat sa inyong sagutang papel. Pang-apat na bilang, paglalaro ng circle chase. Ano ang iyong sagot? At ang panghuling bilang, paglalaro ng obstacle relay. Muli, isulat na ang inyong mga kasagutan sa inyong sagutang papel. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot, mga bata? Handa na ba kayong malaman ang inyong mga nakuha? Narito na mga bata ang tamang sagot sa pagyamanin. Tama bang lahat ang inyong mga sagot? Kung hindi naman, okay lang yan. Bawi tayo sa mga susunod na gawain. Unang gawain pa lamang yan, ang mahalaga nakibahagi kayo sa ating mga gawain. At dahil dyan, ako ay natutuwa sa inyong ipinamalas ngayong araw na ito. Muli, nais kong buksan ninyo ang inyong mga learners activity sheet sa bahaging isagawa. Pero mga bata, maaari ninyo itong gawin pagkatapos ng ating broadcast sa radyo at ganun din sa ating Facebook Live. Bakit? Dahil gusto kong suriin ninyo ang inyong mga sarili. Akin lang ipapaliwanag dito kung papaano ninyo gagawin, okay? So narito ang panuto. Suriin mo ang iyong sarili at iguhit ang happy face. Okay, so ang unang nyong gagawin, isulat lang ninyo ang happy face dyan sa ating mga tables. Okay? So, naunawaan ba mga bata? Sa tingin ko, lubos na ninyo itong nauunawaan kung paano nyo ito sasagutan ng tama. Okay, dumako naman na tayo ngayon sa ating pagtataya. Ang gagawin lang ninyo mga bata ay pupunan ang bawat patlang ng mga tamang salita na natutunan ninyo sa araw na ito. Isulat lang ninyo ang inyong mga sagot sa inyong mga sagutang papel. Pag-isipan ninyo ng maigi at alalahanin ang mga salitang na ating natutunan ngayong araw na ito, mga bata, okay? Sa unang bilang, ang paglalaro ng blank ay nakakapagpaunlad sa mga sangkap ng physical fitness na bilis at liksi. Ano ang inyong sagot? Nakasulat na ba mga bata? Pag-isipan ng mabuti. Ano kaya ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay Invasion Games. Dumako na tayo sa ating pangalawang katanungan. Ang ating pangalawang katanungan ay, ang blank at blank ay dalawang sangkap ng physical fitness na malilinang sa pamamagitan ng paglalaro ng Invasion Games. Ano ang inyong sagot? Mag-isip ng mabuti mga bata. Alam ko kayang-kaya ninyo yan. Ang tamang sagot ay bilis at liksi. Dumako na ngayon tayo sa ating pangatlong katanungan. Ang ika-blank na alituntunin sa paglalaro ng patintero ay gumuhit ng mga linyang pahalang at pahaba na pantay ang sukat. Ano ang inyong sagot? Alalahaning mabuti mga bata. Alam ko kayang-kaya ninyo yan. Okay, so ang ating sagot sa pangatlong katanungan ay pangatlo. Sino sa inyo ang nakakuha ng ating tamang sagot sa pangatlong bilang?
Dumako na tayo ngayon sa pang-apat na katanungan. Ang blank ay isang magandang kaugalian ng mga manlalaro upang matanggap ang pagkatalo ng may kasiyahan. Ano ang iyong sagot, mga bata? Isiping mabuti. Ang tamang sagot ay sportsmanship. Dumako na tayo ngayon sa panglimang katanungan. Ang larong blank ay isa sa mga halimbawa ng invasion game. Ang larong blank ay isang halimbawa ng invasion game. Ano kaya ang tamang sagot dito, mga bata? Okay, so ang tamang sagot natin sa ating panglimang katanungan ay perfect. Ito ay patintero. Natutuwa ako, mga bata, at napagtagumpayan ninyo ang ating aralin ngayong umagang ito. Okay, sa puntong ito, mga bata, okay, so tatanungin ko kayo kung ano-ano yung inyong mga natutunan ngayong araw na ito. Okay, so babalikan natin ang mga nag-comment sa ating Facebook Live. So maraming salamat po sa lahat ng ating mga texters, viewers, and listeners ngayong umagang ito. Basta pakatatandaan ninyo, mga bata, ha, bago kayo gumawa o maglaro sa labas, dahil nandyan pa nga ang pangamba ng COVID-19 virus sa ating paligid, ha. Kailangan sundin muna natin ang lahat ng mga health protocols na binibigay sa atin ng IATF at ng Department of Health. So kailangan tanungin muna natin ang ating mga magulang kung safe bang maglaro sa labas. Ganun din ang ating mga nakatatandang kapatid. Safe nga ba tayong lumabas kapag maglalaro tayo ng patintero? No? Kailangan tandaan natin ang mga ito, mga bata. Okay? So, mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa grade 4. Maraming salamat sa pagsama sa lahat ng ating mga texters, viewers, and listeners. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes natin sa PE4. Kasama naman natin ngayon si Sir Mario Madriaga ng San Bartolome Elementary School. Makakasama natin dyan sa Webes, sa parehas nating oras. Dito lamang yan sa DZTC Tarlac. Okay, so that's all for today. This is your teacher broadcaster, Sir June Valdez Gandola, na nagsasabing ang batang Tarlakhenyo ay masigla at malisog na katawan at isipan. Kaya mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. That's all for today. Goodbye. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. Ay, totoo lang. COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna.
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Good morning to all grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am John Noel S. Malyari, your teacher broadcaster for English 5. Reminder, please do the acronym SIR-JN. S for sit in your comfortable place. I for involve yourself in the discussion. R for remove the unnecessary things that cause distraction. And JN for jot down notes. You can answer on the comment box for those who are watching on our Facebook Live. And text me at 0910-167-6604. Again, you can text me at 0910-167-6604. Hello, grade 5 students! This is just a review on Module 1, composing clear and coherent sentences using the simple aspects of verbs. Let's recall first what tense and aspects are. A tense of a verb shows the time when an action or condition occurs,
So in English, there are three basic tenses. We have present, past, and future. While aspect refers to the verb form that indicates completion, duration, or repetition of an action. There are three basic aspects. We have simple, perfect, and progressive. But today, class, we will focus on simple aspects of verbs using the two tenses, the present and the past. So let's discuss the simple present tense. Simple present tense, it is used to state definitions and explanations and to show present condition, habitual action, and a natural law. So we have S form and base form that are used in the present tense. So let's proceed first to the S form. S form of verb is used with singular nouns and with subject pronouns like he, she, and it, while base form of verb goes with plural nouns and with subject pronouns like I, we, you, and they. So let's study these sentences under S form of verb. Number 1 sentence. My teacher prepares lessons for us. So in this sentence, the subject teacher is singular noun. Hence, the verb prepares is used. So the rule is when the subject is singular, the verb must also singular or with S. Another sentence, Ma'am Ellen makes modules every week. It shows that the subject Ma'am Ellen is singular noun. Hence, the verb makes is used. Now, let's have also the base form of the verb. Number 1, example of sentence. All pupils review their lessons every day. Here, the subject all pupils is plural noun, while the verb review is used. Another one. You and I answer the modules weekly. The subject you and I is plural noun, while the verb answer is used. So class, in other words, if the subject is singular, verb should be singular also or with S. But if the subject is plural, verb should be plural or without S or in a base form. Now we have also forms of be, such as am, is, are, and has or have may be also be used. For instance, I am 21 years old. I is the subject and am is the verb. Another example, my parents are both government employees. So parents is the subject and are is the verb. So in addition, class, the simple present tense expresses different actions and conditions. So let's study this set of sentences. First, the engineers leave the country every 2 years. So this sentence expresses habitual action with every 2 years as a time marker. Second, the waiters come from Philippines. They are Filipinos. It shows permanent condition. Third, Johnny's wife runs a restaurant. It expresses present condition or action. And finally, fourth, the family is a basic unit of society. So this last sentence expresses a fact or a general truth. Did you get it, children? I know
you are ready to answer our first activity. Now, let's try to answer your activity sheet letter A. You're going to complete the following sentences with the correct verbs in the simple present tense. You're going to encircle your answers. Number 1. Steven feels or feel scared inside the empty house. Number 2. I walks or walk the dog every morning. Number 3. Noe like or likes bright sunny days. Number 4. The family is or are a basic unit of society. And number 5, we feels or feel bottles with extra water. Again, I will repeat. Number 1, Steven feels or feel scared inside the empty house. Number 2, I walks or walk the dog every morning. Number 3, Noe like or likes bright sunny days. And number 4, the family is or are a basic unit of society. And number 5, we feels or fill bottles with extra water. Alright, let's check your activity. In number 1, Steven feels or feel scared inside the empty house. The answer is feels, because the subject is singular. The verb also is singular or with S. And this sentence is a present condition. Number 2, I walks or walk the dog every morning. The answer is walk. Since the subject is pronoun I, therefore, the verb will be in base form. And this is habitual action. Number 3, Noe like or likes bright sunny days. The answer is likes, because the subject Noe is singular, therefore the verb will be in S form. Number 4, the family is or are a basic unit of society. The answer is, since family is singular and it expresses a general truth or a fact. And number 5, we fills or fill bottles with extra water. The answer is fill, because the pronoun we is plural. Congratulations for completing your activity. Now, let's get to know also the verbs in their simple past tense. The simple past tense of a verb is also, it's used for events that happened a specific time in the past. Now, answer the activity sheet letter B. You're going to encircle the verbs in the past tense and box the time markers used in the sentence. Number 1, they met us yesterday. Number 2, Sephora left for Singapore 2 years ago. Number 3, Mr. Abon arrived at the airport last Monday. Number 4, his family received his package last week. And number 5, we visited an aquarium yesterday. Okay, I will repeat. In number 1, they met us yesterday. Number 2, Sephora left for Singapore 2 years ago. Number 3, Mr. Abon arrived at the airport last Monday. Number 4, his family received
his package last week. And number 5, we visited an aquarium yesterday. Now, let's check your answers. In number 1, they met us yesterday. Met, okay, children, you're going to encircle the verb in past tense and you're going to box the time markers, okay? So in number 1, they met us yesterday. So met is the verb in past tense, while yesterday is the time marker used to indicate the action. Number 2, Sephora left for Singapore 2 years ago. Left is the verb in past tense, while 2 years ago is the time marker used to indicate the action. Number 3, Mr. Abon arrived at the airport last Monday. Arrive is the verb in past tense, while last Monday is the time marker used to indicate the action. Number 4, his family received his package last week. Receive is the verb in past tense, while last week is the time marker used to indicate the action. Lastly, number 5, we visited an aquarium yesterday. So visited is the verb in past tense, while yesterday is the time marker used. Did you get them all, children? I know you did. Congratulations! Now, we will be moving on regular verbs and irregular verbs. Let's start with regular verbs. Most regular verbs show the simple past tense with the addition of D or ED in the present form. For example, dance. So you add D. Printed. You add ED to make it past tense. And brushed, you add ED. Now, when a verb ends in a consonant Y, change the Y to I and add ED. For instance, carry. You're going to change the Y into I and add ED from carry to carried. Next, when a verb ends in a single consonant after a single short vowel, double the consonant and add ED. For instance, pop. It will become popped. You double the P and you add ED from pop to popped. Next, for irregular verbs. The forms vary, including the changes in their spelling. Examples are left, from leave to left, from make to made, to see to saw. So there are changes in their spelling, okay? Past forms of be such as was, were, and had may also be used. For example, I was a grade 4 pupil last year. Now, try this activity letter C. You're going to put a check mark on the item or items observed using the simple present and simple past tense of verbs. You have 15 seconds to answer it. Alright, time is up. Let's check your answer. So in part 1, the rules in using simple present tense, here are the rules. Number 1, when S form and base form of verbs are used. Number 2,
when the base form of the verb goes with plural nouns and with subject pronouns like I, we, and they. Number 3, when forms of be such as am, is, are, and has or have may also be used. Number 4, when showing the present condition. Number 5, when there is habitual action. And number 6, when stating facts. And lastly, number 7, when S form of the verb is used with singular nouns and with subject pronouns like he, she, and it. While in simple past tense, here are the rules. Number 1, when you add ed to the most verbs. Number 2, when a verb ends in a single consonant after a single short vowel, double the consonant and add ed. And number 3, when event happened a specific time in the past. Number 4, when a verb ends in a consonant y, change the y to I and add ed. Number 5, if the verb ends in e, just add d. And lastly, number 6, when there is a time marker in the past. For your last activity, children, answer letter D and E. Write the past tense of the following regular verbs and irregular verbs. Let's start with activity letter D. Number 1. Number 1, walk. Number 2, announce. Number 3, copy. Number 4, stop. And number 5, stay. Again, number 1, walk. Number 2, announce. Number 3, copy. Number 4, stop. And number 5, stay. Now let's proceed to activity letter E. Number 1, choose. Number 2, go. Number 3, speak. Number 4, still. And number 5, drink. Again, number 1, choose. Number 2, go. Number 3, speak. Number 4, still. And number 5, drink. Now, let's check your work. In your activity letter D, the answers are number 1, walked. You add ed. Number 2, announced. You add d. Number 3, copied. You change the y into I and add ed. Number 4, stopped. You double the p and add ed. And number 5, stayed. You add ed. Okay, while activity letter E, we have chose. Number 1, chose. Number 2, went. And number 3, spoke. Number 4, stole. And number 5, drank. Again, we have chose, went, spoke, stole, and drank. Okay, congratulations, grade 5 learners. You did a great job for completing your task. Now, let's have a review on the rules and rules of simple present tense and rules of simple past tense. So we have rules in using simple present tense. We have when S form and the base form of verbs are used, when the base form of the verb goes with plural nouns and with subject pronouns like I, we, and they.
And number 3, when forms of be such as am, is, are, and has or have may also be used. When showing the present condition, when there is habitual action, when stating facts, and when S form of verb is used with singular nouns and with subject pronouns like he, she, and it. While the simple past tense rules first when you add ed to the most verbs, when a verb ends in a single consonant, after a single short vowel, double the consonant and add ed. When event happened a specific time in the past, and when a verb ends in a consonant y, change the y to I and add ed. If the verb ends in e, you just add d. And when there is a time marker in the past. So those are rules in simple past tense and simple present tense. Now, let's answer the questions of our students. So I received a text message from Concepcion. So hello po mga taga Concepcion, especially to Concepcion North District. Ayan, headed by our hardworking PSDS Dr. Rivera. And also to my school, San Agustin Elementary School, headed by our hardworking principal, Mrs. Arlene M. Pineda. Hello po, and also to the teachers, supportive parents, and our learners. So here is the question po. In Kapampangan po siya. So makananuya po itang number 5, King activity letter D, stay po. Papalitan niya rin po ba ing Y? Okay. So when the verb ends with a vowel and Y, you don't need to change it, okay? For example, in our activity letter D, stayed. So you just add ed, all right? So again, I also received another text message from Mayantok. Hello po yung mga taga Mayantok District. Ayan. Mga nanonood po sa Mayantok District, hello po. So, eto po yung tanong niya. May past tense po ba ang read? Opo. So, meron pong past tense ang read. Okay? But, the past tense of read is, you're going to write the same spelling, but different pronunciation. From present tense, read, now in past tense, read. Okay? So, I hope I answered your questions well. So now, I hope children you have learned something on the use of simple present tense and simple past tense of verbs in sentences. After this, you may now proceed in post-listening activity. I am Jonuel S. Malyari, your grade 5 teacher broadcaster in English. Remember the quotation of Dr. Seuss. It says, the more that you read, the more things you will know. The more you learn, the more places you'll go. Goodbye, children. Until next time, happy learning. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to.
we heal as one. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Welcome sa Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi at pagsisikap sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto sa ating nakaraan. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa mga paalala.
Siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang panghimpapawid na talakayan. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan sa ikapitong linggo, ikalawang markahan, Module 7, Patakarang Pang-ekonomiya sa Pilitang Paggawa. Ihanda na rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Matanong ko lang, kumain ka na ba? Mabuti naman, dahil nararapat lamang na may laman ang iyong tiyan upang maging alerto ang iyong pag-iisip at maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ang ating paksang aralin ay patungkol sa patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa. Bago tayo magsimula, ay alalahanin natin ang ating nakaraang aralin noong nakaraang linggo. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling! Noong nakaraang aralin ay ating tinalakay ang patakarang pang-ekonomiya, monopolyo sa tabako at royal company, at ang mabuti at hindi mabuting epekto nito. Narito ang mabuting epekto ng monopolyo sa tabako. Lumaki ang pumapasok na pera sa pamahalaan. Nahihikayat ang mga magsasaka na magtanim ng tabako. Naging sentro ng pagawaan ang Pilipinas ng tabako sa buong daigdig. Kumita ng malaki ang Espanya mula sa paggawa ng tabako. Samantala, narito naman ang mga hindi magandang epekto ng monopolyo sa tabako. Nahirapan ang mga magsasaka sapagkat hindi regular ang pagbabayad sa kanilang ani na tabako. Nagkaroon ng kakulangan sa pagkain sapagkat tabako lamang ang maaari nilang gawin. Nagkaroon ng anomalya sa pamahalaan dahilan upang magmalabis at makapandaya ang mga nangangasiwa sa pamahalaan. Narito naman ang mga halimbawa ng mabuting epekto ng Royal Company. Matagumpay na pagbebenta ng mga produkto. Paglago ng industriya dahil sa pagpapautang ng mga kumpanya. Pagkakaroon ng plantasyon ng sili at sinamon sa Tayabas, Iloilo, Camarines, Cavite, at Bataan. Hindi pagbabayad ng buwis sa mga produkto ng Pilipinas na pumasok sa Espanya. Pag-aalis ng pagtatakda ng mga mangangalakal na India at China sa Maynila. Samantala, narito naman ang mga halimbawa ng hindi mabuting epekto ng Royal Company. Hindi pagkakaroon ng mabuting samahan ng pakikipagkalakalan ng Pilipinas sa ibang bansa. Hindi pakikiisa ng mga mangangalakal sa mga samahan sa Maynila. At masamang pagpapalakad ng mga samahan ng mga mangangalakal. At ngayon, sa palagay ko ay handa ka na sa ating bagong paksa para sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito, kayo ay mabibigyan ng malawak na kaalaman patungkol sa patakarang pang-ekonomiya sa pilitang paggawa.
Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikalimang baitang na nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa nakatakdang guro sa asignatura na Araling Panlipunan sa bawat paaralan. Uulitin ko, kung kayo po ay may katanungan, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa nakatakdang guro sa asignatura na Araling Panlipunan sa bawat paaralan. Mga magulang, maaari ninyong gabayan sa pakikinig ang inyong mga anak na ating tatalakayin. Bago tayo magsimula ay dapat meron na kayong ballpen at sulatang papel. Uulitin ko, bago tayo magsimula, dapat ay meron na kayong ballpen at sulatang papel. Maraming ipinatupad na patakaran pang-ekonomiya ang mga Espanyol noong sinakop nila ang Pilipinas. Isa na rito ay ang sapilitang paggawa o polo e-servisyo. Bago natin alamin ano ang kahulugan ng patakarang ito, atin munang sagutin ang tanong. Ano sa palagay mo ang naging karanasan ng mga Pilipino sa kamay ng mga Espanyol noon? Ano sa palagay mo ang naging karanasan ng mga Pilipino sa kamay ng mga Espanyol noon? Bibigyan ko kayo ng 2 minuto para sagutin ang tanong. At ngayon, sa palagay ko ay tapos na kayo sa gawain. Maaari mo bang basahin ang iyong isinulat? Magaling! Sa ating mga napag-aralan patungkol sa mga naranasan natin sa mga Espanyol, may kani-kaniyang mga kwento at istorya ang ating mga lolo at lola na narinig at naikwento na rin sa kanila ng kanilang mga magulang. Nasasalamin ang hirap at pagtitiis ng mga Pilipino sa kamay ng mga Espanyol na umabot pa ito sa mahigit na 300 taon. Ngunit may mabuti ba o masamang epekto ito sa atin? Marahil ay naririnig natin ang bawat aral patungkol sa naranasan ng mga Pilipino sa kamay ng mga Espanyol. Alam mo ba na mayroon din tayong mabuting natutunan sa loob ng 100 taon na pananakop sa atin? Nariyan na yung mga impluwensya sa pagluluto, pananamit, at mga lugar tulad ng paaralan, munisipyo, simbahan, at mga iba pang lugar na isinaayos nila. Uulitin ko, narito yung mga mabuting natutunan natin sa loob ng 100 taon na pananakop sa atin ng Espanyol. Nariyan na yung mga
impluensya sa pagluluto, pananamit, at mga lugar tulad ng paaralan, munisipyo, simbahan, at mga iba pang lugar na isinaayos nila. Nabanggit natin ang mga lugar na infrastruktura na pinagawa ng mga Espanyol at dito pumapasok ang malaking papel ng mga Pilipino na sila ang gumawa ng halos na naipatayo ng mga Espanyol. Polo e-servisyo, ang tawag sa patakaran ng sapilitang paggawa o sa ibang salin ay forced labor. Ipinalalahok ang mga Pilipino sa iba't ibang gawain katulad ng pagtatayo ng infrastruktura, pagtutroso, at paggawa ng barko. Ang mga manggagawa ng polo ay tinatawag na polista. Uulitin ko, ang tawag sa manggagawa ng polo ay tinatawag na polista. Ang mga kalalakihang may edad na 16 hanggang 60 ay kinakailangang magtrabaho ng 40 araw. Ngunit noong 1884 ay ginawang 18 taong gulang na at pinaikli ang araw ng kanilang pagtatrabaho at ginawa na lamang 15 araw. Maaari naman makalibre sa sapilitang paggawa kung ikaw ay magbabayad ng fala. Ito ay yung takdang halaga na ibinabayad ng mga Espanyol. Fala, ito yung takdang halaga na ibinabayad sa mga Espanyol. Kung ayaw magtrabaho ng isang tao, ay magbabayad siya sa halaga na itinakda. Yung mga Pilipino na walang pambayad ay sila yung magtatrabaho sa sinasabi nilang polo e-servisyo. Magtatrabaho sila ng walang kaukulang bayad o salapi na ibinibigay. Kasapi sa prinsipalya, mga mamamayang katutubo, apo ng mga datu, maharlika, o hasyendero ang mga naging punong bayan, mga kasalukuyang namumuno sa bayan, mga guro na naglilingkod sa bayan, nakasaad sa listahan ng pribilehiyo na inuutos alinsunod sa hari ng Espanya sa patakaran. Bawat pulista ay makatatanggap ng sangkapat na riyales at bigas bawat araw. Riyales ay isang salapi na gamit. Ang mga pulista ay hindi dapat ipadala sa lugar na malayo sa kanilang tahanan at pamilya. Hindi dapat isagawa ang polo tuwing panahon ng pagtatanim at pag-aani. Ngunit, hindi naman ipinatupad ang mga patakarang ito sa pagsasagawa ng polo. Bagkus, hindi binabayaran ng kaukulang salapi pagpapadala sa mga malalayong lugar, pagsasagawa ng polo sa panahon ng sakahan at anihan, at pagbibigay ng mga mabibigat na gawain. Nagmamalabis ang mga Espanyol sa kanilang kapangyarihan at dumanas ng matinding kahirapan ang mga Pilipino. Dahilan upang makaisip ng pag-aalsa ang mga Pilipino. Sa ating susunod na talakayan ay ating aalamin ang mga epekto ng sapilitang paggawa sa mga Pilipino. Ngunit bago yon, sagutin ninyo muna ang gawain
sa pahina 11 ng inyong SLM sa AP5. Ihanda na ninyo ang inyong ballpen at sulatang papel. Sa gawain A, ang panuto. Basahin ang mga pangungusap at piliin ang sagot sa loob ng kahon. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Uulitin ko, basahin ang mga pangungusap at piliin ang sagot sa loob ng kahon. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Handa na ba kayo? Unang tanong. Ito ang taong naglilingkod sa pamahalaan. Kung ang iyong sagot ay pulista, tama. Pulista ang tawag sa taong naglilingkod sa pamahalaan. Susunod, ito ay ang puwersang paglilingkod ng mga Pilipino. Uulitin ko, ito ang puwersang paglilingkod ng mga Pilipino. Kung ang iyong sagot ay sapilitang paggawa, tama ka. Sapilitang paggawa, ito ang puwersang paglilingkod ng mga Pilipino. Ito naman ang tawag sa bayad na maaaring ibigay sa pamahalaan kung ayaw mong magtrabaho ng 60 araw. Ano ang tawag sa bayad na maaaring ibigay sa pamahalaan kung ayaw mong magtrabaho ng 60 araw? Kung ang sagot mo ay fala, tama. Fala ang tawag bilang kapalit ng kanyang hindi paglilingkod. Susunod na tanong. Ito ang naging dahilan ng mga Pilipino upang makaisip ng pag-aalsa ang mga Pilipino. Kung ang iyong sagot ay pagmamalabis, tama. At ang panghuling tanong, ito ang tawag sa mga katutubong Pilipino na mayroong pribilehiyong hindi makapaglingkod sa pamahalaan. Uulitin ko, ito ang tawag sa mga katutubong Pilipino na mayroong pribilehiyong hindi makapaglingkod sa pamahalaan. Kung ang inyong sagot ay prinsipalya, tama ka. Prinsipalya, ito ang tawag sa mga mamamayang maaaring magkaroon ng pabor na hindi maglilingkod sa pamahalaan. Tayo naman at dumako sa gawain B. Ang panuto, isulat ang salitang oo kung ang mga sumusunod na mamamayan ay naglilingkod sa pamahalaan at ang salitang hindi naman kung hindi naglingkod. Isulat
ang sagot sa sagutang papel. Uulitin ko, isulat ang salitang oo kung ang mga sumusunod na mamamayan ay naglingkod sa pamahalaan at ang salitang hindi naman kung hindi naglingkod. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Una, mamamayang katutubo. Kung ang iyong sagot ay hindi, tama ka. Pangalawa, mahihirap. At kung ang iyong sagot ay oo, tama. Ikatlo, naglilingkod sa pamahalaan. Kung ang iyong sagot ay hindi, tama ka. Ikaapat, walang kakayahan para makapagbayad ng takdang halaga. At kung ang iyong sagot naman ay oo, tama. At ang huli naman, punong bayan. Kung ang iyong sagot ay hindi, tama. Maaari ninyong kunan ng larawan gamit ang inyong cellphone ang inyong sinagutang gawain at isumite ito sa Facebook Messenger ng inyong guro sa Araling Panlipunan. Sa mga walang access sa internet, maaaring ipasa ang inyong ginawang activity sa inyong eskwelahan sa itinakdang advisor. Huwag kakalimutang lagyan ng pangalan ang mga sagutang papel at subject. Isang paalala lamang, ang inyong magulang o guardian ay inaasahang sumunod sa ating mga health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, face shield, paghuhugas ng kamay at physical distancing. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, happy afternoon mga kabataang Tarlakenyo. Paalam! Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat.
Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Magandang umaga mga bata, lalo na sa mga grade 5 pupils. I'm Teacher Marcel. Welcome sa Aral TarlakHenyo here on RTV 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino. Project Shine ng DEPED Tarlac Province. Okay, so ako'y nagagalak at kasama ko kayo ngayon sa ating pag-aaral sa EPP Home Economics sa pamamagitan ng teleradio. Alright, so umanap na kayo ng komportableng lugar at siguraduhin makakapanood at makakapakinig ng maayos. So ready na ba kayong makinig mga grade 5 pupils? Tayo na't umpisahan. Kunin na ninyo ang notebook at ballpen at ang inyong compendium of notes at buksan sa pahina 7.
Makinig na mabuti so you can list down important notes habang nanonood at nakikinig. Okay, so bago natin simulan ang ating bagong aralin, ating munang alalahanin ang ating nakalipas na aralin. Natatandaan pa ba ninyo mga bata? Okay, so para sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa comment box. Okay, so may sumagot na, wasto at maingat na paggamit ng makina. Magaling! Ang ating nakalipas na aralin ay wasto at maingat na paggamit ng makina. Okay, so ulitin ko, wasto at maingat na paggamit ng makina. Palakpakan ang inyong sarili. Okay, so mga bata, dapat ba nating pangalagaan ang makina at gamitin ng wasto at maingat? Ulitin ko, dapat ba nating pangalagaan ang makina at gamitin ng wasto at maingat? Okay, so kung ang sagot ninyo ay oo, tama kayo, mahusay. Okay, so ang makina ay dapat na pangalagaan upang mapanatili nito ang tiyak at magandang kondisyon kapag ginagamit ang makinang panahihan sa matagal na panahon. Ulitin ko, ang makina ay dapat na pangalagaan upang mapanatili nito ang tiyak at magandang kondisyon kapag ginagamit. Sa pamamagitan din nito, maaaring magamit ang makinang panahihan sa matagal na panahon. Okay? Okay, so makinig na mabuti dahil pagkatapos ng ating aralin, kayo ay inaasahang makabubuo ng kagamitang pambahay na maaaring pagkakitaan. Okay, so bago natin simulan ang talakayan sa ating bagong aralin, ulahan at sagutin muna kung ano ang mga kagamitang pambahay na ginagamit sa bahay. Okay, so para sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa comment box. Okay, so number 1, ipinapatong sa suot na damit upang hindi ito marumihan kapag gumagawa sa kusina. Ulitin ko, ipinapatong sa suot na damit upang hindi ito marumihan kapag gumagawa sa kusina. Ano ito? Okay, so kung ang sagot ninyo ay apron, tama. Ang apron ay ipinapatong sa suot na damit upang hindi ito marumihan kapag gumagawa sa kusina. Okay, so number 2, ginagamit na pamahiran ng kamay habang gumagawa sa kusina. Ulitin ko, ginagamit na pamahiran ng kamay habang gumagawa sa kusina. Ano ito? Okay, so kung ang sagot mo ay pamunas kamay, tama. Ang pamunas kamay ay ginagamit na pamahiran ng kamay habang gumagawa sa kusina. Okay, so number 3, ginagamit na panghawak ng mga mainit na bagay kapag naghahanda ng pagkain at nagluluto upang hindi mapaso. Ulitin ko, ginagamit na panghawak ng mainit na bagay kapag naghahanda ng pagkain at nagluluto upang hindi mapaso. Ano ito? Okay, kung ang tamang sagot ay pot holder. Ang pot holder ay ginagamit na panghawak ng mga mainit na bagay kapag naghahanda ng pagkain at nagluluto upang hindi mapaso.
Okay, so number 4, ginagamit at inilalagay sa ulo upang maiwasan ang paglaglag ng buhok sa pagkaing inihanda o niluluto. Ulitin ko, ginagamit at inilalagay sa ulo upang maiwasan ang paglaglag ng buhok sa pagkaing inihanda o niluluto. Ano ito? Okay, so ang tamang sagot ay kitchen headband. Ang kitchen headband ay ginagamit at inilalagay sa ulo upang maiwasan ang paglaglag ng buhok sa pagkaing inihanda o niluluto. Okay, so number 5. Ito ay isang uri ng window treatment at kumukumpleto sa pangkahalatang itsura ng bahay. Nakakatulong ang window treatment na makontrol ang ambience at daloy ng natural na liwanag sa isang silid. Ulitin ko, ito ay isang uri ng window treatment at kumukumpleto sa pangkahalatang itsura ng bahay. Nakakatulong ang window treatment na makontrol ang ambience at daloy ng natural na liwanag sa isang silid. Ano ito? Okay, so ang tamang sagot ay kortina. Ang mga kortina ay isang uri ng window treatment na kumukumpleto sa pangkahalatang itsura ng bahay. Nakakatulong ang window treatment na makontrol ang ambience at daloy ng natural na liwanag sa isang silid. Okay, so number 6. Ito ay maliit na unan na inilalagay sa upuan as a decorative accessory. Ulitin ko, ito ay maliit na unan na inilalagay sa upuan as a decorative accessory. Ano ito? Okay, so kung ang sagot mo ay throw pillow, mahusay. Ang pinunan o throw pillow ay maliit na unan na inilalagay sa upuan as a decorative accessory. Okay, so number 7, ito ay ginagamit habang kumakain. Ito ay inilalagay sa harapan ng dibdib at ginagamit na pamuna sa bibig at kamay. Ano ito? Ulitin ko, ito ay ginagamit habang kumakain. Ito ay inilalagay sa harapan ng dibdib at ginagamit na pamuna sa bibig at kamay. So ano ito? Okay, so ang tamang sagot ay table napkin. Magaling. Ang table napkin ay ginagamit habang kumakain. Ito ay inilalagay sa harapan ng dibdib at ginagamit na pamunas sa bibig at kamay. Okay, so congratulations sa mga nakakuha ng perfect score. Palakpakan natin sila. Okay, at sa mga hindi naman, huwag mag-alala dahil bawi-bawi na lang next time. Okay, so ang ating aralin sa araw na ito ay ang mga kagamitang pambahay na maaaring pagkakitaan gaya ng apron, pamunas kamay, pot holder, kitchen headband, cortina, table napkin, and throw pillow. Okay, so ang alingmang gawain o proyektong binabalak ay kailangan ng tamang pagpaplano. Ulitin ko, ang alingmang gawain o proyektong binabalak ay kinakailangan ng tamang pagpaplano. Okay, so ano ulit ang kinakailangan gawin mga bata kung may binabalak na proyekto? Okay, very good. Kinakailangan ng tamang pagpaplano. So, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili.
Okay, so ang paggawa ng kagamitang pambahay ay lubang nakakatulong upang maging maayos ang isang tahanan. Okay, so ang mga batang katulad ninyo ay kayang-kayang magplano ng kagamitang maaring pakinabangan o pagkakitaan. Okay, so mga bata, itaas nga ang kamay at sabihin, kaya ko. Okay, so ulitin ng 2 beses, kaya ko, kaya ko. Wow! So parang nakikita ko na kayo na kayang-kaya ninyong gumawa ng mga kagamitang maaaring pagkakitaan. Okay, so ano ulit yung mga kagamitang pambahay na maaaring pagkakitaan? Okay, so meron tayong apron, pamunas kamay, pot holder, kitchen headband, pillowcase, okay, so mga bata, may naisip ka na bang kagamitang pambahay na maaari mong pagkakitaan? Okay, so kung nakapili ka na, makinig na mabuti para malaman kung papaano ito gawin. Okay, so sa paggawa ng plano, kailangan sundin una ang paghahanda ng kagamitang gagamitin sa paggawa ng padron, paglalatag ng padron sa tela, pagtatabas ng tela, at paglilipat ng marka sa tela. Okay, so ano ba ang apron? Okay, so ang apron ay isa sa mga kagamitang pambahay na maaaring pagkakitaan. Kabilang sa kasuotang pangkusina ang apron. Kasuotang itong ipinapatong sa damit upang hindi marumihan kapag naghahanda ng pagkain. Nagagamit din ang apron kapag naglilinis ng bahay. Bagaman mainam ang paggamit ng puting apron, hindi naman ipinagbabawal ang paggamit ng telang may mapusyaw na kulay o may mga disenyo na tulad ng stripe, plated o checkered. Mahalagang fast color ito o hindi kumukupas at hindi matingkad. Okay, so ulitin ko, mahalagang fast color ito o hindi kumukupas at hindi matingkad. Okay, so papaano ba gumawa ng apron? Okay. Okay, so una, paghahanda ng kagamitang gagamitin. Okay? So kagaya ng tela, pattern paper, gunting, medida, karayom, at sinulid. Okay, so inulit ko, kinakailangan ng tela, pattern paper, gunting, medida, karayom, at sinulid. Okay, so number 2, paggawa ng padron para sa apron. Okay, so una, ihanda ang pattern paper na gagamitin. Number 2, itupi ang paper ng pahaba. Number 3, ilipat ang mga hinating sukat ng dibdib, baywang at balakang. Number 4, lagyan ng palatandaan ng letra ang mga bahagi. Ulitin ko, una, ihanda ang pattern paper na gagamitin. Number 2, itupi ang paper ng pahaba. Number 3, ilipat ang mga hinating sukat ng dibdib, baywang at balakang. Number 4,
Lagyan ng palatandaan ng letra ang mga bahagi tulad ng nasa larawan. Okay, so number 3, paglalatag ng padron sa tela. Okay, so una, tiklupin ang tela sa gitna na nakaharap ang kabaligtarang panig o wrong side sa iyo. Ulitin ko, tiklupin ang tela sa gitna na nakaharap ang kabaligtarang panig o wrong side sa iyo. Number 2, ilagay ang lahat ng padron o tularan sa ibabaw ng tela ng sama-sama upang matiyak na walang makakalimutang bahagi. Ulitin ko, ilagay ang lahat ng padron o tularan sa ibabaw ng tela ng sama-sama upang matiyak na walang makakalimutang bahagi. Number 3, lagyan ng aspile ang mga padron na inilagay sa ibabaw ng tela. Gawing pahilis ang paglalagay ng aspile. Okay, so number 4, pagtatabas ng tela. Okay, so una, gupitin ang tela sa pamamagitan ng matalas na gunting. Ulitin ko, gupitin ang tela sa pamamagitan ng matalas na gunting. Number 2, tiklupin ang bawat pirasong ginupit na kasama ang padron. Ulitin ko, tiklupin ang bawat pirasong ginupit na kasama ang padron. Okay, so number 5, paglilipat ng marka sa tela. Okay, so ilipat at lagyan ng marka ng pagtatahian ng tela. Gumamit ng tracing wheel o tracing paper. Dagdagan ng 2 sentimetro pasobra o allowance sa gilid. Ulitin ko, ilipat at lagyan ng marka ng pagtatahian ng tela. Gumamit ng tracing wheel o tracing paper. Dagdagan ng 2 sentimetro pasobra o allowance sa gilid. Okay, so number 6, tahiyan na sa makina o di kaya naman sa kamay. Okay, so alam ba ninyo mga bata, ang mga natirang retaso sa pagtatabas ng kagamitan gaya ng apron ay maaari pang pakinabangan. Oo, magagawa ito kung kayo ay magiging malikahin. Okay, so alimbawa, maaari itong gawing kitchen headband, pot holder, o di kaya pamunas kamay. Okay, so sa inyong palagay mga bata, mahalaga ba na gumawa ng kagamitang pambahay, lalo na sa mga kagamitang ginagamit sa kusina? Ulitin ko, sa inyong palagay, mahalaga ba na gumamit ng kagamitang pambahay, lalo na sa mga kagamitang ginagamit sa kusina? Okay, so pwede kayong samugot sa ating comment box. Okay, so kung ang sagot ninyo ay oo, tama, mahusay. Mahalaga dahil ito ay nagbibigay ng sapat na tulong upang maging ligtas habang tayo ay gumagawa sa kusina. Okay, so ngayon naman, paano gumawa ng kortina? Okay, so una, isipin kung anong uri ng kortina ang nais gawin. Ulitin ko, isipin kung anong uri ng kortina ang nais gawin. Number 2, pag-isipan kung gaano kalaki ang gagawing kortina. Number 2, pag-isipan kung gaano kalaki ang gagawing kortina. Number 3, tignan kung gaano kadaming tela ang kakailanganin. Number 3, tignan kung gaano kadaming tela ang kakailanganin. Number 4, kung nagawa na ang una hanggang 3 hakbang, hihanda na ang mga materyales na kakailanganin. Number 5,
gupitin na ang kortina sa tamang sukat. Number 5, gupitin na ang kortina sa tamang sukat. At ang panguli, tayin na sa nais na disenyo. Okay, so ngayon naman, paano gumawa ng pot holder? Okay, so una, pagpatong-patungin ang mga natirang retaso. Number 2, gumawa ng 2 padron para sa pangibabaw na hawakan. Number 3, linyaan ang padron, ilagay ang inayos na retaso sa loob ng pangibabaw na hawakan. Number 4, hilbana ang mga gilid. Number 5, tayan ng overcasting ang mga gilid. Number 6, pagtapatin ng maayos, ihilbana at tayin sa makina. Ulitin ko, una, pagpatong-patungin ang mga natirang retaso. Number 2, gumawa ng 2 padron para sa pangibabaw na awakan. Number 3, linyaan ang padron, ilagay ang inayos na retaso sa loob ng pangibabaw na awakan. Number 4, hilbana ang mga gilid. Number 5, tayin ng overcasting ang mga gilid. At ang panguli, pagtapatin ng maayos, hilbana at tayin sa makina. Okay, so hello. Gising pa ba kayo mga bata? Palakpakan naman dyan. Okay, so matanong ko lang, kung natatandaan ba ninyo ang mga paraan ng paggawa ng apron, cortina at pot holder? Okay, so let's find out. Kunin ang inyong mga learning activity sheet at sagutin. Okay, so for activity number 1, punan at patlang at lagyan ng titik A at E at pagsunod-sunurin ng paraan ng paggawa ng apron. Okay, so you have 1 minute to do it. Okay, so paalala mga grade 5, ang inyong mga learning activity sheets at module ay isasauli sa susunod na Biyernes. Okay, so goodbye. Paalam mga bata, sana natuto kayo at nag-enjoy because I do. Maraming salamat sa mga magulang at sa kanilang mga anak na gumabay. Laging isaisip, kaalaman, kabuhayan at kinabukasan sa EPP matatagpuan. I'm Teacher Marcel saying thank you and God bless us all. Protect yourself and others against COVID-19. Stay home, stay safe. Goodbye! Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods,
financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Magandang araw. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 AM Radio Pilipino Tarlac. Ako, si Ginoong Benji B. Grande, ang inyong teacher broadcaster para sa PE5. Bago tayo magsimula, ay nais kong kunin muna ninyo ang inyong mga learning activity sheet at ballpen. Mas maganda kung maaliwalas din ang inyong pwesto. Sa araling ito, pag-aaralan ang larong agawang base na isang kilalang larong Pinoy na maituturing na invasion game. Tatalakayin din ang mahalagang detalye ng larong ito
tulad ng lugar na mainam paglaruan, ang layunin ng laro, at ang mga panuntunan sa paglalaro ng agawang base. Excited na ba kayo mga bata? Pero bago tayo dumako sa ating aralin, ngayong araw ay atin munang balikan ang ating nakalipas na aralin. Handa na ba kayo mga bata? Narito na ang mga tanong. Una, bakit kailangang sundin ang mga alituntunin ng isang laro? Kailangan sundin natin ang mga alituntunin ng laro upang malaro natin ito ng tama at wasto. Alam ko nakuha niyong sagot yan. Pangalawa, ano-anong benepisyo ang naitutulong ng pakikipaglaro? Ang sagot, napapalakas nito ang ating katawan at nagkakaroon tayo ng mga maraming kaibigan sa pakikipaglaro sa iba. Ayan, di ba kapag nakikipaglaro tayo, marami tayong mga nakikilalang mga bagong kaibigan. At ang pangatlo, ano-anong pag-iingat ang dapat ipatupad para maging masaya at ligtas sa pakikipaglaro? Tama, kailangan maging maingat sa lahat ng pagkakataon upang maiwasan ang aksidente, lalo na sa pakikipaglaro sa mga lugar na maraming balakid. Ayan, alam kong naaalala pa ninyo ang mga kasagutan sa mga tanong na sa ating natapos na aralin. Ang galing nyo naman, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ayan. Mahilig ba kayong maglaro mga bata? Alam ba ninyo na ang mga larong Pinoy ay napakagandang laruin? Sa ganitong mga panahon, siguradong hindi kayo manghihinayang sa tuwa at galak na maibibigay nito sa inyo bilang mga bata. So bago ko sisimulan ng ating aralin, narito muna ang mga katanungan na dapat nating sagutin sa araling ito. Una, ano ang katangian ng larong agawang base? Pangalawa, ano ang mga kasanayang kailangan upang maging mahusay sa paglalaro nito? At ikatlo, ano ang layunin ng larong ito at ano ba ang mga benepisyong makukuha sa larong ito? Handa na ba kayo upang makinig sa ating aralin? Magaling! Narito na ang layunin ng laro. Ang agawang base ay isang invasion game na kung saan ang dalawang pangkat ay susubukang kuhain ang base ng kanilang kalaban. Mahuhuli lamang ang isang miyembro ng kalaban kung siya ay matataya. Ang nahuling miyembro ay pipila at magsisilbing karugtong ng base ng kalaban. Ang isang manlalaro ay magkakaroon ng isang puntos kung makararating siya sa base ng kalaban nang hindi natataya o nahuhuli. Tandaan na kailangan ng manlalaro ng kasanayan sa pagtakbo, pagtaya, at pag-iwas upang malusob ang base ng kalaban.
Ang invasion game na agawang base ay isang larong Pinoy na may bahagyang pagkakapareho sa larong patintero. Alam nyo ba kung ilan ang bilang ng manlalaro na pwedeng maglaro sa larong agawang base? Ang bilang ng manlalaro ay 6 at higit pa. At ang lugar na paglalaroan ay malawak na espasyo, gaya ng isang field o sa loob ng gym. Narito naman ang benepisyo sa kalusugan at kakayahan para sa mga maglalaro nito. Ang larong ito ay nakatutulong sa iyong kasanayan sa pagtakbo, liksi, koordinasyon, lakas, at endurance habang sinusubukang tayain ang kalaban at makaiwas din sa taya. Makatutulong ang mga kasanayang ito sa pagkakapanalo ninyo sa laro. Paano nga ba ninyo ito lalaruin? Ngayon ay aalamin natin ang mga pamamaraan sa paglalaro ng agawang base. Handa na ba kayo mga bata? Makinig ng mabuti. Una, bumuo ng 2 pangkat na may pantay na bilang ng mga miyembro. Ikalawa, isang miyembro ang aatasang bantayan ang kanilang base. Ang iba naman ay lulusubin ang base ng kalaban sa pamamagitan ng pagtaya o pagtakbo. Kailangan makapunta sila sa base ng kalaban nang hindi natataya o nahuhuli. Ikatlo, ang mga nahuhuling miyembro ay mananatili sa base ng kalaban. Makalalaya lamang sila kung nahawakan o nataya siya sa kanyang kakampi. Ika-4, ang miyembrong nagbabantay sa kanilang base ay kailangang manatili rito upang hindi makuha ng kalaban ang kanilang base. At ika-5, ang isang manlalaro ay makakapuntos kung nakarating siya sa base ng kalaban nang hindi nahuhuli o natataya. Ngayon naman ay sabay-sabay nating ulitin ang panuntunan ng larong agawang base upang lalong tumimo sa inyong isipan at hindi magkamali kapag ito'y inyong nilaro. Handa na ba kayo mga bata? Sabay-sabay natin itong ulitin. Una, bumuo ng 2 pangkat na may pantay na bilang ng mga miyembro. Ikalawa, isang miyembro ang aatasang bantayan ang kanilang base. Ang iba naman ay lulusubin ang base ng kalaban sa pamamagitan ng pagtaya o pagtakbo. Kailangan makapunta sila sa base ng kalaban nang hindi natataya o nahuhuli. Ikatlo, ang mga nahuhuling miyembro ay mananatili sa base ng kalaban. Makakalaya lamang sila kung nahawakan o nataya siya sa kanyang kakampi. Ika-4, ang miyembrong nagbabantay sa kanilang base ay kailangang manatili upang makuha ng kalaban ang kanilang base. Ika-5,
ang isang manlalaro ay makakapuntos kung nakarating siya sa base ng kalaban nang hindi nahuhuli o natataya. Ayan, yan ang mga panuntunan kung paano natin lalaruin ang larong Pinoy na agawang base. At dahil nakinig kayo ng maayos, kunin ninyo at sasagutin natin ang mga gawain sa inyong mga learning activity sheet na hawak ninyo. Para sa gawain 1, babasahin ko ang mga tanong at pipili kayo ng mga titik na tamang sagot. Okay, una o bilang 1. Anong mga kasanayang ginamit sa agawang base ang iyong magagamit sa pang-araw-araw na gawain, maliban sa 1? Ulitin ko ang tanong. Anong mga kasanayang ginamit sa agawang base ang iyong magagamit sa pang-araw-araw na gawain maliban sa 1? A. Liksi. B. Koordinasyon. C. Lakas. D. Pag-upo. Kung ang sagot mo ay letter D, tama. Ang galing mo. Ang galing nyo naman pala. Ngayon naman dumako tayo sa bilang 2. Ang agawang base ay isang A. Invasion game. B. Striking game. C. Lead up game. D. Target game. Ulitin ko para mas malinaw. Ang agawang base ay isang A. Invasion game. B. Striking game. C. Lead up game. D. Target game. Tama! Ang sagot ay letter A. Ito ay isang invasion game. Pangatlo, anong kagandahang asal ang nalilinang sa paglalaro nito? Ulitin ko. Anong kagandahang asal ang nalilinang sa paglalaro nito? A. Kanya-kanyang galawan. B. Teamwork. C. Pagalingan. D. Wala. Ulitin ko ang mga pagpipili ang sagot. A. Kanya-kanyang galawan. B. Teamwork. C. Pagalingan. D. Wala. Ang tamang sagot ay letter B. Alam kong nakuha na naman ninyo ang sagot. Ngayon naman ay dumako tayo sa pang-4 na tanong. Bakit kailangang bantayan ng isang miyembro ang kanilang base? Ulitin ko. Bakit kailangang bantayan ng isang miyembro ang kanilang base? A. Upang hindi ito makuha ng kalaban. B. Upang lumaki ang base. C. Upang maging taya ang kalaban. D. Upang maging malakas ang base. Ulitin ko ang mga pagpipilian. A. Upang ito'y makuha ng kalaban. B. Upang lumaki ang base. C. Upang maging taya ang kalaban. D. Upang maging malakas ang base. Ang tamang sagot ay letter A. Upang hindi ito makuha ng kalaban. 5. Saan inihahalin tulad ang larong agawang base? Ulitin ko. Saan inihahalin tulad ang larong agawang base? A. Patintero. B. Taguan. C.
luksong tinik, D. Siyato. Ulitin ko. Saan inihahalin tulad ang larong agawang base? A. Patintero, B. Taguan, C. Luksong tinik, at D. Siyato. Ang tamang sagot ay letter A. Patintero. Inihahalin tulad ang larong agawang base sa patintero. Ngayon naman ay dumako tayo sa gawain 2. Ano kaya ang gagawin natin sa gawain 2? Kung kanina ay pumili tayo ng mga titik, ngayon naman, isulat ang tama sa kwaderno kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung hindi wasto. Nakuha ba ninyo mga bata? Anong gagawin ninyo? Pipili lang kayo sa sagot na tama o mali. Unang bilang. Ang agawang base ay larong pagkuha ng base ng kalaban. Ulitin ko, ang agawang base ay larong pagkuha ng base ng kalaban. Ano ang iyong sagot? Tama o mali? Ang tamang sagot ay tama. Alam ko, nakuha naman ninyo ang sagot dyan. Number 2. Upang manalo sa larong ito, kailangan ng teamwork at komunikasyon. Ulitin ko, upang manalo sa larong ito, kailangan ng teamwork at komunikasyon. Ang tamang sagot ay tama. Kailangan ng teamwork at komunikasyon para manalo sa larong agawang base. Number 3. Hindi na kailangan bantayan ang base habang lumulusob sa base ng kalaban. Ano ang iyong sagot? Tama o mali? Ang sagot ay mali. Kailangan mo pa rin itong bantayan upang hindi ka mataya sa mga lumulusob na kalaban. Ang galing mo, nakuha mo na naman. Number 4. Kailangan pantay ang bilang ng manlalaro sa parehong pangkat upang maging patas ang laro. Tama o mali? Ang tamang sagot ay tama. Kailangan pantay ang bilang sa bawat pangkat. Number 5. Nakatutulong ang larong agawang base upang malinang ang kasanayan mo sa pagtakbo, liksi, koordinasyon, at lakas ng katawan. Ulitin ko. Nakatutulong ang larong agawang base upang malinang ang kasanayan mo sa pagtakbo, liksi, koordinasyon, at lakas ng katawan. Ang tamang sagot ay tama. Nalilinang ang kasanayan sa pagtakbo, liksi, koordinasyon, at lakas ng katawan sa paglalaro ng agawang base. Ayan. Alam ko nakuha ninyo ang 5 tamang sagot sa gawain 2. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ang galing nyo mga bata. Ngayon, dumako muna tayo sa ating mga nag-chat. No? Sasagutin natin ang mga tanong. So, pipili tayo ng mga tanong. Ito mula kay Denise Daniel ng Cumillas Elementary School. Ito ang kanyang tanong.
Ano po ba ang pangunahing layunin ng larong agawang base? Ayan, madali lang kung ano ang pangunahing layunin nito. Ang layunin ng larong agawang base ay bantayan ang kanilang teritoryo o base upang hindi ito malusob ng kalaban. Kailangan palagi nyo itong binabantayan dahil kung hindi nyo ito binabantayan, matataya kayo o makukuha ito ng kalaban. Okay, pili pa tayo ng isa pa. Ito, mula naman kay Jake. Bakit po tinawag na invasion game ang larong agawang base? Ayan, bakit kaya siya tinawag na invasion game? Alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng invasion? Ang ibig sabihin ng invasion sa Tagalog ay pagsalakay. So, ang ibig sabihin, tinawag itong invasion game dahil upang manalo, kailangang salakayin at makuha ang base ng kalaban. Ayan, naway nasagot ko ang mga tanong ninyo mga bata. Ayan, isa na namang aralin ang ating natapos, naway nasiyahan kayo at nag-enjoy. Bilang takdang aralin, kopyahin ang talaang ito sa inyong kwaderno. Isulat ang inyong natutuhan tungkol sa inyong sarili. At tatalakayin natin sa susunod na aralin. Nababasahin ko na mga bata. Isulat sa inyong mga kwaderno. Letter A. Ang aking mga kalakasan ay. Ulitin ko. Ang aking mga kalakasan ay. So, dudugtungan ninyo ang mga iyan. Letter B. Ang aking mga kahinaan ay. Ulitin ko. Ang aking mga kahinaan ay. At letter C. Mapabubuti ko ito sa pamamagitan ng. Ulitin ko. Mapabubuti ko ito sa pamamagitan ng. At dyan nagtatapos ang ating aralin. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako, si Ginoong Benji B. Grande, ang inyong guro sa PE5. Hanggang sa muli, paalam!
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Everyone, Maya paugdu. Maya gat panapon hanggang po kasi gat panapon po. Kaya katamong lessons. Ngayon pong afternoon at syempre po Leng Lopez Chamson po ang inyong makakasama with my partner here. Yes, Ate Leng. Lynn Gabilan po. Hanggang 1 o'clock kami ni Ate Leng. Magkasama po tayo. Samahan nyo kami dito po sa ating break time muna sa ating mga lessons ng Aral TarlakHenyo dito po sa RTV Tarlac Channel 26. Napapakinggan din po ninyo kami sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. And of course, live na live pa rin tayo sa ating Facebook page. Kaya hello sa mga nagpapa-shoutout po dyan. Ayan, at nag-aabang ng afternoon class, yung mga grade 8 and 9, at saka yung mga grade 4 and 5 na hanggang ngayon ay nandyan pa din. Ayan, although tapos na yung klase po ng grade 4 and 5, grade 8 and 9 naman tayo this afternoon. So magandang hapon po, dyan lang po kayo. Yes. Lynn, greet ko muna ha. Opo. Alam mo, ang dami nating mga viewers sa ating RTV Tarlac Channel 26 natin and over our station DCTC and the FB page natin, ano? Yung FB page po namin RTV Tarlac Channel 26 din po. Kay Kapay, sa Gawad Nera. Ayan. Sabi nga nila
napakalinaw ng dating natin sa kanila pong TV. Of course, naka-antena yung mga yan, So sabi ko nga i-recover at buhayin yung mga antena po ninyo dahil 'di ba? This is the first teleradyo in the Tarlac City o sa ating province po, ang ating RTV Tarlac Channel 26. At napapakinggan na tayo sa ating pong DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mayap ugto kaya kayo nga sa mga viewers natin and listeners. So, Lynn. Yes po. At eto, syempre, yung ating nurse on duty, si Maribel Lansangan. Okay lang kayo dyan? Wala ba tayong pasyente? I hope wala naman. Nagpapa-BP lang. And si Christine Francisco. At ready na siguro para sa kanilang lunch din, At yung ICT natin, si Jury. Hi, Jury. Jury Badriaga. Mga teachers po ito mga to, Si Grendel Bognot and Chino Balbas. Mga teacher po ito mga to, And of course, yung ating mga teacher broadcasters na iisa-isahin natin pamaya-maya, Dito po sa ating breaker. At habang siguro by this time naghahanda na, Naghahanda na din yung ating grade 8 and grade 9 plus yung mga teacher broadcasters natin. Sige lang. At eto na, start na kami sa pagbati din, Lynn. Yes, Ate Leng. Hello. Ayan, ang daming pusong binigay sa atin ni Erica Faye Alcaide. Hi sa'yo, Erica. Hi din kay Brandley Manuel. Magandang hapon. Ayan, happy viewing sa inyo. And happy viewing din kay Sir Alex Puaching. Ayan, kanina pa rin si Sir Alex, watching po siya from Kapas National High School. Ayan, magandang hapon po sa mga taga-Kapas at mga taga-Concepcion. Ayan, Bamban, La Paz, tsaka dito of course sa Western ate. Namimiss ko na yung yung Pitong Bayog ba yun? Mayantok. Diba? Yes, Namimiss ko na siya. Hindi na siya nagpapa-shout out. Pero I'm sure nanunood pa rin siya. Ayan, nakamonitor pa rin siya yung mga listeners natin dyan sa may Mayantok. Ayan, sa may San Jose. Ayan, ang sarap pumasyal po dyan sa inyo. Ang daming mga napakagagandang tanawin dyan sa area na yan. Ang sarap mag-bike. Diba? Ang sarap pong mag-bike. Lalo na siguro alis ka ng bahay ng mga 4 o'clock, 4:30. Tapos punta ka dyan sa may western area na yan. Ang sarap lang. Masarap na exercise. So magandang hapon. Good afternoon din po kay Miss Myla Leona Kutchapin. Ayan, nakamonitor po sila ngayon. Magandang tanghali sa inyong lahat. Happy viewing, happy listening, at dyan lamang po kayo. Ate Leng? Yes, ganun din. Pakibati po si Evelyn Santos watching from Germany. Ayun. Ito yung binati mo kaninang umaga kasamang Lynn. From Vilma Balatbat Santos sa Batistiana. So, kumusta po dyan? Napakalamig siguro dyan, sa Germany. O baka nag-i-snow din ng Germany, kasamang Lynn. Oo. Ngayon nga, may part ng Canada na dati-dati daw walang snow. Yun yung Victoria. Countryside yun, kasamang Lynn. Nandun yung aking mga pamangkin. First time yata sa history po, talagang grabe. Parang Baguio City. And Tagaytay yung lamig doon. At ngayon daw, nakaranas sila ng snow dyan sa Victoria, Canada. Kina Tet, kay Leia, ayan, kay Agnes, and kay V, kay Ana B, yung aking mga pamangkin dyan, at mga apo na. Marami na akong apo sa aking mga pamangkin. And of course, kay Nicole Nantin Gragasin. Good afternoon, watching from San Jose National High School. Kumusta kayo dyan sa bayan ng San Jose? At nako, yung aking avid fan ko to, yung anak ko si Jervis Neal, watching. Siguro tapos ng kumain to, So, mabaga lang mga ko rito, Lynn. Ayan, pasulpot-sulpot lang. Good afternoon po, watching from ECN VHS, siguro Victoria to. Victoria High School, grade 9 siya, si Gian Gahes. Thank you so much, Gian, o Gian, sa iyong panunood. And of course, si Rick Ramos. Okay. Rick Ramos, thank you so much. Grade 9 ito.
Okay, Lynn, baka meron ka na Opo, dyan? no, nakamonitor na po sila ngayon, yung ating mga grade 8 and 9, naka-ready na sila. Ayan, sila Rick Ramos nga, binanggit nga po ninyo. At itong from Concepcion, si Miss Janeth Lansangan, magandang hapon po dyan sa Concepcion. Si Ma'am Marilu Sampang, Marilu Kalagi Sampang, na batchmate po natin yan. At yung anak niya, ayun, kaninang umaga, naka-monitor sila. And I'm sure, ngayon, nandyan pa din sila. Ayan sila, ma'am. Dyan po sa Concepcion. At sa Bamban, yun, sa Bamban, sa may dapdap, magandang tanghali po sa inyo. And yung mga taga Cristo Rey, ayan. At tas dito, Ate Leng, yung sa Tarlac National High School. Yes, Ayan, nanonood po sila ngayon sa kanilang mga telebisyon. Yung may mga antena, ayan, nasa channel 26 po kami. I-search lang po ninyo kami sa inyong mga remote at makikita nyo po yung channel 26. Ayan, kasi parang yung dati, yung sa mga free to air ba, ang tawag po doon, parang hanggang channel 13 lang, diba? Ayun. So, i-scroll pa po ninyo yung inyong mga remote at makikita nyo dyan yung channel 26, RTV Tarlac, channel 26. And we're hoping, Ate Leng, na eventually, maliban po sa ating mga TV sets na may mga antena, ay mapapanood nyo na rin po kami later. Yes, Ayan, sa mga cable. Ayan, may mga cable subscribers po tayo. So, hopefully, one of these days, ay mapapanood nyo na rin po kami sa mga, isa sa mga cable channels natin. Yes. So, good afternoon and happy viewing pa rin. Good afternoon from Kamiling. Ayan, si Miss Raquel Velasco Calpito. Magandang tanghali po sa inyo at masayang panunood. Ayan, Martes na tayo, Ate Leng, ang bilis Parang kailan lang, nasa third week na po tayo ng Pebrero. Halos patapos na siya. Nagmamadali itong February natin. Aside from, of course, hanggang 28 days lang yung February. Kaya napakabilis po niya. Martes na po tayo ngayon, Feb 16, 2021. Ate Leng? And yes, nabanggit mo rin, Hindi lang po tayo napapanood sa inyong mga TV na may mga antena. Siyempre po, in the near days to come, ay ma-upgrade na yung ating internet, from Converge. So, nagpapasalamat tayo sa kanila, At alam mo, dugtong ko na rin to kasamang Lynn, Higit sa doble na po kasi yung fiber network ng nangungunang internet provider po ng Converge ICT Solutions Incorporated na umabot na po sa mahigit 55,000 kilometers at higit na mapapalawak pa po, Kaya't mas marami na po yung mga lugar sa bansa natin ang nasiserbisyohan po ng high-speed broadband. At ayon nga po kay Converge CEO Dennis Anthony Uy, patuloy na pinapalawak po ng Converge ang kanilang fiber optic network nito dahil gusto po nilang maabot yung mga sektor na kabilang sa tinatawag po nilang underserved and unserved areas sa bansa na naghahangad po ng tinatawag na fiber fast internet service po, At sabi niya, dahil po sa ating pong community quarantine regulations, bunsod po ng pandemyang dulot po ng ating COVID-19, marami po sa ating mga kababayan ang mas umaasa po, sa internet service para sa kanilang trabaho at sa kanila pong pag-aaral. Kung kaya't ang Converge po ay lalong nagiging masigasig po na makapagbigay ng fiber fast broadband. Meron silang tinatawag na Go Deep and Go National po na ito po yung pagpapalawak ng network, yung Go Deep, layunin po ng Converge na mabigyan ng serbisyo po yung mga unserved at saka yung underserved na lugar. Yung Go National naman po, ito yung para makumpleto po yung expansion nito na mag-uugnay po sa Luzon, Visayas, and Mindanao sa pamagitan po ng kanilang tinatawag na primary domestic fiber backbone. Ito yung mga kabahayan, Lynn, sa mga bahay-bahay po ito. So, ayan po, Huwag kayo mag-alala at i-carry po tayo ng Converge. Malalaman nyo kung kailan at kung anong mga channel sa inyo pong cable o sa Converge po. So, any moment yan, So, sana mangyari na po yan. And hello, ayan, watching daw po from San Miguel Elementary School, Concepcion, North District, si Ma'am Rodora Santo Domingo. Ayan, sinearch ko pa yung, niya,
profile ni Ma'am Rodora. Yan. So, kabatch ko din po pala siya. Ang dami kasing kabatchmate ko na talagang nag-teacher. Ito si Ma'am Rodora Santo Domingo from San Miguel Elementary School, Concepcion North District. Magandang hapon, ma'am. Magandang hapon po kay Girly Uvega. Ayan. Na hanggang ngayon, nanunood pa rin po sila. Miss Jocelyn Season, watching from Santa Rita, Capas, Tarlac. Miss Naomi Tan. Ayan, magandang tanghali sa inyo. Kay Imran Castro, Aaron Margo, ayan, Jared Ganapin. Magandang tanghali and happy viewing sa inyo. Ayan. So later, sabi nga namin, from 1 o'clock until 5:30, grade 8 and 9 naman po. Ayan. So, may mga nakamonitor kasi ngayon ng mga estudyante at nagtatanong kung ano yung susunod na klase. Ayan. Break time muna sila, ma'am, habang nagpe-prepare po sila para sa ating afternoon classes. Ayan. So, banggitin na rin. Opo. Banggitin ko muna to. Ano? Yes, si Nanay Flor, Tatay Viz, nakikinig po sila sa ating DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ano? Kasi po sa bayan po ito, RTV Tarlac Channel 26 at sa radyo po, na nandun kami ni Lynn. Si Lynn na napakaaga, 6 to 7. Ako bukas, 7 to 7:30 lang. Then, dito na kami sa RTV Tarlac Channel 26 po. Salamat po, Ayan, at least nakukuha pa nilang, di ba? Nakukuha pa nilang makapag-text sa atin. Thank you, Nay Flor and Tatay Viz and everyone, ano? Na nakaantabay po sa kanilang mga radyo. So, iba na, no? Iba na po kami talaga. Tatlo-tatlo. Opo, hindi lang pang TV, ay hindi lang tayo pang radyo, pang TV na. at saka meron pang Facebook. Yes. Okay. And our schedule for this afternoon, 1 p.m. to 1:25, Lynn, ano? At Tuesday tayo ngayon. So, grade 8 po, English. Waiting pa yung teacher. Malalaman natin pamaya-maya. Then, 1:30 to 1:55 naman, ang Araling Panlipunan, si teacher broadcaster Jennifer, tama ba to? Yes. Hanoya. Then, 2 to 2:25, ang EPP, si teacher Riza Reyla. Then, 2:30 to 2:55 po. MAPE naman ang subject ni teacher broadcaster Jeffrey C. De Jesus. So, yan ang schedule ng ating grade 8 pamaya-maya. At ang grade 9 natin, Lynn? Yes, ang grade 9 naman po natin, magsa-start yung kanilang klase ng alas 3, yung 3 to 3:25 po, English. Ayan, ang first subject ng mga grade 9 na students natin. And then from 3:30 till 3:55, AP naman, may Araling Panlipunan din sila. Si Teacher Louie Blanco naman po ang magtuturo sa inyo. Siya po yung inyong teacher broadcaster ng AP from 3:30 till 3:55. And then from 4 o'clock till 4:25, si Teacher Rona Lardizibal naman po. EPP naman po ang ituturo sa atin ni Teacher Rona. And then, from 4:30 hanggang 4:55, si Teacher Aral Valencia. MAPE naman. Ayan. Yung MAPE natin, ano, wala yata tayong math ngayon. So, hindi siya, walang math. Yan. So, MAPE ang last subject with Teacher Aral Valencia. And then, meron pa tayong 5 o'clock till 5:30. Ito po yung tinatawag nilang ASDSS hour. Ayan. So yung ating Assistant School Division Superintendent, ano? Ang makakasama nila dito, kasamang Lynn. And sa other day, Wednesday naman, ito yung mga chief. Yung mga hepe. Chief's hour. Then, yung kanilang mga EPSVR. Ito siguro yung kanilang mga education na provincial supervisor. Opo. Tapos, siyempre, ang araw ni Provincial School Division Superintendent Dr. Ronaldo A. Poson. Every, Friday yan, kasamang Lynn, ano? So, napakaganda po. Alam nyo, hindi lang yung mga teacher broadcasters ang nakakasama nyo po, kundi yung ating mga heads or itong ating mga DEPED officials po, ano? Dito sa ating pong lalawigang Tarlac. And Lynn, alam mo, gusto ko lang bigyan daan ito para mas lalo pong makilala ng ating mga listeners and viewers po, ano?
ito nga pong napaka-successful na launching natin last Feb 1, ano? At alam niyo po, ito yung kauna-unahang television dito sa Tarlac City sa pamagitan nga po ng RTV Tarlac Channel 26 and our station DCTC under the Radyo Pilipino Media Group po, no? At ito po ay sa bisa ng permit number from the National Telecommunication Commission. Ang RTV Tarlac Channel 26 po ay may tinatawag na call sign na DWRP UHF Channel 26. Ibig sabihin, Lin, yung mga may antenna to, no? Free antenna po ito, no? At yan ay pag-aari po ito ng Radio Corporation of the Philippines po. At nag-start nga po kami last Feb 1, ano? At yan nga po, sa bayang napapakinggan ang ating DCTC 828 AM station, Radyo Pilipino, and ito yung programang napapanood naman sa ating RTV Tarlac Channel 26. Ito po yung Aral TarlakHenyo. And of course, kasama rin dito ang ating DEPED, kung saan tinuturuan po at ginagabayan ng mga teacher broadcaster ng DEPED yung mga students sa grade 4, grade 5, grade 8, and 9 ng iba't ibang learning competencies. Tulad nga po ng mga binabanggit naming subjects. Lynn, ano? Opo. So, ano yung mga subjects na yun, Lynn? Siguro, bigandaan mo kung ano yung mga subjects na yan? Opo, Ate Len, yung katulad po ng English, ano, yung ituturo po later, 1 o'clock po yan. Araling panlipunan, science, of course, meron din tayong math, kasama po yan, EPP, APP, ayan, tsaka yung MAPE, na paborito po ng mga mahihilig mag-drawing at mahilig kumanta. Yes. Ayan. So, iyan po yung mga learning competencies na kailangan po natin ngayon. Ayun, di ba? Yung science, Ate Leng, talagang there was a time na talagang number 1 po ang Philippines, or it's among the world's greatest. Sabi nga nila, yung Pilipinas, it's among the world's greats kasi sa pagdating sa science and math. 'Di ba? Ang gagaling ng mga engineers natin, kaya nga nakapag-produce tayo ng mga engineers, pinadala natin sila abroad because ang gagaling talaga po ng mga nagturo din sa kanila. So, napakaganda pong proyekto nito, ano, itong Aral TarlakHenyo, and we really have to commend yung mga teacher broadcasters natin na talaga pong matyaga, 'di ba? At talagang imaginein mo, Ate Leng, parang ang hirap turuan ng mga ganitong bata. Ang hirap ding gawin. Doing it na parang ikaw lang, mag-isa kang nagsasalita sa ganyan, tapos wala yung mga estudyante mo. Hindi mo sila nakakaharap. Pero still, no, nakikita natin sila talagang nagpe-perform yung mga teacher broadcasters natin. Ang gagaling po talaga ninyo mga ma'am and mga sir. Ayun. And also, saludo tayo sa kanila, di ba? Opo, yes, at snappy salute sa inyo mga teacher broadcasters natin. Hindi lang yung mga pulis at hindi lang yung mga sundalo ang sinasaladuhan namin, kundi yung mga teacher broadcasters natin. Biro mo nga naman, ano, hindi lang pang classroom, pang RTV Tarlac Channel 26 na. At syempre, pang FB pa. At pang radyo pa, DCTC, di ba? Tatlo-tatlo, sabayan po yan. Kaya't para sa kanila, Lynn, so exciting nga naman, di ba? Kasi they learn a lot, ano? Hindi lang yung mga naging trainer nila, yung nagturo sa kanila, at yun isang experience na hindi po nila pinag-aralan sa universities, kundi dito nila napag-aralan, di ba? Opo. Di ba? Talagang magagaling po talaga sila. Yung imagine yung iba sa kanila. Ewan ko kung meron bang audition, di ba? Parang wala namang parang baka pino-point lang yung mga supervisor. Ikaw dito, ikaw ang magtuturo ng Filipino, ikaw magtuturo ng math, ikaw magtuturo ng English, parang mga ganun lang no? Pero yun nga, para po silang mga sundalo na wala kang choice. Talagang gagawin mo yon, and they're doing it great. Ang galing po nila. So imagine naka 3 weeks na tayo, Ate Leng, no? Pang 3rd week na tayo ngayon. At medyo may pumapasok na tawag sa akin Ma'am, hello. Yes, naka-ano po ako, naka-program. Baka ako gusto niyo lang ma-on air namin kayo. Si Assistant School Division Superintendent natin, si Doc Selena. Doc Selena, naka-on po ako. Oo, sige. Hindi yata siya maririnig, Ate Leng, kasi hindi connected yung... Ma'am, on air ka. Sige nga, go ahead. Try natin. Gusto ko lang pong pasalamatan ng lahat ng nakikinig
sa DZTC, sa lahat ng ating mga mag-aaral, sa lahat din po ng ating mga teacher broadcasters. Maraming salamat po at sa inyo pong lahat, Ma'am Leng at sina Sir Francis. Thank you so much at Direk Ana. Yes, oo. Kasama ko po Opo. si Lynn, yung aking partner. Okay. Hi, Ma'am Lynn. Yan. Lynn, hello po. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. See you soon, Ma'am. Opo, Doc opo, Selena. opo. Oo. Opo. Thank you po. Ayun lang, ma'am. Mga pagbati lang. Wala nang iba. Okay lang? Tawag po ako sa inyo maya-maya. Yes, sige, ma'am. Okay po. At least narinig na yung boses ni Doc Selena. See you po. Sige po, after my program, pwede kayong tumawag, ma'am. Go ahead. Okay, thank you po. Thank you po. Okay, ayan po, ano? God God bless. bless. Stay safe, ma'am. Stay safe. Ayun. Okay, so ayun, at least 'di ba, Opo. nakaka-boost ng moral for our broadcast teacher broadcaster broadcasters. natin, ano, na marinig po natin yung boses Opo. ng ating pong isa sa talagang nagpursige, no, para magkaroon po tayo ng Aral TarlakHenyo dito po sa RTV Tarlac Channel 26 DCTC and FB page natin. Okay. May mga nagpapa-shoutout Go pa. ahead. Tileng. Yes, good afternoon. Si Erica Candelario, grade 9 po, Marv San Julian, Santa Maria High School. Ayan, good afternoon, Erica. Good afternoon. Ito, hindi ko alam kung anong totoo niyang pangalan eh. Parang tinatago niya yung real name niya. Limwell siguro. Ayun. Christian Arceo, grade 8, Kubi, Tarlac National High School. Teacher daw niya si Ma'am Sherry Bell. Ayan, si Christian Arceo. Good afternoon din kay Jamela Pagarigan, watching from Kamiling, Tarlac. Ate Leng, magandang hapon. Yes. Good afternoon din sa another grade 8 student from Balayang High School naman, si Ayome Tindok. Ayan, grade 8 Del Pilar from Balayang High School. Magandang hapon din kay Ryan Gio Huralbal. Si Ryan G. Huralbal ay from Victoria National High School. Siya po ay grade 8 Mulberry, yung kanyang section. Ayan, magandang hapon and happy viewing sa mga nanonood ngayon sa TV's RTV Tarlac Channel 26, nakikinig po sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and of course, yung mga nandyan po sa Facebook, sa ating Facebook Live na nakamonitor ngayon. Magandang hapon, hanggang dyan lang muna kayo, ano? Relax lang hanggat hindi nag-start yung inyong klase. Ate Leng? Nakatutok na sila, ano? At ready na sila for the first subject natin. 1 o'clock mula kay waiting pa. Malalaman natin andito mamaya. Na si teacher. I mean yung pangalan. Teacher, anong pangalan niyo po? Para naman si Teacher Brenda. Ayan, ang ating teacher broadcaster na si Teacher Brenda na napakaganda. Nakasing ganda namin. Binubuhat namin yung aming sariling mga chair. Anyway, just stick around lang po. Magandang tanghali na, ano? At syempre po, hanggang bukas pa rin dito po sa ating Aral TarlakHenyo. Leng Lopez Chamson po saying, stay safe. Yes, maraming salamat po sa inyong pag-antabay. Hanggang bukas po, wag po kayong magsasawa. Yung mga estudyante natin, dyan lang kayo, okay? Thank you po. Stay safe. God bless po sa inyong lahat. Magandang hapon. This has been Lynn Gabilan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited
to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 8 to 8 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo. Hello and good afternoon to all of you, especially to our grade 8 learners. Once again, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. How are you doing today? I hope everyone is doing good and still enjoying the mode of learning that we have at this moment. Today is our 5th episode of Learning in English 8 for the second quarter. Join me today as we will be together in listening and learning in English 8. This is Teacher Brenda from Tarlac National High School, your DJ teacher. Before anything else, my dear students, I want you to get your Quarter 2 Module number 5, pen, activity sheet, and be in a place where you are most comfortable. Your module for today is all about recognizing
positive and negative messages. Again, find a place where you are most comfortable while listening to the radio. Last time, we have learned about comparing and contrasting opinions. When we say comparing, we are identifying on how two items are similar. Whereas for contrasting, we are identifying how two items are different. Same through in opinion. We are identifying two opinions if they are similar or different by means of grammatical markers. To compare and to contrast. Do you still remember these grammatical markers that we have discussed? You may see them on your screen. Using these grammatical markers will help us to visualize on how someone thinks and feels based from the written opinions. I think our previous lesson is already clear. Now, are you ready to enjoy and learn a new English lesson? For today, we will be learning about recognizing positive and negative messages. Most of the time, we hear the words positive and negative in mathematics subject. Let us see on how we can use positive and negative in the English subject in recognizing messages. Now, ready your module, pen, and activity sheet. I will be reading 5 sentences twice and write positive if the sentence message is positive, whereas write negative if the message of the sentence is negative. Are you ready? Again, I will be reading 5 sentences twice. You need to determine if the sentence is positive or negative by writing the words positive and negative. Number 1. We have not been seeing a great deal of each other lately. Number 1. We have not been seeing a great deal of each other lately. Are you ready for number 2? Number 2. The police concluded that the security system had been working properly. I will repeat. Number 2, the police concluded that the security system had been working properly. Okay, let's move to number 3. I think I am not doing enough. Number 3, I think I am not doing enough. Okay, let's move to number 4. You cannot even express your own emotions. Number 4, you cannot even express your own emotions. And let's move to the last sentence. Sentence number 5. They did their job well. I'll repeat. Number 5. They did their job well. Now, are you done answering? Let us check them one by one and let us see your answers, okay? What do you think?
does number 1 sentence give a positive or negative message? The answers are number 1, it's negative because of the presence of the word not in the sentence. Next one, for number 2, it's positive. Number 3, it's negative because of the word not. Number 4, it's negative too. And lastly, for number 5, it's positive. Now, did you get all of them correctly? I hope that you were able to identify all of the sentences correctly. Now, how about in reading? How can we recognize whenever we read if a sentence tells a positive or a negative message? Same through with writing. How can we write in a way that the reader would understand our sentences if we want to express a positive or negative emotion? The tone on how we read will help us. But what is a tone? Tone refers to the emotion or attitude that the writer embeds in writing. It gives more context beyond the words used. In reading, we need to interpret the sentence carefully and add a layer of emotional context as if you are in that specific situation. And by doing so, it will be easy for you to identify if a sentence is positive or negative. Now, I want you to listen carefully as I read 4 short dialogues, and you will see that on your screen now. I will put emotions while reading to help you identify the tone of each dialogue. The scenarios in that dialogue are just the same. A teacher and a student are talking about the test scores. Now, you will write down on what kind of tone does the student demonstrate. Is that clear? Let's start the first dialogue. You made an A on the test. That's incredible news. Can you tell me, my dear students, what do you think the student feel or think based from his tone? The tone of the student is positive, right? Now, let's move to the second dialogue. You made an A on the test. I did? Now, students, what do you think the student feel about based on his tone, the way he reacted to his teacher? The tone of the student is skeptical or doubting. Now, let's move to the third dialogue. You made a B on the test. Of course, I knew it. Now, what do you think the student feel based on his answer, based on his tone? Isn't it the students is sarcastic, right? Now, let's move to the last part. This is just a sentence said by the teacher. And let us identify if it demonstrates a positive or negative tone. You made a pathetic C on the test.
Now, dear students, what do you think the teacher want to demonstrate? Is it a positive or negative message? The tone is negative. In reading, we can recognize a sentence is positive or negative by adding a layer of emotions. Okay? Now, let me tell you some positive tone words and negative tone words that will help us easily recognize if a sentence is positive or negative. Tone words are specific words that help express a writer's attitude about the subject matter. As I enumerate them, you may write them down on your activity sheet. After I have enumerated, you will be constructing your own sentences using positive and negative tone words. Are you ready? Now, as you can see on your screen, the positive tone words that we can use are benevolent, sympathetic, tolerant, caring, well-meaning, truthful, straightforward, honest, and many more. Okay? Now, how about for the negative tone words? What are some of the examples of negative tone words? You may see them on the right side of your screen. The examples are aggressive, forceful, argumentative, offended, angry, threatening, and many more examples as you can see on your screen. Now, class, have you written all of them on your notebook or on your activity sheets? Now, I will give you a few seconds to check the words one more time that you have written about the positive tone words and negative tone words. Are you done? Now, listen carefully as I read 3 sentences, okay? So what you need to do now is you will be identifying if each sentence is a positive or negative sentence based from the tone word that I have used. Okay, I hope the direction or instruction is clear. You will be identifying if the sentence is positive or negative based from the tone or based on the tone word that I have used. Number 1, she is optimistic about her second quarter grades. She is optimistic about her second quarter grades. What do you think, learners? Is it a positive sentence or a negative sentence? Of course, it is a positive sentence because the word optimistic means hopeful, okay? And it has a positive tone. Now, let's try another sentence. Sentence number 2. The rich lady was very arrogant when he talked to us. Or when she talked to us. One more time. The rich lady was very arrogant when she talked to us. What do you think? Is it positive or negative sentence? Of course, it is negative because the word arrogant means behaving as if you are more important than the others, okay? And it has a negative tone. Now, let's move to number 3. Teachers need to be tactful when they talk to their students.
teachers need to be tactful when they talk to their students. What do you think, class? Is it positive or negative sentence? This sentence is positive because the word tactful means careful not to say anything that could hurt someone, and it has a positive tone. Did you enjoy identifying the sentences using the positive and negative tone words? Okay. Now, dear students, take note that not all of the synonym words can be used all the time. Okay? It is necessary to recognize the differences when selecting appropriate synonyms. I will be giving you some examples. First example, like what you can see on your screen, the words economical and cheap have the same meaning. They are synonyms. But even though they have similar in meaning, one can be used as positive and one for negative. For example, Alessandra performs a survey before buying any product. She is economical. In this sentence, the word economical was used as positive tone. Okay, how about the next example? Alessandra performs a survey before buying any product. She is cheap. In this sentence, the word cheap has negative impact or tone. So my dear students, we need to be mindful, okay, about the word that we use. Okay, it could have the negative or positive meaning, even though they have the similar meaning. Okay, take note of that. Now, what else? I will give you one more pair of synonym words. The words challenge and difficult. As you can see on your screen, for positive, we may say, doing the indicated task in the module is really a challenge. The first sentence has a positive tone, okay, using the word challenge. Whereas for negative, which is the second sentence, we may say, doing the indicated task in the module is really difficult. Now, let's try if you can recognize the sentences that I will be reading. It's your time now to answer some of the sentences and identify if they are positive or negative. I will give 2 synonym words before reading the sentences. Okay? I will give 2 synonym words before reading the sentences, and you will identify if they are used as positive or negative tone words. Are you ready? The 2 synonym words are conversationalist and chatty. One more time, conversationalist and chatty. And here are the sentences. Write down if they are positive, if the word is used as positive or negative, okay? Number 1, listening to him fascinates me. He is an excellent conversationalist. Number 1, listening to him fascinates me. He is an excellent conversationalist. Number 2, listening to him fascinates me. He is indeed chatty. Listening to him fascinates me. He is indeed chatty.
Are you done? Now, have you seen the differences between the two sentences? The number one sentence, the word conversationalist, has positive tone. Okay? The word conversationalist has positive tone. How about for number two sentence? The word chatty has negative tone. So, if you want to say a positive sentence, it is better to use the word conversationalist that describes a person who is good in engaging conversation than the word chatty. Now, what else? I will give you one more pair of synonym words and kindly identify if they are used as positive tone words or negative tone words. Okay? Get ready. Number two or second pair of synonym words. The words unique and weird. Unique and weird. Okay? Here are the sentences. Number one. Anthony loves to experiment. He is really weird. I'll repeat. Anthony loves to experiment. He is really weird. Number two. Anthony loves to experiment. He is indeed unique. Anthony loves to experiment. He is indeed unique. Okay, let us check if you were able to identify the sentences correctly. Number one sentence has a negative tone. Okay? Because of the word weird, it is used as negative. Number two, the number two sentence is much better and it has a positive tone. So if you want to use a positive tone word among the two, if you will be choosing among the two, it's better to use the word unique than the word weird. Now, you are able to learn how to recognize words that have positive and negative tone based on the tone of words and appropriate word on the synonym pair. After this discussion, you may answer the following sentences on your activity sheet by identifying if a sentence has positive or negative message. On our next episode, we will learn more about recognizing positive and negative messages through more examples that will be discussed by our next English teacher broadcaster. I hope that you have enjoyed and learned in today's lesson. Till next time, grade 8 learners, goodbye and keep safe. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling.
Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of the Province of Tarlac sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman po tayo, patuloy na nagsisikap at nagpupunyagi upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta na kayo mga giliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa patuloy ninyong pag-aaral upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic.
Ako ang inyong guro, sige ng Jennifer o Hanoya, upang samahan kayo at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ukol sa mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Mga giliw kong mag-aaral, muli kong ipinapaalala ang ating naging kasunduan bago simulan ang ating talakayan. Naaalala nyo pa ba? Una, siguraduhin kayo ay komportable habang nakasubaybay sa ating Aral TarlakHenyo. Pangalawa, ihanda na ang inyong Module 5, ang inyong papel at ang inyong ballpen na gagamitin sa ating pag-aaral. At pangatlo, iwasan muna ang paggawa ng ibang gawain at ituon ang sarili sa ating paksang tatalakayin. Maaasahan ko ba kayo mga giliw kong mag-aaral? Mabuti kung ganon. Balikan muna natin ang paksang tinalakay natin noong nakaraang linggo. Naaalala niyo pa ba ang una at ikalawang bahagi ng ating paksang tinalakay? Tayo ay magkakaroon ng isang maikling balik-aral. Kayo ay magkakaroon ng 5 katanungan na dapat ninyong sagutin. Babasahin ko ang mga tanong ng 2 ulit. Maaasahan ko bang maibibigay nyo ang tamang sagot? Kung ganon, magsisimula na tayo. Inaasahan ko na ipapakita ninyo ang inyong katapatan sa inyong pagsagot. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong ng ating balik-aral. Ito ay isang maimpluwensyang institusyon sa gitnang panahon. Ito ay isang maimpluwensyang institusyon sa gitnang panahon. Ang tamang sagot ay Simbahang Katoliko. Ang ating ikalawang tanong, binubuo ito ng mga pangkat ng pari na tumalikod sa makamundong pamumuhay sa panahong medieval. Binubuo ito ng mga pangkat ng pari na tumalikod sa makamundong pamumuhay sa panahong medieval. Ang tamang sagot ay monghe. Ang ating ikatlong tanong, siya ay hinirang bilang Emperador of the Holy Roman Empire. Siya ay hinirang bilang Emperor of the Holy Roman Empire. Ang tamang sagot ay Charlemagne. Ang ating ikaapat na tanong, pakinggan ninyong mabuti. Sa lipunang piyudal, siya ang nagmamay-ari ng lupa at nagbibigay ng lupa sa mga sumusuporta sa kanya. Sa lipunang piyudal, siya ang nagmamay-ari ng lupa at nagbibigay ng lupa sa mga sumusuporta sa kanya. Ang tamang sagot ay Hari o King. At ang huling tanong para sa ating balik-aral. Sila ay mga nobles o dugong bughaw na nagiging vassal ng hari dahil sila ay nagbibigay ng suporta, pera at payo. Sila ay mga nobles o dugong bughaw na nagiging vassal ng hari dahil sila ay nagbibigay ng suporta, pera at payo. Ang tamang sagot ay lords. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? Sa palagay ko'y mataas ang nakuha mong score. Kung hindi naman, huwag kang mawalan ng loob dahil marami pang pagkakataon sa susunod.
Ngayon ay dadako na tayo sa ating bagong aralin. Handa na ba kayong mag-aral at matuto? Dito lang sa Aral TarlakHenyo. Tatalakayin pa rin sa araling ito ang mga kaganapan sa kasaysayan na nakasentro sa Europa. Ang mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Inaasahan natin na pagkatapos ng leksyong ito ay kaya na ninyong maisa-isa at masuri ang lahat ng mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Mga giliw kong mag-aaral, ito na ang ikatlo at huling bahagi ng ating aralin ukol sa mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Isa din sa mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon ay ang paglulunsad ng mga krusada. Alam na ninyo sa ating mga nakaraang aralin na sa panahong medieval, unti-unting namayagpag ang simbahang Katoliko. Nagsimulang maging Kristiyano ang mga tao sa Europa. Subalit, nang bumagsak ang Holy Roman Empire, nawalan ng malakas na pinuno ang imperyo. Sa kabilang dako ay nagpapalawak din ng imperyo ang mga Muslim. Nakuha ng mga Muslim ang Jerusalem. Bunsod ng mga pangyayaring ito, nanawagan ng Papa ng paglulunsad ng mga krusada. Ano ang kahalagahan ng mga naganap na krusada sa kasaysayang pandaigdig? Pag-uusapan natin ang mga sanhi at bunga ng mga krusadang ito dito pa rin sa Aral TarlakHenyo. Ang krusada ay isang ekspedisyong militar na inulunsad ng mga Kristiyanong Europeo dahil sa panawagan ni Pope Urban II noong taong 1095. Ito ay tinaguriang banal na labanan sa pagitan ng mga relihiyosong Europeo at mga Muslim na sumakop sa Jerusalem. Sa panawagan ni Papa Urban II, hinimok niya ang mga kabalyero o knights na maging krusador at pinangakuan niya ang mga ito na papatawarin sila sa kanilang mga kasalanan. Marami ang tumugon sa panawagang ito ng Papa, kaya naganap ang mga krusada. Sa naganap na unang krusada, binuo ito ng 3,000 kabalyero at 12,000 mandirigma sa pamumuno ng mga prinsipe at mga pranses. Noong taong 1099, matagumpay nilang nabawi ang Jerusalem at nagtatag ng isang estadong krusador malapit sa Mediterranean. Sila ay nanatili ng 50 taon sa Jerusalem, subalit kalaunan ay sinalakay muli sila ng mga Muslim. Mga giliw kong mag-aaral, ano ang napansin ninyo sa unang krusada? Tama, ang krusadang ito ay nagdulot ng malaking sakripisyo sa lahat ng mga sumali. Nanatili sila ng matagal na panahon para mabawi lamang ang Jerusalem. Sa ikalawang krusada, hinikayat ni Saint Bernard ng Clairvaux, sina Haring Louis VII ng France at Emperor Conrad III ng Germany upang pumunta sa silangan. Matagumpay nilang nasakop ang Damascus. Nagkasagupaan sina Richard at Saladin na pinuno ng mga Turko
at nagkasundo na itigil na ang labanan. Sa loob ng 3 taon, ang mga Kristiyano ay malayang nakapaglakbay sa Jerusalem. Ang sumunod na krusada ay tinatawag na Krusada ng mga Bata. Noong taong 1212, isang batang 12 taong gulang na nagngangalang Stephen ay naniniwalang tinawag siya ni Kristo upang mamuno ng krusada. Libo-libong mga bata ang sumunod sa kanya, subalit karamihan sa kanila ay dinapuan ng sakit, nasawi sa karagatan at ipinagbili bilang mga alipin. Mga giliw kong mag-aaral sa ikawalong baitang. Nakakagulat na halos kasing edad nyo lamang ang mga batang lumahok sa krusadang ito. Nakakalungkot isipin na karamihan sa kanila ay namatay. Talagang kakaiba ang naging pakikibaka ng mga kabataan sa panahong medieval. Kaya mapalad kayo, mga kabataan sa makabagong panahon, dahil nabibigyan kayo ng pagkakataon para makapag-aral. Kaya mga giliw kong mag-aaral, samantalahin lamang ninyo ang oras habang kayo ay nag-aaral. Ang ika-4 na krusada naman ay naging isang malaking iskandalo. Ang mga krusador ay ibinuyo ng mga mangangalakal ng Venetra na isang Kristiyanong bayan ng Zara. Ang Papa ay nagalit sa ginawa ng mga krusador, kaya sila ay idinelektrarang ex-komunikado. Ang ex-komunikado ay isang kalagayan kung saan itinitiwalag sa relihiyon. Ang huling kuta ng mga Kristiyano sa Arce ay napasa kamay ng mga Muslim at ito ay naging simula ng paghina ng krusada. Nagkaroon ng iba pang krusada noong 1219, 1224, 1228. Ngunit lahat ng mga ito ay naging bigo sa pagbawi muli ng Holy Land. Sa kabuuan, ang mga krusada ay pawang bigo, maliban sa una, na nahawakan ang Jerusalem sa loob ng ilang taon at pagkatapos nito ay nanumbalik na naman sa kamay ng mga Turkong Muslim ang lupain. Sa inyong palagay, may positibo bang naidulot ang mga naganap na krusada sa gitnang panahon? Maganda ang naging resulta ng mga krusada sa kalakalan. Napalaganap ang komersyo at ito ay nagsilbing salik sa pag-unlad ng mga lungsod at malalaking daungan. Ang kulturang Kristiyano at Islamic ay napayaman din. Subalit, ang krusada ay naglantad ng tunay na mga layunin ng mga sumama sa gawaing ito. Nagkaroon sila ng pagkakataong makapaglakbay at makapangalakal. Tandaan din ninyo, mga giliw kong mag-aaral, na ang salitang krusada ay nagmula sa salitang Latin na crux, na nangangahulugang cross. Ang mga krusador ay taglay ang simbolo ng krus sa kanilang mga kasuotan. Isa pa sa mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon ay ang manorialismo. Pagsasaka ang batayan ng sistemang manor.
Ang manor ay isang malaking lupang sinasaka. Ang malaking bahagi ng manor ay pagmamay-ari ng mga lords. At ang ilan lamang sa mga magsasaka ang may kanilang pagmamay-aring lupa. Ang sistemang manor ang sentro ng lipunan at ekonomiya ng mga tao sa panahong medieval. Ang fief ay binubuo ng maraming manor na magkakahiwalay. Maihahalin tulad sa isang pamayanan. Ang mga naninirahan dito ay umaasa lamang sa pagsasaka sa manor. Ang pinakapusod ng isang manor ay ang tirahan o kastilyo ng Panginoong may lupa. Nahahati ang mga lupain sa manor nang naaayon sa mga paggagamitan nito. Sila ay kumpleto sa kagamitang pangsakahan. Mayroon silang kamalig, kiskisan, panaderya, kwadra ng Panginoon, simbahan, pandayan at pastulan. Kung maibigan ng Panginoon, ang mga kaparangan at kagubatan ay kanyang hinahati. Ngunit nag-iiwan siya ng pastulan na maaaring gamitin ng lahat. Tandaan din ninyo mga giliw kong mag-aaral na ang manoryalismo ay isang sistemang pang-ekonomiya kung saan ang mga taga-bukid ay nagbibigay ng serbisyo sa isang piyudal na hari, pinuno o may-ari ng lupa bilang kapalit ng proteksyon. Ang lupa ay isa sa mga pinakamahalagang anyo ng kayamanan sa Europa sa panahong medieval. Mula sa ating talakayan ay nalaman na ninyo ang lahat ng mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Lubhang hitik sa makakalagang pangyayari ang Europa na nagbigay daan sa pag-usbong nito sa panahong medieval. Maituturing ang pangyayaring ito bilang mahalagang bahagi ng transisyon sa daigdig. Natitiyak kong kayang-kaya na ninyo ngayong isa-isahin ang lahat ng mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Balikan natin ang ating paksang tinalakay mula sa unang bahagi. Subukan ninyong isa-isahin ang lahat ng mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Handa na ba kayo? Mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Una, paglakas ng simbahang Katoliko. Pangalawa, ang pag-iral ng sistemang feudalismo. Pangatlo, ang pagkakatatag ng Holy Roman Empire. Pang-apat, ang paglulunsad ng mga krusada. At panlima, ang manoryalismo. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Nagagalak ako at nasundan ninyo ako dahil yan sa matyaga ninyong pagsubaybay sa ating Aral TarlakHenyo. Sana ay naunawaan ninyo ang ating paksa ukol sa mga pagbabagong naganap sa Europa sa gitnang panahon. Nalaman ninyo na ang simbahang Katoliko ay isang maimpluwensyang institusyon at siyang nangalaga sa pangangailangan ng mga tao sa panahong ito. Nalaman din ninyo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang mahusay na pinuno sa isang organisasyon.
Nagkaroon din ng pagpapanumbalik ng kulturang Greco-Romano sa panahong ito at sa sistemang feudalismo at manorialismo naman ay nakita ninyo kung gaano kahalaga ang lupa. Sang-ayon ba kayo mga giliw kong mag-aaral? Ngayon ay batid na ninyo na ang mga pagbabagong ito ay mayroon ding malaking impluwensya sa pag-unlad ng aspetong politikal, pang-ekonomiya at sosyo-kultural noong panahong medieval. Sa tingin ninyo, bakit mahalaga na pag-aralan ang mga pangyayaring ito noong gitnang panahon? Tama! Tandaan ninyo na ang mga pangyayaring ito sa kasaysayan ay nagiging daan sa mga kaganapan na mahalaga pa rin sa kasalukuyan. Mula sa pag-aaral natin ng gitnang panahon sa Europa, nakita natin kung paano nagpatuloy ang buhay ng mga Europeo matapos bumagsak ang Imperyong Romano. Paano ito maiuugnay sa kasalukuyan? Mahusay, ang buhay ay magpapatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Kakayanin pa rin nating bumangon. Dahil sa inyong mga natutunan, oras na para tasahin o sukatin ang inyong kaalaman. Kayang-kaya nyo nang sagutin ang itinakdang gawain sa inyong module. Sundan ninyo ang pahina 17 ng inyong module 5. Nariyan ang bahaging isagawa na kailangan ninyong sagutin. Pakinggan ninyong mabuti ang panuto. Kailangan ninyong sagutin ang katanungang ito. Alin sa mga pangyayari sa gitnang panahon ang maituturing mong malaki ang naging impluwensya sa kasalukuyan? Uulitin ko, alin sa mga pangyayari sa gitnang panahon ang maituturing mong may malaking impluwensya sa kasalukuyan? Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Maaari niyong ipasa ang inyong gawain sa pamamagitan ng pagkuha ng larawan nito gamit ang inyong cellphone. Sa mga mag-aaral na walang internet access, maaari nyo itong ipadala sa inyong mga magulang sa itinakdang araw ng pagsusoli at pagkuha ng inyong module. Inaasahan kong kayo'y maraming natutunan sa ating paksa sa araw na ito. Muli, ako ang inyong naging guro, si Ginang Jennifer Hanoya, na nagsasabing ang pag-aaral ng araling panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko.
Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Good afternoon, our dear students, especially graded learners taking up food processing. I am so happy to welcome you in our DEPED program, Aral TarlakHenyo, here at RTV Channel 26 simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and on RTV Tarlac FB Live. How are you, dear listeners and viewers? I hope you are in good health. Just sit back and relax and let's have fun while learning. Okay, this is Teacher Riza Reyla of Camiling School for Home Industries from Technical Vocational Education Department. Today, we will focus on processed food by salting, curing, and smoking. Are you ready for a new lesson? Make sure that you are in a comfortable place. Get your compendium of notes in food processing
with your paper and ball pen. First, let us have a review on our previous topic. Last meeting, we discussed the process and methods of salting. Let me see if you still remember our previous lesson. I have 3 questions here. You may use your cell phone in giving your correct answers. This is my number, 0919-3100-620. Again, 0919-3100-620. Or you may send your answers through SMS, Messenger, or comment section here. What is salting? Again, what is salting? Yes, you got correct answer from Miss Ria Dizon. Salting is the preservation of food with dry edible salt. It is related to pickling in general and more specifically to brining and curing. It is also considered as one of the oldest methods of preserving food. What are the roles of salt in the prevention of microbial growth? Your answer is correct. Salt is effective as a preservative because it reduces the water activity of foods. The water activity of a food is the amount of unbound water available for microbial growth and chemical reactions. Number 2. Adding salt to foods can also cause microbial cells to undergo osmotic shock, resulting in the loss of water from the cell, and thereby causing cell death or retarded growth. Last question. What are the 4 methods of salting? What are they? One of our grade 8 learners from Concepcion answered, and her answers are: number 1, quench salting; number 2, brine salting; number 3, dry salting; and number 4, dry salting to make brine. I'm glad that you still remember our previous lesson. Are you ready for our today's lesson? Are you excited, my dear learners? But before we proceed to our topic, let me see if you have the idea with regards to our topic. Which came first? The chicken or the egg? Some says the chicken and some says the egg. Biblically speaking, the chicken came first. Why did I ask that question? Because our lesson for today is about egg preservation. Our topic is how to prepare salted eggs using salt as a preservative and clay soil from termites' house. Class, maybe you are wondering that instead of other raw materials, we chose eggs to process to make salted egg. Well, class, as a beginner in food processing, let us start by processing materials which are available within the locality. And you can buy chicken or duck eggs everywhere. Or some of your parents are raising chicken or duck that may be producing eggs. So, why not preserve them into salted egg, right? And of course, they are also cheaper than those that are sold in the market.
You don't need to spend much for your practicum in food processing, and it may be a good opportunity for everyone to engage into a small business. Am I correct? Salting can be done in two ways. We have number 1, wrapping each egg with mixture of salt and clay soil for 18 to 25 days. Number 2, immersing the eggs into brine solution for 18 to 25 days. Salted eggs are traditionally made from duck eggs, but you can also use chicken eggs. In Filipino, salted egg is also known as itlog na pula or red egg because it is usually dyed red to distinguish it from a regular egg. Salted eggs are normally boiled or steamed. Before being peeled and eaten, they taste good with tomatoes. Here are the do's and don'ts in the kitchen. Why do we need to observe them? Yes, to avoid accident and to prevent food from being contaminated. The kitchen is the heart of any home, but it's also one of the most potentially dangerous spaces in a typical dwelling. Okay, class, let us have an activity. On your learning activity sheet number 1, you will see 2 boxes. Write the do's and don'ts in the kitchen. I will give you 30 seconds for this activity. Please do not forget to share, like our Facebook page, and join while learning at the same time. Okay, are you done? Okay, very good. You are keen observers, my dear students. Here are your answers for what to do in the kitchen. Number 1, wear complete PPE. Number 2, apply mise en place. Number 3, always wash your hands. And last, wipe up spills immediately. Here are your answers for what you should not do in the kitchen. Number 1, do not wear jewelry. Number 2, do not wear nail polish. Always wash your hands. You would think that this is given, but we often forget this. It is important to wash your hands in a warm, soapy water before and after cooking to avoid food contamination. Number 2, wipe up spills immediately. Wet floors are slippery when wet. 3, wear PPE. Let us use PPE, or what we call the personal protective equipment, during the preparation for your protection and to avoid food contamination. Wear your apron to protect you from spill and stains. Wear your hairnet or bandana to reduce the chance of stray hairs. What about the face mask? It is a must to wear face mask to prevent spit out of saliva to the food. Wear plastic gloves to protect both hands and food from cross-contamination. Number 4, apply mise en place because it gives you an idea of all the ingredients you have prepared for a meal. Mise en place is a French term meaning putting in place or everything in place. In case one component is missing that you have noticed, and avoid rushing or turning off the stove to go and get the missing ingredient. Before you start cooking, all ingredients are already prepared on the table. Number 5,
Do not wear nail polish when preparing food. Number 6. Do not wear jewelry. Pathogens can be trapped under jewelry, which creates biological hazard. In addition, jewelry such as bracelets, watches, and rings could fall into food, creating a physical hazard. Since you are aware already about the do's and don'ts in the kitchen, I'm sure you are ready for our next activity. I have a picture collage. Identify the pictures inside the picture collage and classify each according to ingredients and materials, and tools, utensils, and equipment. In your learning activity sheet number 2, in the first box, write the tools, utensils, and equipment needed, and on the other box, write the ingredients and materials in preparing salted egg. I will give you another 30 seconds for your second activity. Just a reminder, class. If what you see on the monitor are not available during your practicum or actual practicum, you may use available materials and utensils within the locality. Okay, let's check. Your answers are correct. On the first box, we need basin, casserole, wooden ladle, earthen jar, net, and stove. Here are the uses of each. Number 1, basin or mixing bowl is used for mixing dry and liquid ingredients. Number 2, casserole is used in boiling the egg in grana solution. Wooden ladle is used for mixing or combining the ingredients. Number 4, container or earthen jar, it is used for storing the eggs during its process. Number 5, net is used to avoid breakage of the salted egg upon cooking. And last one we have is stove. Stove is used in cooking the salted egg. On the second box, your answers are duck eggs, salt, clay soil, hot water, and grana for coloring the egg. The following are the ingredients and their exact measurement in preparing the salted egg. Here are the exact measurement of each ingredients. In preparing the salted egg, we need 10 duck eggs. Eggs of ducks are better than chicken eggs. It does not crack easily as compared to chicken eggs. Duck eggs have higher magnesium, calcium, iron, vitamin B12, vitamin A, and thiamine per 100 grams. They are a great source of omega-3 fatty acids, which is vital for a normal human metabolism. Chicken eggs are very good source of inexpensive, high-quality protein. More than half of the protein of an egg is found in the egg white, which also includes vitamin B2 and lower amounts of fat than the yolk. Eggs are rich source of selenium, vitamin D, B6, B12, and minerals such as zinc, iron, and copper. We have also 1 kilo salt. Salt plays a profound role in the changes and solidification of yolk in raw egg. Salt as a preservative reduces the water activity of food. Salt dries the food and it kills microbes.
We have also 1 kilo of clay soil. Clay soil, when mixed in salt, will produce a paste mixture that will easily hold the egg. Okay, we have also hot water. Hot water will help achieve an even distribution of salt and clay soil. We need also 1 tablespoon of grana solution. Grana solution, class, is a food coloring used to dye salted eggs. The use of grana solution nowadays is only optional, since many avoid the use of chemical in coloring the food. For our last activity regarding our lesson, you're doing it in your English subject. We call it as sequencing of steps. Arrange the steps in preparing salted egg from 1 to 7. Write 1 for the first step and 2 for the second, and so on. I will give you 30 seconds for this activity. Again, do not forget to share and like our Facebook page and joy while learning at the same time. Okay, time is up. Let us check your answers. Rose Ann from La Paz got the correct answer. Kindly check your answers to our dear learners. Okay, we have 6, 5, 7, 3, 1, 4, and 2. I'll repeat. We have 6, 5, 7, 3, 1, 4, and 2. Here are the steps in preparing salted egg using salt and clay soil. We have the first step. Select good quality of eggs. Eggs must be fresh and no signs of crack. Second step. In a mixing bowl, mix together salt and clay soil. Add hot water little by little, and as it is being mixed until an even distribution is attained. Take note for this. You have to follow the ratio given, which is 1:1 to have a successful product. Third step. Apply generous amount of the salt and clay mixture at the bottom of the container and wrap each egg using this mixture. Dip duck eggs 1 by 1 or wrap each egg with the mixture. Fourth step. Arrange the eggs in the container with a space of 2.5 centimeters to keep from breaking. Fifth step. Cover with extra mixture and set aside for 18 to 25 days. They must be placed in a dry and safe place. Sixth step. After 18 to 25 days, collect and wash the salted eggs. Drain for 1 hour before cooking to avoid breakage. And the last step, seventh step, the last step is to cook the eggs in water that does not boil up to 100 degrees Celsius for 15 to 25 minutes, or cook salted egg in grana solution. While grana is a food coloring, using food coloring nowadays is optional. Since others prefer safe products, they do not use grana solution. Here is the sample output of salted eggs. Okay, class, I'm sure you are familiar with the salted egg produced from pateros. Here in Tarlac, especially in the town of Kamiling, there are also industries engaged in salted egg production.
Let me check if you are still with me. You may use your cell phones or laptop through SMS or Messenger or comment section, but by asking your questions regarding our topic. I will answer your questions before our session end. Did you find steps easy to follow? Be guided by the rubrics also written in your compendium of notes. Your parents or guardians will help you rate your practicum. To sum up the lesson we have discussed, salt is an effective preservative because it reduces the water activity of foods. You need to observe the do's and don'ts in the kitchen for you to be safe during the preparation. The ingredients needed are 10 duck eggs, 1 kilo of salt, 1 kilo clay soil, hot water, and grana solution. Here are the steps in preparing salted egg using salt and clay soil. First step, select good quality of eggs. Second step, in a mixing bowl, mix together salt and clay soil. Add hot water little by little as it is being mixed until an even distribution is attained. Third step, apply generous amount of the salt and clay mixture. Fourth steps, arrange the eggs in a container with a space of 2.5 centimeters to keep from breaking. Fifth step, cover with extra mixture and set aside for 18 to 25 days. They must be placed in dry and safe place. Sixth step, after 18 to 25 days, collect and wash the salted eggs. Seventh step, the last step is to cook the eggs in water that does not boil up to 100 degrees Celsius for 15 to 20 minutes. Hope you find it easy and enjoyable. Good luck for your practicum, my dear learners. Now, my dear students, we have a short quiz. Our quiz is a multiple choice. I will read the question. Are you ready? Okay, number 1. It is used in storing eggs during its process. Letter A, earthen jar. B, carton box. C, vat. Number 2. It is also called a sodium chloride. Letter A, salt. B, pink salt. C, iodized salt. Okay. So, number 4. What is the ratio of salt and clay soil in preserving egg to be made into salted egg? A, 1:2. B, 1:1. C, 1:3. Okay, this is it. So, here are the answers. Okay, number 1, letter A. Number 2, letter A. Number 3, letter B. Number 4, letter B. And number 5, letter A. Okay, yes, we are back. I hope you learned a lot for today. I am Riza Reyla from Kamiling School for Home Industries, your teacher anchor for today. Okay. So do not forget. So let us remember, in TLE, we have skills, knowledge, and progress. Thank you very much and keep safe, everyone. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19?
Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. A blessed and good day to all the grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Filipino, Tarlac. I'm your teacher broadcaster, Jeffrey C. De Jesus, honored to be with you this afternoon for another Learning on Air in Physical Education 8. So ready na ba kayo? Tara, let's! But before anything else, I just want to make some important reminders. Make sure that you are in a quiet, relaxed, and comfortable place while listening and learning with all our broadcasts. And also, make sure that you have a copy of your module or compendium of notes to better understand our lesson for today, which is Background and Basic Skills in Basketball. Again, our lesson for today is all about background and basic skills in basketball. And after today's lesson, you're expected to understand the background
and basic skills in basketball. Perform the basic skills needed in playing basketball, and also create a journal of your family's documentation in playing basketball. But before that, let us have some warm-up questions related to our topic for today. Kindly get your learning activity sheets and answer honestly the first page. But if you don't have your learning activity sheets, you may use your 2Ps or pen and paper. And for those who are watching live on FB, you may comment down your answers for this activity. Alright? And here are the instructions. So looking at the table, on your left, you can see the different skills. So you just need to check if the skill is skill-related fitness or health-related fitness. And you just need to write if the skill is under basketball or baseball. So let me give you an example. In dribbling, for number 1, since dribbling is skill-related fitness, I will just check skill-related fitness, like this one. And since dribbling is being used in basketball, I will write basketball on the space provided. And so on and so forth. It's very simple, right? So now, it is time for you to do it with the remaining skills. And for the next one is catching. So what would be? Is it skill-related fitness or health-related fitness? And what kind of sport that uses catching? The number 3 is bounce pass. And number 4 is running. And the last one is free throw. And time is up. Well, don't worry about the result of your answers. That is just your pre-assessment. But please keep your pre-assessment with you and later on, pass it to your respective MAPE teachers for them to check your pre-assessment along with other activities for this episode. Alright, students, if I may ask you, do you know some people or famous basketball players? Do you know Michael Jordan, Kyrie Irving, Steph Curry, or LeBron James? Well, for those who are watching live, comment down yes if you know them. So those are some names of famous basketball players in this generation and in the world. Just keep on listening and watching on this episode for you to learn more about the game of basketball. So what is basketball? Basically, basketball is a team sport in which a goal is to shoot the ball through a basket that is positioned on both ends of the court. And typically, 2 teams of 5 players play on rectangular court. Since then, basketball is one of the most popular and extensive watched sports in the world. This game was invented in December of 1891 by Canadian-American gym teacher Dr. James Naismith in Springfield, Massachusetts, United States. Well, because of the weather during that time, athletes of YMCA or Young Men's Christian Association unable to play football and other outdoor games. And at the same time, he wants to do a less injury-prone sport than football.
So Dr. Naismith thought of a game that can be played indoors and not so much physical, unlike football. And that's how the basketball game started. Well, did you know that the word basketball was derived from the first equipment used in the game, which is the basket and the ball? Now, basketball has evolved to become one of the world's most popular and widely viewed sport. Alright, now students, do you know about NBA or National Basketball Association? Well, NBA is the most significant professional basketball league in the world in terms of popularity, salaries, talent, and even the level of competition. And I think any player is dreaming to be part of NBA because of its popularity. And did you know that we have a kababayan which is actually trying his very best to be the first homegrown Filipino that will play in NBA? And his name is Kai Soto. And he also played for Ateneo for a couple of years back here in the Philippines. And now he is 7'3" based on the latest update. Well, speaking of height, in the game of basketball, there are 5 players on each side fall into 5 playing positions. The tallest player is usually the center. The tallest and strongest is the power forward. The slightly shorter but more agile player is the small forward. The shortest players or the best ball handlers are the shooting guards and point guards, who actually implements the coach's game plan by managing the execution of offensive and defensive plays. Informally, players may play 3-on-3, 2-on-2, and 1-on-1 in basketball. So now, what do you think is your position in basketball? So comment down your position in basketball, all right? Well, for me, I think I am a shooting guard because of my height, maybe, and I love to shoot the ball. All right. And for those who just tuned in, you are listening and watching to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. And for you to be updated with all our broadcasts, kindly like and share our Facebook page, which is RTV Tarlac, Channel 26. So before we go on with the skill in basketball, let us have some quick questions related to the background or history of basketball. So kindly get your two-piece again, pen and paper, all right? And try to answer the following questions. For question number 1, who invented the game of basketball? Is it A, Dr. James Naismith, B, Dr. George Naismith, or C, Dr. John Smith? So what is your answer? Correct. The answer is letter A, Dr. James Naismith. For the second question, when was the game of basketball invented? Is it A, October of 1889, B, November of 1890, or C, December of 1891? Okay, so the answer is very good. It's letter C, December of 1891. And for the last question, what do you call the tallest player in the game of basketball? Is it A, forward, B, shooting guard, or C, center?
Okay? And the answer for that is letter C, center. So if you got all the correct answers, good job. You definitely listened to our topic in background or history of basketball. So since we know about the history of basketball, let us learn more about this game by knowing its basic skills. And in learning the basic skills in basketball, we need to have this equipment. The ball. Game na ba kayo? Game on! And the first skill that I'm going to teach you is shooting. Every basketball player loves to shoot the ball. And did you know that the most practiced skill in the game of basketball is shooting? Players actually spend a good deal of their practice time in shooting drills to improve their skill level. Well, after all, if you cannot shoot, you cannot score, and you cannot win the game. Because in the game of basketball, teams with highest point or score after a given time wins the game. And to improve your shooting skills, please remember the following. In shooting, you need to remember the BEEF or B, balance. Be in proper balance when shooting the ball. This is very important, my dear students, because when shooting the ball, you have to be in the right balance. Second is elbow, to support the ball, and needs to be aligned with the hoop or the ring. The next is letter E, eyes. Eyes on the target, which is the basket. Know when you have a good shot and then take it. It is very important that you focus on the ring every time you shoot the ball. And lastly, the follow through or flicking of the wrist, because it is very important that the ball has a backspin when thrown in the ring. And to fully understand the skill, let me present a short video clip showing how to properly shoot the ball. So that's shooting. So you can see the balance. Alright. And the next is elbow. And next is the eyes, and focus on the target. And don't forget the follow through or flicking of the wrist. And students, always remember, when shooting the ball, practice all your shots, alright? Like this one. Alright. And the next skill is dribbling. Dribbling in basketball is a skill that you should master. It allows you to move around the court while you are in the possession of the ball. And the next clip will show you the right way in dribbling the ball. Dribble the ball with hands and use only the tips of your fingers in dribbling. Employ the wrist and forearm to push the ball while covering the court. Don't involve the whole hand to avoid losing control of the ball. Next is spread your fingers to allow full control of the ball as it dribbles. Because if you keep your fingers in touch with each other, you may lose your possession. And also, dribble the ball in one side of your body and not right in front, because your opponent may steal the ball from your possession. And lastly, use the other hand to drive your defender away from the ball. Alright, for the next skill, which is passing,
As we all know that basketball is a team game. By definition, that means all players are involved with the process of playing the game and should function as one. And one of the primary skills created to accomplish this is passing. And to learn more about passing, please watch the next clip or video clip. So there are two kinds of passes: the air pass and bounce pass. The air pass travels between the players without hitting the floor. On the other hand, bounce pass is thrown to the floor so that it bounces to the intended receiver. Air pass includes chest pass that originates from the chest to the receiver's chest level. Overhead pass that originates from the forehead. With this pass, don't bring the ball behind your head because it can get stolen. In executing bounce passes, calculate the distance from the receiver as the hitting point so that the ball bounces right to your receiver. And the next one is when passing, step toward your receiver. And like in shooting, the ball should have a backspin to it. This is accomplished by following through on every pass. All right. So for the fourth skill is rebounding. Rebounding is one of the major aspects of the game. It is your ability to jump with power to gain possession of the ball as it bounces to the rim after a failed shot before it touches the floor. Just how important is rebounding? Whenever you grab a rebound, your team gains a chance to shoot again while the other team actually loses it. So how to make a good rebound? Watch this video. So you need to practice good footwork and vertical leap or jumps. Also, anticipate where the ball will land. The longer the shot or the harder the rim, the farther the bounces. When the shooter is soft shooter, this means that the ball bounces near the ring. When the shooter is hard shooter, then the ball bounces far from the rim. And lastly, leg power and strong body are needed in rebounding. That is why it is essential that strength and power exercises should be considered. All right, and that's all for the four basic skills in basketball. But just to make sure that you understand the lesson about the basic skills in basketball, let me ask you again some few questions, all right? Okay, and here are the questions. For number one, what kind of skill that allows you to move around the court while covering the court? Is it A, passing, B, dribbling, or C, shooting? So what do you think is the answer? All right. So the answer is letter B, dribbling. And number two, it is a kind of pass that travels between the players without hitting the floor. Is it A, bounce pass, B, head pass, or C, air pass? And what is your answer? All right, the answer is letter C, air pass. And for the last question, what is the most practiced skill in the game of basketball? Is it A, shooting, B, passing, or C, rebounding? All right, if your answer is letter A, you are correct. And if you got all the correct answers, great job. And I think you are now ready to take this to another level.
And since we know about the basic skills in basketball, it is time for you to do it with your family members. Please get your activity sheets and answer and do the activities 1 and 2. And if you don't have your activity sheets, you may use your pen and paper and write down your activity. And here are your activities. For activity number 1, or the skill refinement, with your family members, make a video clip doing the basic skills in basketball. Just make sure before starting the activity, you must be in a proper attire. You have done warm-up exercises and followed safety precautions. And for activity number 2, check your understanding. So you just need to write down the emotional, mental, social, and physical benefits of basketball. And please submit your activities to your respective MAPE teachers. And just to wrap up with all our discussion for this episode, we discussed the background and basic skills in basketball. For the basic skills, we have the shooting, dribbling, passing, and rebounding. And our next PE episode will be on Thursday, February 18, 2021. And our topic is the basic background and basic skills in baseball. Only here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. And for you to be updated with all our broadcasts, kindly like and share our Facebook page, which is RTV Tarlac, Channel 26. And if you have some questions regarding with our discussion a while ago, you may contact me at 0928-389-8393. And don't hesitate to shoot a PM or personal message on my Facebook account, all right? I hope you learned a lot today. And once again, this is your PE teacher broadcaster, Jeffrey C. De Jesus from Tarlac National High School. Take care and God bless. Until next time. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Good afternoon, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Geraldine Jane Cruz, your teacher broadcaster for English Grade 9. So I know that you are all excited to learn new things today. So here are the house rules. First, lend me your ears to listen attentively. Second, find a comfortable place where you can sit and focus. And third, ready your pens and papers to take down important points. If you have any questions during the discussion, you may send your questions in this number: 0915-9244-613. 0915-9244-613. Okay, so before we start our lesson for today, let us first recall our previous lesson. So last week, Teacher Paula and Teacher Rona discussed about Beowulf. So Beowulf is the epic story of England. So who is the protagonist in the story? Okay, that's right. It's Beowulf. So how about the monster compared to a demon? Okay, very good. It's Grendel. And my last question, who killed Beowulf? Okay, it's the dragon. Now I know that you are all ready to listen to our discussion for today.
So today we're going to tackle about making connections. So I know that you are all familiar with this one because this is just a review on our MELC 1. Okay, so Keene and Zimmerman concluded that students learn better when they are making different connections to the text. So the three connections are, we have the text-to-self connection, the text-to-text connections, and the text-to-world connection. And of course, students, let us talk about the text-to-self connection first. So text-to-self connections are actually personal connections that you make between yourself and the selection you are dealing with. Your previous experiences, your emotions, or opinions may be similar to the ones present in the material. Have you ever related yourself to the text? Okay, I also have that kind of experience. When you can relate your experiences to the character of King Arthur in the King Arthur and His Knights of the Round Table by Roger Lancelin Green is an example of text-to-self connection. When you are reading a book about plants and flowers, then you remembered your plants and flowers in your garden is also an example of a text-to-self connection. So the next one, we have the text-to-text connections. Text-to-text connections are connections where you relate one material to another that you have read or already come across. Text might be from a similar author, same theme or topic, same genre, and the like. So when you compare the stories written by William Shakespeare to each other, that is an example of text-to-text connection. How you can remember the similarity of the ideas in the Jungle Book by Rudyard Kipling, the protagonist in this story is a young man who grew with animals in the forest. Okay, and Tarzan by Edgar Rice Burroughs is an example of a text-to-text connection. If you can still remember Tarzan also grew in the forest with the apes. Okay, so the last one is the text-to-world connection. Okay, text-to-world connections are the larger connections that a reader brings to a reading situation, including our perception of the world, which might vary since we have various sources of learning things. Beyond personal experience, like we have television, radio, magazines, articles, movies, and so on. Since we already have those sources of information, it makes it easier to connect the text to the world. Okay, so example of the text-to-world connection, you are reading an article about global warming and scarcity of rainforest in the world. Then you suddenly remember the incident happened in the Amazon rainforest that was set on fire and killed plants and animal species. Okay, so that is an example of a text-to-world connection. Okay, so it is easy to make connection between yourself, okay, from the other text or from another text that you have read and to the world, a real life situation, okay? How you relate yourself to the characters of Harry Potter, when you can relate to the character of Hermione or even Harry Potter, that is an example of a text-to-self connection, okay? The way you compare the novels written by Nicholas Sparks, for example, the novel of A Walk to Remember and The Long Ride is an example of a text-to-text connection. Okay, so relating real-life issues and scenarios to things read from a selection is a text-to-world connection. Okay,
So remember that when you make connection to the text, you will understand and learn more about the topic. So let us repeat. First, we have the text to self connection. You are relating the text to yourself. Then the second one, we have the text to text connection. You are relating the text to the other books. And the third one is the text to world connection. You are relating the text to the real world scenario. Okay. This time, I want you to bring out your notebooks to identify and relate the text to yourself, to the text, so other texts, and to the world. I am going to read a literary text or an article, then identify if you can relate it to yourself, to other texts, or to the world by the use of the guide flash on your screen. Write your answers in your notebook. So when you are connecting to the text to yourself, you may use this sentence. This reminds me of a time. Then you may continue what experiences you have encountered. Then in text-to-text connection, this reminds me of another book. You may write the title of the book and how is it related to the text. Text-to-world connection, this reminds me of something I've read about or something I know about. Okay, it can be in your community, it can be in our country, even outside the country, the world, real life scenarios. Okay, game? Okay, so here we go. So the first text is taken from the poem of Elizabeth Barrett Browning, entitled How Do I Love Thee? And it is also known as the Sonnet 43. Okay, let's start. How do I love thee? Let me count the ways. I love thee to depth and breadth and height. My soul can reach when feeling out of sight. For the ends of being and ideal grace. I love thee to the level of everydays. Most quiet need by sun and candlelight. I love thee freely as men strive for right. I love thee purely as the turn from praise. I love thee with the passion put to use in my old griefs and with my childhood's faith. I love thee with a love I seem to lose. With my lost saints, I love thee with the breath, smiles, tears of all my life, and if God choose, I shall but love thee before, after death. So can you relate yourself to the text? Okay, so this text is about love. Okay, or another book that you have read, or even what is happening in the world. So what is your answer? I guess you are ready for the next one. Okay. So the next text is taken from my favorite book. Okay, yeah. So it is written by Paulo Coelho and the title is The Alchemist. Okay, this story is about the secret of happiness. Okay, so let's identify where you can relate to this text. Okay, yeah. Ready? A merchant sent his son to learn the secret of happiness from the wisest of men. The young man wandered through the desert for 40 days until he reached a beautiful castle at the top of a mountain. There lived the wise man that the young man was looking for. However, instead of finding a holy man, our hero entered a room and saw a great deal of activity.
merchants coming and going, people chatting in the corners, a small orchestra playing sweet melodies, and there was a table laden with the most delectable dishes of that part of the world. The wise man talked to everybody, and the young man had to wait for 2 hours until it was time for his audience. With considerable patience, he listened attentively to the reason of the boy's visit, but told him that at that moment he did not have the time to explain to him the secret of happiness. He suggested that the young man take a stroll around his palace and come back in 2 hours. However, I want to ask you a favor, he added, handing the boy a teaspoon, in which he poured 2 drops of oil. So while you walk, carry this spoon and don't let the oil spill. The young man began to climb up and down the palace staircases, always keeping his eyes fixed on the spoon. At the end of 2 hours, he returned to the presence of the wise man. So, asked the wise man, "Did you see the Persian tapestries hanging in my dining room? Did you see the garden that the master of gardeners took 10 years to create? Did you notice the beautiful parchments in my library?" Embarrassed, the young man confessed that he had seen nothing. His only concern was not to spill the drops of oil that the wise man had entrusted to him. "So go back and see the wonders of the world," said the wise man. "You can trust a man if you don't know his house." Now, more at ease, the young man took the spoon and strolled again through the palace. This time, paying attention to all the works of arts that hang from the ceiling and walls. He saw the gardens, the mountains all around the palace, the delicacy of the flowers, the taste with which each work of art was placed in its niche. Returning to the wise man, he reported in detail all that he had seen. "But where are the 2 drops of oil that I entrusted to you?" asked the wise man. Looking down at the spoon, the young man realized that he had spilled the oil. "Well, that is the only advice I have to give you," said the wise man of wise men. "The secret of happiness lies in looking at the wonders of the world and never forgetting the 2 drops of oil in the spoon." Can we appreciate the beauty that surrounds us while staying focused on what is important? So write your answer in your notebook. So the next text, the text is entitled "Community Spirit Drives Volunteer Firefighters in Portugal." So that is written by Associated Press, adapted by New Zealand staff. Okay, so this summer, 2,000 Portuguese firefighters battled a deadly week-long wildfire that killed the 64 people. Besides facing serious danger,
These firefighters had something in common. They were doing it for no pay. Over 90% of Portugal's firefighters are volunteers. From lawyers to construction workers, they take time off work to risk their lives. The volunteer fire departments where they work need donated money to pay for their equipment. During the summer fire season, firefighters are often sent to fires far from their from their homes. Then the government pays these brave men and women $2 an hour. The volunteer firefighters usually give the money to their fire departments. So how can you relate in this one? Can you relate it to yourself? Can you relate it to the other text that you have read? Or you can relate it to what is happening around you. You can relate it to our country or even outside our country, to the world. What is your answer? Okay, students, are you ready for the next one? Okay. That's great. So our last text is taken from an article entitled, "We Are Not the Virus. Health Workers Speak to UNICEF About Their Struggles" by Jacques Gimeno. Okay, let's start. When the COVID-19 pandemic hit the Philippines in early March, people started looking for answers. In a country that has faced disease outbreaks, the sight of doctors and nurses aiding the sick is comforting to many. It came as a surprise when some people started to turn against frontline health workers shortly after the lockdown in mid-March. Reports of health workers being attacked became news, with many experiencing eviction, ridicule, and harassment. Despite public adulation for their heroic sacrifices, frontline health workers fear their lives, as the risk of this stigmatization weighs almost as heavy as their exposure to the virus. One of the first to provide support as COVID-19 broke, UNICEF responded to requests from the Department of Health and delivered tents to hospitals to help manage the triage and isolation of suspected cases, and to increase the overall capacity for the response. At Santa Ana Hospital in the capital Manila, one of the government-run hospitals that receive a UNICEF tent, the medical staff say they are fortunate because the management provides living quarters and meals. Being in the front line exposes them to immediate risk. So they have come to rely on each other. But when they find themselves alone at times, fear gets to them and hits the hardest during end of shift. We face an internal struggle at the end of the day, says Jose Carganilla, a 32-year-old nurse. What if I get sick? I'm on my own. His colleague and friend, Patrick Tan, 31 years old, believes
the pandemic makes some of them question why they do what they do. Some of us struggle to accept that we're risking our lives, he says as he waits his next words. We are working with one foot in the grave. So that is the struggles of the frontliners. When they get sick, they are all alone. Okay, so where can you relate to this text? Is it a text-to-self connection, text-to-text connection, or text-to-world connection? What is your answer? So students, So students, I receive one question here. Okay. So the question is, can I use the three connections in one text? Okay. Students, you can use the three connections in one text. If you can relate it to yourself, you can use it. If you can relate it or you have read a book about it, you can also connect it. And when it is a real life scenario, you can also relate it to the world. So you can use the three connections in just one text. Okay. So insert your answers in your modules. Next time, when you're going to submit your modules, we're going to read your answers. Okay, so before I end our discussion, I encourage you to read literary texts and make connection to yourself, to the text, and to the world. You may apply what you have learned today in making connections. Okay, so do not forget to answer the activities on your modules this week. Okay, I hope you learned a lot today. I am Geraldine Jane Cruz, your teacher broadcaster in English Grade 9. See you next time! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan.
Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Good afternoon, dear students, especially grade 9. I'm happy and grateful that you are watching RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over 828 AM DCTC Tarlac. This is Aral TarlakHenyo of DEPED Tarlac Province. How are you? I hope that you are relaxed, in good health, and happy together with your family. I am Rona A. Larisabal, your teacher broadcaster in TLE Grade 9. Today, we will focus our discussion on the area of home economics, beauty care, nail care service. Our topic for today is performing foot spa. Make sure that you are in a comfortable place and ready for our today's lesson. Don't forget to prepare your compendium of notes in beauty care nail care service plus paper and ball pen. Let me repeat, our topic is performing foot spa. Last meeting, we discussed about the benefits of foot spa treatment. Foot spa is another relaxing service offered in the salon that pampers our tired feet, which is the most exercised part of our body, as it carries our weight and performs most of the time during the day.
Okay, open your compendium of notes in Beauty Care Nail Care Service on page 11. This time, I want you to call one member of your family and be your model in giving foot spa treatment. Now, sit your client on chair and remove his or her slippers. Ensure your client's safety and comfort prior to the foot spa activity. Finally, check the condition of your client's foot nails. Okay, thank you my dear learners. You have your model. On your pre-foot spa treatment, have you seen any signs of infection? If there are signs of infection, the client will no longer be given a nail care service. Instead, refer the client to the physician. In giving foot spa treatment, there are things you need, like the supplies, materials, accessories, tools, and equipment. The supplies and materials needed in giving foot spa are 1. New paraffin wax, which used to lock in moisture. 2. A sanitizer, used to reduce or eliminate the bacteria. Number 3. A lotion or a massage oil, used to soften and moisturize the skin. Number 4. The lukewarm water, which used to relax our feet. We need also a soap, used for cleaning. A plastic liners, or commonly a cling wrap, used to cover inside of the foot tub or a basin. Next is an apron, used to protect our clothing. A foot scrub, used to remove a dead skin cells. A foot towel, used for drying our feet. Number 10 is the foot soak, which relax, energize, soothe, and deodorizes the feet. Number 11 is the alcohol, which used for cleaning and disinfection. 12 is the foot blush that gives our feet a pinkish glow after use. And lastly, a rubber slippers, used before and after the foot spa treatment. The accessories, tools, and equipment in giving foot spa includes: first, a paraffin wax machine, used to melt the wax and maintains in it liquid state. Second, the foot spa machine that used to soothe pain of arthritis, muscle spasms, and dry cracked skin of the feet. Next is the foot rest, or we call it the footstool, that provides comfort and elevation during the foot spa. Next is the basin, which used for soaking our feet and holding soapy water. The next one is the pumice stone, which used to remove dry and annoying skin as well as calluses. Next is the foot file, so you should be reminded that it should not be made of metal, which used to remove calluses and smoothen our feet. The next one is what we call the foot gloves, that slips over the plastic liners, that is to increase heat retention when used with the paraffin. Next one is the mixing bowl, which used for mixing the aromatic oils and other fluids for foot spa. And last, we have a trolley. It is a movable cart that contains supplies and materials. So after enumerating the things you need and doing the foot spa treatment,
Here are now the steps in performing the foot spa. Step 1. Prepare and use the necessary tools, supplies, and materials. Step 2. Wash feet with warm water and soap. That's before and after the scrubbing. Step 3. Towel dry feet and apply with appropriate lotion. So by applying lotion, the removal of hardened paraffin may becomes easier. Okay, let's move on with the step 4. You set the foot spa machine to regulate the heat and achieve the required melting of wax. Step 5. Determine and test the appropriate temperature for the heat tolerance of the client. Step 6. Soak the feet for 4 seconds. That is for 3 times, and then wrap it with the plastic liners and a foot gloves. Let's move on to the step 7. Allow the paraffin wax to remain in place. That is for 10 to 15 minutes. Okay? Step 8. Remove wax from our foot. That is according to the manufacturer's instruction. Okay? For the step 9, apply the foot softening products. That is the lotion. Or even you can use an oil and then massage according to the prescribed procedure. Step 10, you can advise the client after the service for the maintenance program. And for the last step, 11, confirm with client's desired service outcome and be recorded. So that is done by letting your client to fill out the service evaluation form, which is used for the service improvement. After performing the foot spa treatment, there are safety precautions to remember. 1. Take proper care of the tools. That is by placing tools on their proper places. Number 2. Dispose and replace any tools that does not function anymore. That is for the purpose of preventing accident both for the nail technician and to the client. Number 3, always sterilize the tools. That's every after use to be sure there is no bacteria or fungus growth, because we know that fungus and bacteria are communicable. Okay? And the last one, it is important that read the instructions carefully on how tools should be used to avoid injury. So these are the 11 steps in performing foot spa. And of course, the safety precautions after the treatment. So hope that you learned something from our topic for today. Okay, my dear students, are you still with me? Let's have a recap on our topic. Here are again the steps on performing foot spa treatment. Step 1. Prepare and use necessary tools, supplies, and materials. Step 2. Wash feet with warm water and soap before and after the scrubbing. Step 3. Towel dry feet and apply with appropriate lotion. Step 4. Set the foot spa machine, that's to regulate heat and achieve the required melting of wax. Step 5. Determine and test appropriate temperature for heat tolerance of the client. Step 6. Soak the feet for 4 seconds for 3 times in wax and wrap it with the plastic liners and a foot gloves. Move on to step 7.
Allow the paraffin to remain in place 10 to 15 minutes. Step 8. Remove wax from foot according to manufacturer's instructions. Step 9. Apply foot softening product and massage. That's according to the prescribed procedure. Step 10. Advise client after the service to maintain the maintenance program. And last step, confirm the client's desired service outcome and be recorded. Hopefully, you learned something from our topic for today. Okay, now we're done with our lesson. Are you ready for a short quiz? Bring out a sheet of paper. Write the letter of the correct answer. So I will read the question twice. Are you ready? Okay, number 1. Prepare and A. Store, B. Buy, C. Use, D. Borrow necessary tools, supplies, and materials. Prepare and A. Store, B. Buy, C. Use, D. Borrow necessary tools, supplies, and materials. Number 2. Wash feet with A. Tap water, B. Warm water, C. Hot water, D. Lukewarm water, and soap before and after scrubbing. Wash feet with A. Tap water, B. Warm water, C. Hot water, or D. Lukewarm water and soap before and after scrubbing. Number 3. Towel dry feet and apply with appropriate A. Lotion, B. Oil, C. Foot scrub, D. Sanitizer. Again, towel dry feet and apply with appropriate A. Lotion, B. Oil, C. Foot scrub, D. Sanitizer. Okay, number 4. Set foot spa machine to regulate heat and achieve required melting of A. Oil, B. Margarine, C. Butter, D. Wax. Set the foot spa machine to regulate heat and achieve required melting of A. Oil, B. Margarine, C. Butter, or D. Wax. Number 5. Determine and A. Test, B. Record, C. Read, D. See the appropriate temperature for heat tolerance of the client. Again, determine and A. Test, B. Record, C. Read, D. See the appropriate temperature for heat tolerance of the client. Number 6. Soak feet or soak foot for 4 seconds for A. 2, B. 3, C. 4, D. 5 consecutive times in wax and wrap with the plastic liners and foot gloves. Soak foot for 4 seconds for A. 2, B. 3, C. 4, D. 5 consecutive times in wax and wrap with plastic liners and foot gloves. Number 7. Allow the paraffin to remain in place for A. 5 to 10 minutes, B. 10 to 15 minutes, C. 15 to 20 minutes, D. 20 to 30 minutes. Allow the paraffin to remain in place for A. 5 to 10 minutes, B. 10 to 15 minutes, C. 15 to 20 minutes, or D. 20 to 30 minutes.
Okay, so I just want to remind everyone about the importance of food spa. So please, grade and students, bear with me. So, reminder that food spa treatment helps to prevent and cure many symptoms such as the headache, stress, asthma, constipations, sinusitis, and even migraine. That's for the parents. And also, food spa treatment can improve the circulation of the blood. Okay, so let's continue. We are now on number 8. Remove A. Oil, B. Margarine, C. Butter, D. Wax from food according to manufacturer's instruction. Okay, let's move on to number 9. Apply food softening products and A. Massage, B. Cleanse, C. Submerge, or D. Sanitize according to the prescribed procedure. Apply food softening products and A. Massage, B. Cleanse, C. Submerge, or D. Sanitize according to prescribed procedure. And number 10, advise A. Client, B. Customer, C. Patron, D. All of them after the service on maintenance program. Again, advise A. The client, B. Customer, C. Patron, D. All of them after the service on the maintenance program. Okay, yes, this is it. Okay, let us now check your answers. Are you ready? Okay, the answer for number 1, letter C. Number 2, B. Number 3, A. Number 4, D. For number 5, A. Number 6, B. Number 7, B. Number 8, D. Number 9, A. And number 10, D. Okay, count the number of correct items. For those who got the score of 8 to 10, very good. Congratulations. You did a great job. And for those who got 5 to 7, still good. For those who got 1 to 4, needs improvement. But do not lose hope, but keep on trying. So please get your compendium and review your answers on page 11. Okay, yes, we are back and you are still tuned in to your favorite school on the air. This is Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station, sponsored by our ever-supportive Congressman Charlie Cojuangco of the 1st District of Tarlac. Maraming salamat po, sir. Okay, class, thank you for listening. Be reminded that in TLE, we have skills, knowledge, and progress. Till in our next episode. God bless us all. Bye, everyone. Okay, so we have still time. So I just want to have a recap on what we have learned for this afternoon. Or maybe it's better to have answer some of the questions on Facebook. Because I know that some students are very interested in our lesson for this afternoon. Okay, so there are some questions that was posted on the Facebook. And one question there is from Mary Ann of Malacampa National High School. Her question is, while nail service cannot be given if there are signs of infection. So the answer there is microorganisms in the foot can be entered through our broken skin. For example, from the skin cuts or even from the abrasions.
Okay, so hope that I answered correctly your question, Mary Ann of Malacampa National High School. Okay, so again, this is a question from Ma'am Leia of Josephine Cojuangco. Her question is, she asks about why do we need to ensure the safety and comfort of the clients during the foot spa activity? So of course, the answer there, ma'am, is to avoid discomfort and of course, accidents during the treatment. And another one from teacher from Kamiling. Okay. Her question is, can we still use the used paraffin? Yan. So the answer there, Ma'am Gia, is yes. The paraffin can be melted again, and just only make sure that the last time we use the paraffin, it is not fried, and of course there are no foreign objects that was mixed on the paraffin that we used lastly. Okay, last two more question. This is from Evelyn, a mother from Malacampa, Kamiling again. So her question is, why warm water is used before and after the scrubbing? Okay, the answer there, mother, is the warm water can loosen dirt from our foot and still preserves our skin's natural rehydrating oils. Okay, so that's the reason, ma'am, why do we need to use warm water instead of cold water. And lastly, a question from Anne at Santa Ignacia. Her question is, what can we use if foot spa machine is not available? Okay, so if foot spa is not available, we can still use any big tub that's big enough to soak our feet. Okay, so thank you for those who asked questions about our topic for today. So, I hope you learned a lot today. I am Rona A. Lardizabal, your teacher in TLE Grade 9. Until next time. Thank you. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Ating Aral TarlakHenyo ng Schools Divisions of Tarlac Province sa RTV Live, Channel 26 at DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw, narito na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa himpapawid sa kabila ng hamon ng COVID-19 pandemic. Ako ang inyong teacher, broadcaster sa Araling Panlipunan 9, Ginoong Louie M. Blanco, upang samahan at gabayan kayo sa pag-aaral sa pamamagitan ng TV at radyo. Ang ating paksa sa araw na ito ay struktura ng pamilihan, partikular sa monopolyo at monopsonyo. Bago pa man tayo magsimula, ay ating narito ang ilang mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa iisang lugar kayo ngayon at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Sana naman, kasi mahirap matutunan ang ating leksyon kung kayo ay gutom at walang laman ang inyong sikmura. Sa puntong ito ay nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan 9 at ihanda ninyo ang inyong mga sarili sa ating talakayan. Gayun din naman ay nais kong kumuha kayo ng ballpen at sulatang papel upang maisulat ninyo ang mga mahalagang impormasyon na ating pag-uusapan. Uulitin ko, ang ating paksa sa araling ito ay sa istruktura ng pamilihan, partikular sa monopolyo at monopsonyo. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw na ito, ay alalahanin muna natin ang ating nakaraang aralin. Ito ay ang, natatandaan nyo pa ba ito? Magaling! Ang ating tinalakay ay ang pamilihang may ganap na kompetisyon. Ito ang istruktura ng pamilihan na kinikilala bilang modelo o ideal. Sa ilalim ng ganitong sistema ng pamilihan, walang sino man sa mga producer at consumer ang maaring makakontrol sa takbo ng pamilihan, partikular sa presyo. Ito ay nangangahulugang hindi kayang idikta ng isang producer at consumer ng mag-isa ang presyo. Isa din sa tinalakay natin ang pamilihang may hindi ganap na kompetisyon. Tinatawag na pamilihang may hindi ganap na kompetisyon ang istruktura kung wala ang anumang kondisyon o katangian na matatagpuan sa pamilihang may ganap na kompetisyon. Sa pangkalahatan, ang paglalarawan ng lahat ng producer na bumubuo sa ganitong istruktura ay may kapangyarihan na maimpluwensyahan ang presyo sa pamilihan. Pero wag nating kalimutan na ang pamilihan, ito ang tanging platform na nagkikita ang producer at ang consumer. Ayon nga kay Adam Smith ay meron itong invisible hand. Natatandaan nyo pa ba yun? Tama, ang presyo. So sa pagitan ng producer at consumer
presyo ang nagsisilbing mediation or tagapamagitan sa dalawang aktor na ito sa pamilihan. Magaling kung inyo pa itong natatandaan. At ngayon sa palagay ko ay handa na natin talakayin ang ating bagong paksa. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito ay iyong makikilala ang dalawa sa halimbawa ng pamilihang may hindi ganap na kompetisyon, ang monopolyo at ang monopsonyo. Paalala lang sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikasyam na baitang na nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa sa araw na ito, ay maaari nyo akong i-text sa aking numero na 0933-0793892 or maaari nyo rin akong i-message through my messenger, Louis Milio Blanco, at pwede rin sa aking DEPED mail. Simulan na natin ang ating paksa. Salungat sa pamilihan na may ganap na kompetisyon, may mga anyo kung saan ang bahay kalakal ay may kakayahang idikta o itakda ang kanilang presyo. Dalawa sa mga halimbawa nito ay ang monopolyo at monopsonyo. Monopolyo. Ito ay uri ng pamilihan na iisa lang ang producer na gumagawa ng produkto. Nagbibigay serbisyo kung kaya't walang pamalit o kahalili. Dahil dito, siya ay may kakayahang impluwensyahan ang pagtatakda ng presyo sa pamilihan. Sa ganitong kadahilanan, ang consumer ay napipilitang tanggapin na lamang ang pagiging makapangyarihan ng mga monopolista. Ang mga halimbawa ng mga producer na nasa ganitong uri ay ang kumpanya ng mga kuryente sa aspeto ng transmission, tubig at tren. Sa totoo lang, sa Pilipinas ay nagkaroon din dati noon ng monopolyo. Taon or panahon noong nagsimula ito noong 1782. Kung tutuntunin mo yung kasaysayan ng konsepto ng monopolyo, naramdaman natin ito sa panahon ng mga Kastila noong nagkaroon ng monopolyo sa tabako under the leadership of General or Governor General Jose Vasco E. Vargas. Ito yung panahon na halos lahat ng mga pananim, partikular sa Central Luzon, Region 2 at ang north part ng Pilipinas, northern part ng Pilipinas, ay napasailalim sa iisang mandato ng pamahalaang Kastila noon, ang monopolyo. Ito ay tumagal ng 100 taon na kung saan at nawala lamang ito sa sirkulasyon noong pagkalipas ng 100 taon dahil inabuso ito ng mga ilang leader ng Kastila, kaya siya tinanggal sa sirkulasyon. At bukod rito, dahil ginawa itong monopolyo, maraming mga Pilipino farmers ang naghirap, at hindi lang basta naghirap kundi ito yung mga panahon na instead na magtanim sila ng palay, ninanais ng mga dayuhan noon na magtanim sila ng tabako kasi napapakinabangan ng malaki ang produkto ng tabako sa bilang ine-export noon ng pamahalaang Kastila. Ngayon dumako na tayo sa mga pangunahing katangian ng monopolyo. Ito ay ang mga sumusunod. Una, iisa lamang ang nagtitinda. Dahil sa iisa ang nagbibenta, ang presyo at dami ng supply ay idinidikta batay sa tinatawag na
max profit o pagnanais ng producer na makakuha ng malaking kita. Pangalawa, ang mga produkto nito ay walang kapalit. Ang mga produkto ay walang kauri kaya nakokontrol ang presyo at dami ng supply. At ang panghuli, may kakayahang hadlangan ang kalaban nito. Ito ay sa kadahilanan sa patent, copyright, at trademark gamit ang intellectual property rights. Kaugnay nito, batay sa World Intellectual Property Organization, ang copyright ay isang uri ng intellectual property rights. Tinutukoy sa karapatang pag-aari ng isang tao na maaring kabilang ang mga akdang pampanitikan or literary works, akdang pansining o artistic works, kabilang din dito ang mga gawa gaya ng aklat, musika, paintings, skulptura, pinikula, computer programs, database, advertisement, mapa at technical drawing. Isa sa mga pagdating sa patent sa copyright, isa sa mga napag-uusapan sa kasalukuyan ay yung mga pagre-revive ng mga songs. Kailangan nagpapaalam tayo doon sa may-ari. Halimbawa nung kinanta ni Ska Stockley, yung isang kanta ni Kuya Jobert, nagalit siya during that time at binatikos yon ng mga netizen. Samantala, pag sinabi namang patent ay pumuprotekta sa mga inventor at kanilang mga imbensyon. Ito ay pinagkakaloob ng gobyerno sa isang inventor upang mapagbawalan ang iba na gawin, gamitin, ibenta, iangkat at iluwas ang imbensyon niya kapalit ng pagsisiwalat sa publiko ng mga detalye ng kanyang imbensyon. Ang impormasyong ito ay maaaring gamitin sa hinaharap para magkaroon ng inobasyon at pag-unlad. Dumako na tayo sa trademark. Pag sinabi namang trademark, ito ay paglalagay ng mga simbolo o marka sa mga produkto at serbisyo na siyang nagsisilbing pagkakakilanlan ng kumpanyang may gawa o nagmamay-ari nito. Sa kabilang banda, mayroon din tayong mga producer na kabilang sa tinatawag nating natural monopoly o iyong mga kumpanyang binibigyang karapatan na magkaloob ng serbisyo sa mga mamamayan. Ito ay dahil sa kaya nilang gawin ang mga produkto at serbisyo na may mababang gastos kaysa sa kumuha pa ng maraming mga kumpanya. Ang halimbawa ng mga serbisyo na ibinibigay sa consumer sa ganitong istruktura ng pamahalaan ay serbisyong nagbibigay ng tubig at kuryente sa taong bayan. Gayon din ang serbisyo ng pampublikong tren, PNR, Ngayon, tumingin kayo sa inyong mga paligid. May mga naisip pa ba kayong halimbawa ng monopolyo? Ano-ano kayang mga halimbawa pa ang hindi ko nabanggit? Kung sakaling may komento kayo ay maaari nyo akong i-message through my number na binanggit nyo kanina, 0933-079-3892. Or maaari rin kayong mag-comment sa ating Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26, or maaari rin sa ating DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Tapos na nating pag-aralan ang monopolyo. Dumako na tayo sa pangalawang uri, ang monopsonyo. Ang monopsonyo sa ganitong uri ng pamilihan ay mayroon lamang iisang mamimili. Maraming producer ng produkto at serbisyo. Sa ganitong kalagayan, may kapangyarihan ang consumer na maimpluwensyahan ang presyo sa pamilihan. Ang mabisang halimbawa ng ganitong anyo ng pamilihan
ay ang pamahalaan na nag-iisang kumukuha ng serbisyo at nagpapasahod sa mga pulis, sundalo, bombero, traffic enforcer at iba pa. Dahil ang pamahalaan ang nag-iisang kumukuha ng serbisyo ng mga nabanggit bilang empleyado, ito ay may direktang kapangyarihan sa pagtatakda ng halaga ng pasahod sa mga manggagawa. Ako man ay parte ng uri ng pamilihang ito. Bilang isang public school teacher, ay kabilang ako dito sa Monopsonyo. Sa Monopsonyo din, kabilang ang mga professionals na hinahire ng pamahalaan. Sa ganitong uri ng pamilihan, isa lamang ang nagbibigay ng or nagtatakda ng presyo. Ito ay ang pamahalaan. At bukod doon, nakilala natin ang dalawang halimbawa ng pamilihang may hindi ganap na kompetisyon. Para malaman natin kung kayo ay nakinig, tayo ay magkakaroon ng maikling pagsusulit. Handa na ba kayo? Okay. So, para sa panuto sa gawain ngayong araw, ay ating paghahambingin ang dalawang napag-aralan nating uri ng pamilihan, ang monopolyo at monopsonyo, gamit ang Venn diagram. Ano-ano ang kanyang pagkakapareho? Yan, nakikita nyo ngayon sa inyong screen. Number 1, ano-ano ang katangian ng magkatulad ang dalawang istruktura na pinaghahambing? Number 2, anong mga katangian naman nila ang nagkakaroon ng pagkakaiba? Sa diagram na yan, nais kong magtala kayo at least ng tig-5 uri ng pagkakaiba. 5 sa monopolyo at 5 naman sa monopsonyo. Gayun din naman ay nais kong magtala kayo ng at least 3 pagkakatulad niya. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto upang magawa ang ating activity. Alright, at sa tingin ko ay sapat na ang inyong oras para mabigyan ng kasagutan ang ating gawain. Sa inyong mga nagawang output sa araw na ito, ay maaari ninyong isumite yan sa inyong mga AP teacher, sa inyong eskwelahan. Sa mga estudyante namin sa Capas National High School, ay maaari nyong isend sa akin anong section man kayo kabilang. Kung nawa ay naintindihan nyo ng maayos ang ating paksa ngayong araw na to. Yan na yung unang activity. Sa pangalawa nating activity, this time nais kong magtala naman kayo ng mga uri at halimbawa ng 5 monopolyo at 5 halimbawa pa ng monopsonyo sa monopsonyo sa inyong lugar. At yes, napag-aralan nga natin yung pagkakaroon ng uri ng pamilihan na monopolyo at monopsonyo. Sinasabi nga na halos lahat ng gustong yumaman ay nasa ganitong uri ng estado ang magkakaroon ng at maging isang monopolista. Yan. Kapag ikaw ay monopolista, ibig sabihin nun, ikaw lang ang nagsusupply ng iisang produkto, sa ilang sila kumukuha.
So, isa sigurong pribilehiyong malaki, lalo na sa mga negosyante na maging isang monopolista. Siguro sa kasalukuyan ngayon, kung iilan sa mga kilala kong monopolista, during the time ni Bill Gates, nung kanyang dinidevelop ang Microsoft, isa siyang monopolista kasi sa kanya bumibili. At sa ngayon naman, pagdating sa mga patent, inventions, siguro si Elon Musk. Paalala ko lang kanina sa pagsasubmit ng inyong module, may mga iilan pala tayong mga estudyante na maaring hindi nila ito maisubmit kasi walang internet connection sa kanilang lugar. Maari siguro nilang ibigay ito sa kani-kanilang mga barangay. Tandaan lang na sumunod tayo sa safety protocol sa ating mga lugar upang hindi tayo mahawa ng sakit na COVID-19. Pero kung tayo ay hindi papasok sa edad talaga at medyo bata pa tayo, maaring pakiusapan natin ang ating mga magulang. Pero of course, educate din natin sila kung sakaling hindi sila aware, nais din natin silang maging handa or maging ligtas. Kailangan pa rin nilang sumunod sa health protocol ng IATF na magsusuot ng face mask, face shield, and observe proper distancing. And yes, inaasahan ko na kayo ay natuto sa araw na ito. Sa susunod na aralin ay pag-uusapan naman natin ang oligopolyo at monopolistic competition. Gayunpaman ay isang karangalan na makapagbahagi ng paksa sa pagbo-broadcast sa pamamagitan ng radyo at television. Ito ay isang hakbang ng Department of Education upang ma-reach natin yung pag-aaral pa rin sa pamamagitan ng television at ng radyo. Para itong eye-opener sa atin. Kaya dahil sa pagmamahal ng ating pamahalaan sa atin, eto nga't binibigyan tayo ng oportunidad. Kami bilang guro ay isang karangalan sa akin kasi shy type akong teacher Kaya ngayong nabigyan ako ng oportunidad na ganito ay nagpapasalamat naman ako at ginagrab ko yung opportunity na makapagbahagi ng aking kaalaman at makapagbahagi ng aking kakayahan. Salamat sa Diyos at binigyan niya ako ng ganitong uri ng gift. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan 9, Ginoong Louie M. Blanco, na nagsasabi na ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao at makabansa. At bago ako magtapos, nais kong mag-iwan ng isang pagkaing pangkaisipan. Ito ay galing kay Dr. Jose P. Rizal. Yan, nasa screen nyo ngayon, paborito ko yan. Ang buhay na hindi inalay sa adhikaing marangal ay buhay na walang saysay. Yan ay ayon sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Sir Louie M. Blanco, nagsasabi mag-aral ng mabuti upang buhay ay pumuti.
pa lamang mula ng maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya galing maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino, Tarlac. I am your teacher broadcaster, Sir Aral Valencia, at makakasama niyo ako sa isang makabuluhang talakayan sa PE Grade 9 tungkol sa paksang Nature and Background of Social Dance and Dance Mixers.
bago tayo magsimula sa araw na ito, ay manyari lamang na ihanda ang inyong learner's module, learner's activity sheet, ang inyong papel at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Very good. Wala kayong ibang gagawin, kundi ituon ang inyong sarili sa pag-aaral at iwasan ang anumang bagay na nakapipinsala sa inyong pag-aaral. PE Grade 9 for the quarter 2 is all about social dance and dance mixers. What are the different kinds of social dance? Why do we dance? What are the different benefits in performing social dance and dance mixers? Very good. Hopefully, tama lahat ng mga sagot ninyo. Let's get started. But before we proceed to our lesson, let us have a review on our previous lesson. I want you to answer the following question on the given description. Bring out your pen and paper and answer our review. Here is the direction. Answer the following questions by arranging the jumbled letters to form a word that will match the given description. I will give you 5 seconds to answer the question. Let's proceed to question number 1. It is an activity involving physical exertion and skills in which an individual or team competes against another or other for entertainment. What is the answer? Correct. The correct answer is sports. Now let us proceed to question number 2. A system of managing a sports, specifically on implementing the game rules and keeping order in the duration of the game. What is the answer? The correct answer is sports officiating. Now, let's go to question number 3. It is a stretch or tear of a ligament, the band of connective tissue that joins the end of one bone with another. What is the answer? Correct. The correct answer is sprain. Now let us proceed to question number 4. It is the ability of an individual to perform his or her daily tasks without undue fatigue and has extra energy for leisure and emergency. What is the answer? Correct. The correct answer is physical fitness. Now let's proceed to question number 5. The best value that a sports official must possess. What is the answer? Correct. The correct answer is fairness. Okay, grade 9 students. Maaari nilang bilangin ang inyong score at ilagay ito sa gawing kanan ng inyong learner's activity sheet.
Tama bang mga sagot ninyo? Kung hindi naman ay unang gawain pa lamang yan. Ang maganda ay naibigay mo o naituon mo ang iyong sarili sa pagsagot. At dahil dyan, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Keep on listening to our RBI instruction entitled Nature and Backgrounds of Social Dance and Dance Mixers. Get your module and turn it on page number 5. But before we discuss our lesson, let us identify what dances are on the following pictures are. Correct. Those dances are what we call social dancing. Why do people dance? What are the reasons why people dance? Dance has been used in worship. Tama, di ba? Kadalasan, hindi lang tayo kumakanta, kundi sumasayaw din tayo. Dance serves as a form of acquaintance for man and woman. Dance is an expression of one's feeling. And dance serves to entertain others. Kaya nga nauuso yung tinatawag nating TikTok dance dahil sa pagsayaw natin. Dance gives beauty and aspirations to others. And dance is used as a whole body workout. Kaya nga, nauso din ang Zumba dance. Kasi nga, dance is a whole body workout. Now, let's proceed to the meaning of social dance. What is social dance? Social dance are dances intended primarily to get to know other people in attendance to a certain social function. They are usually performed in pairs, male and female, but may also perform in groups. Social dances are also called ballroom dances. The term ballroom dancing is derived from the word ball, which in turn originate from the Latin word ballare, which means to dance. Likewise, a ballroom being a large room specially designed for such dances. Now, let us go to the different classification of social dances. What are the classification of social dances? Very good. Social dances are classified into two major dances, namely Latin American dances and modern standard dances. When you say Latin American dances, these are dances originated in Latin America or South America. Latin American dances, as you can see on the pictures,
The costumes are revealing, tight-fitting, sexy, yet but very sophisticated. So they are also distinguished by the nature of movement. Alam nyo ba, sa paglipas ng taon, na ang pinaghalong-halong sayaw ng Europa at ang mga tribo ng Africa ay nabuo yung tinatawag nating social dance na Latin American dances. So, dinala ito sa Latin America ng mga Kastila nung sila ay nanakop sa Latin America. What are the different kinds of Latin American dances? The different kinds of Latin American dances are mambo, merengue, salsa. Halimbawa pa nito ay ang rumba, swing, at cha-cha-cha. Gayun din, ang halimbawa pa nito ay ang pasadoble, jive, and boogie. Now, let us discuss modern standard dances. So, on the other hand, modern standard dances, so based on the illustration, the costume are formal, ankle-length gown for females, coat and tie for males. Most of the time, movement in this are restricted to close ballroom position with partner. Alam nyo ba na ang modern standard dances ay tinatawag ding partners dancing? Bakit kaya tinatawag itong partners dancing? Kasi base ito sa mga galaw ng mga dancers na sobrang magkadikit at magkasama sila sa isa't isa. What are the different kinds of modern standard dances? Halimbawa nito ay ang foxtrot, tango, and waltz. Ang iba pang halimbawa nito ay ang slow waltz, Venice waltz, at quick step. For those who just tuned in, you are listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. This is your teacher broadcaster, Sir Aral Valencia, and our topic is about nature and background of social dance and dance mixers. Ngayon naman ay pag-aralin natin ang mga pinagmulang bansa ng mga Latin American dances at modern standard dances. Saang-saang bansa kaya nagmula ang mga ito? Unahin natin ang mga Latin American dances. Ang cha-cha-cha ay nagmula sa bansang Cuba. Ang rumba ay nagmula sa bansang Cuba. Ang samba naman ay nagmula sa bansang Brazil. Ang pasodoble ay nagmula sa bansang Spain. Ang jive, boogie, at swing ay nagmula naman sa bansang USA or United States of America. Ang merengue naman
ay nagmula sa bansang Dominican Republic. Ang salsa at ang mambo ay nagmula sa bansang Cuba. Kung mapapansin natin, halos sa mga bansang ito, ang mga sayaw na ito ay nagmula sa bansang Cuba. Samantalang, ang modern standard dances naman, ang waltz ay nagmula sa bansang Austria. Ang tango ay mula sa bansang Argentina. Ang Venice Waltz ay mula naman sa bansang Vienna. Ang foxtrot at quickstep naman ay nagmula naman sa bansang USA. Now let us define dance mixers. What is dance mixers? Dance mixers are social dances which allow group of performers to change partners periodically while dancing. Its primary function is to get to know other members of the performing groups and maximize the social dimension of dancing. What are the benefits of performing social dance and dance mixers? Sabi nga nila, health is wealth. Kaya maganda na involve natin ang ating mga sarili sa pagsasayaw dahil maraming benepisyo ang makukuha natin dito. The number one benefit, improve your social life. This will allow you to interact with new people, make new friends, and increase your social circle. The number two benefits, improve your physical health and fitness. Sabi nga nila, dancing is an exercise. But according to the numerous studies, dancing regularly improves your blood circulation, increase lung capacity, and improve stamina. The number three benefits, help sharpen your mind. It means that you will be making split-second decision, learning to follow patterns of your dance partner. This decision will help you to keep your mind sharp and active. The number four benefits of performing social dance and dance mixers, reduce stress. This is an effective method of stress reduction. It will work by reducing the hormone associated with stress. And the number five benefits, provide new cultural experience. This will give you opportunity to discover the new aspect of different culture through the different dances. So based on the origin, so most of the dances are located on Latin America. Now that you are familiarized with social dance and dance mixers, let us have an activity to test what you have learned. You can write your answer on your notebook or you can type your answer on our chat box. I will give you 5 seconds to answer the following questions. Write the letter of the correct answer. Let us start. Question number 1. These are dances intended primarily to get to know other people in attendance to a certain social function.
Again, these are dances intended primarily to get to know other people in attendance to a certain social function. A. Social dances. B. Dance mixers. C. Latin American dance. D. Modern standard dance. What is the answer? Very good. The correct answer is letter A, social dance. Now let's proceed to question number 2. It is derived from the word ball, which in turn originate from the Latin word ballare, which means to dance. Again, let us repeat the question. It is derived from the word ball, which in turn originate from the Latin word ballare, which means to dance. A. Sports dance. B. Ballroom dance. C. Latin American dance. And D. Modern standard dance. What is the answer? Very good. The correct answer is letter B, ballroom dance. Now let's proceed to question number 3. It is a social dance which allow group of performers to change partners periodically while dancing. Again, it is a social dance which allow group of performers to change partners periodically while dancing. A. Sports dance. B. Latin American dance. C. Dance mixers. And D. Modern standard dance. Very good. The correct answer is letter C. Dance mixers. Question number 4. Rumba is dance for what country? A. Australia. B. Brazil. C. Cuba. D. Dominican Republic. Very good. The correct answer is letter C. Cuba. And question number 5. Which of the following is not an example of modern standard dance? Which of the following is not an example of modern standard dance? A. Foxtrot. B. Tango. C. Quick step. And D. Swing. Very good. The correct answer is letter D, swing. Lahat ba kayo ay nakakuha ng tamang sagot? Very good. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. So with that, I would like to say thank you for your time in listening for our discussion today. That's all for today. This is your teacher broadcaster, Sir Aral Valencia. Until next time, God bless. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020
para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Welcome to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am your host, Roger P. Ramos, PSDS of Moncada North District for the OSDS Hour, featuring the legal services of the Schools Division of Tarlac Province. Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon po to our listeners and televiewers. This afternoon kasama po natin
si Mr. Jefferson Dungka, ang ating Assistant Legal Officer, para pag-usapan po ang mga legal services po ng Schools Division of Tarlac Province. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon po. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay. Okay, sir. Sir, diretso na po tayo sa ating unang tanong. Ano po? Okay. Kumusta po ang legal services po ng ating SDO Tarlac Province? Right now po ay ongoing and still continuing providing legal services po para sa ating general public, para sa mga teachers, sa mga administrators, and po sa stakeholders po na community and parents. So, masabi po natin ang legal services po ng SDO Tarlac Province is still very solid po. Solid po. Na-survive po natin yung pandemic by providing legal assistance on a distance manner. Ngayon po, as the situation exhales down, unti-unti po lumalakas at patuloy yung pagbibigay legal serbisyo po kasama po ng ating legal officer at inyong lingkod. Maraming salamat po. Sir Jeff, the last time I visited your office po, may nakita ako dong poster about 8888 hotline. And I'm so curious about the 888 hotline po. So, sir, pwede mo ba ipaliwanag sa amin kung ano po itong 8888 hotline at kung paano po ito ipinapatupad ng ating national government at ng iba pang national line agencies? Okay. So it is legally based sa Executive Order number 6 series of 2016 of the Office of the President po mismo, whereas ini-institutionalize niya ang 8888 as the Citizens Complaint Hotline and establishing that channel for any form of grief or complaint as a action center po. Ganun po yung reminder niya as it is a part of the Anti-Red Tape Act. Doon po kasi yun po yung pinaka-essence niya, yung ma-brought into justice yung grief or yung sumbong ng mamamayan. Okay po. Sir, may nabanggit kayong tatlong significant words, ano po? Apo. The first one is all about the 8888 hotline. The second one, the Citizens Complaint Hotline. At saka isa is yung Action Center. Sir, ano yung pagkakaiba ng tatlong mga grupo ng mga salitang ito? Okay. So, para siyang sistema sa katawan ng tao na po. Ang 8888, yun po ang channel or yun yung number na kung saan pwedeng isend as a hotline express contact ng isang magbibigay ng sumbong. Okay. Ang Citizens Complaint Hotline naman po, yun po yung recognition niya under sa Office ng Cabinet Secretary. Okay po. Being the agency who holds direct control and supervision sa mga katulad natin na nasa kagawaran. Sa kanila programa po kasi ito so dapat channeled natin sa kanila. And lastly po, yung Action Center, yun po yung nagpa-process nung sumbong pag dinala na po ng legal services sa agency. Okay po, sir. So in layman's terms, sir, sino po ang nagmamanage sa 8888 hotline po? Opo. Sabi po sa nasabing utos ng Pangulo, Executive Order number 6, ang Cabinet Secretary po in his function as his supervisorial and direct controller of the agency, na tulad ng kagawaran ng edukasyon sa atin sa DEPED, sila po ang nagpa-facilitate o yung nagbibigay ng timbang sa mga sumbong na ibinibigay ng mamamayan towards erring officials. Yun po. Okay So, po. pag po meron silang nakikitang anomalya, Hindi kanais-nais. hindi kagandahang sabihin na po Gawain. natin na outside the norms ng isang public servant, Okay po. meron po silang channel. Yun po yung complaint center or yung action hotline. Okay po. So, yung nasabi nyo kayo na about sa mga hindi kanais-nais na gawain ng ibang mga personnel po natin. So, para saan po talaga itong 8888 hotline o 8888 Citizens Complaint Center? Opo. Kapag po naibigay ang sumbong ng isang citizen, ng isang mamamayan, ipinoproseso po ito. So, ang nasabing utos ng Pangulo, isa itong extraordinary channel So, inuutusan niya ang kagawaran na magkaroon ng aksyon sa loob ng 72 oras para maaksyonan ang kanilang
sumbong or salaysay base sa kanilang nalalaman, no po. Okay. Actually, pwede nga nilang i-conceal yung kanilang pagkatao. So, the number itself na ay actionan na. So, maaaring through email, maaaring through text, or maaari po sa phone. So, lahat yun ay i-record ng action center at ibababa po sa nasabing departamento o kagawaran. Okay po. Sa DepEd po, sir, paano ito nakakatulong sa ating mga personnel? So ito po sa administrative side lang, being Yes, the sir. assistant mo po. It dispense a huge leap. So na hahakbangan niya yung mahabang proseso ng pagbibigay sumbong or complaint na ibinibigay naman bilang takda ng DEPED Order number 49 series of 2006 na po. So yung pong rules and regulation for administrative complaint bahagya pong napapabilis sa loob ng 72 hours. Okay po. Yun po yung difference niya. As we go, probably later na po, baka po bigyan tayo ng enlightenment about it. So, yung pong administrative side po, pinabibilis niya. Dahil po, pagka walang i-make o kibo ng isang ahensya sa isang sumbong, ay maaaring grounds para sa katulad naming nasa serbisyo publiko. So, kailangan po aksyonan namin yung sumbong at maipadala namin sa action center. Okay. Sa yung action na sinasabi nyo kanina, nakakatulong din ito sa inireklamong opisyales o personnel po natin. Kasi nabibigyan nyo sila ng tulong. Maaari tulong legal. Tulong legal po. Kasi po, ang isang mamamayan, sa isang prosesong administratibo, hindi niya nakikita kung bakit may ganitong process. So, doon po na-formulate yung kanyang complaint. Doon niya po nakikita na merong unfair, na unjust, or na-oppress sila. So, bilang isang pangako ng butihing Pangulo na sugpuin ang kriminalidad, isa po itong form of corruption. Yung misleading po sa pagbibigay ng services or yung tinatawag po nating airing, pagkakamali ng isang serbisyo publikong tulad natin. May check and balance po kasi dapat siya. So, doon po pumapasok yung role ng 8888. Okay, sir. So, ang inyong opisina ay may kakayahang umaksyon sa mga usaping legal. May kakayahan po. Ang ating butihing legal officer po ay siyang impartial. Sabihin na natin, walang bahid ng pagbibigay, walang bahid po ng bias or nagbibigay siya ng isang transparent na pag-iimbestiga sa matter pagka na-process na po natin. So, ni-evaluate po natin yung tinatawag na investigation process. So, yun doon pa lang po ay nasusubok na kami at ang butihing nating legal officer sa pamumuno ng ating SDS. Kasi level siya ng Office of the Superintendent. So, kumbaga, kami ang striking iron ng SDS office. Since nabanggit nyo na po, Sir Jeff, yung inyong mandato sa legal office na tumulong sa mga DepEd personnel po. Tungkol sa mga bagay na nireklamo sa 8888. Pwede nyo bang ipaliwanag sa amin kung paano po yung process flow sa mga complaint na nare-receive po ninyo sa 888 hotline po at napatungkol din po sa mga DepEd personnel? Okay po. Para po ma-visualize o maramdaman ng ating mga tagapakinig, magse-set po tayo ng isang scenario. Okay So, po, sir, ganito ko po siya may papaliwanag. So, ang ating client na si General Public na nakakasaksi ng irregularidad, pasensya na po, ay siya ang gagawa ng sumbong salaysay. Sabi nga po kanina, maaring sa email, sa text, or sa phone call. At kanyang sasabihin ng kanyang nasaksihan. So ngayon po, itong si Action Center, Presidential Action Center, ay magbababa po ng tinatawag na case file or case number ticket na idadaan sa regional office na siyang merong hawak ng mga probinsya. At sa regional office po, ibababa sa ating butihing SDS office. Sa SDS office po ay tatransfer niya ito sa amin na hindi aabot yung buong prosesong yun within 72 hours. Makakapture po natin yung sumbong salaysay. Then we will start the investigation. So, pagka po naibigay na sa ating opisina sa Legal Services Unit, sa tulong po ni Attorney Halili, ang ating legal officer, no po, ay magko-conduct po siya ng parallel investigation. At yung pong rekomendasyon tungkol sa nasabing sagot nung isinumbong ay mabibigay linaw po. At ipapadala namin ito pabalik sa
Presidential Action Center na mayroong kaakilap na pagsagot doon sa ticket na kaninang pinadala. Okay, sir. Opo, kung hindi natin na hindi naman sa pagbubuhat ng bangko sa Legal Services Office. 12 kaso po ang ating na-resolve ngayon 2020. Okay, congratulations, sir. Opo, at lahat po doon ay walang bumalik for reinvestigation. Okay, very good. Ang ibig sabihin lang po nito, maaari sa ating pangsisiyasat ay yung pong naisumbong ng isang mamamayan ay nabigyang linaw po sa pamamagitan ng pagsagot sa kabilang panig. Yes, sir. Opo. Pag po naipadala na po natin ito pabalik sa PACC, sila po ang titimbang kung ang sumbong ba ay siyang tunay na katotohanan o maaaring mayroong pagka-misleading lamang na pagpapaliwanag dun sa nag-complain. Okay, Then they will do the talking, silang dalawa, para magkaroon ng paliwanagan. At least sa side po natin, hindi pagtatanggol, kundi pagsisiyasat ang ating nalaman. Yes, sir. So, thank you so much, Sir John. Ay, salamat po. Kasi po, binigyan nyo kami ng magandang paliwanag tungkol sa 8888 hotline o yung tinatawag natin na 8888 Citizens Charter Complaint or Complaint Center po. Ngayon naman po ay makasama po natin ang ating legal officer na walang iba kundi si Attorney Dominic Oswald Halili upang pag-usapan po natin ang DEPED Procedure in Administrative Investigation. Attorney Dom, magandang hapon po. Magandang araw, kapatid. So, ang pag-uusapan natin is yung procedure sa pag-file ng case. Administrative cases sa DEPED. Yeah po. Kasi kanina pinag-usapan namin ni Sir Jefferson ang tungkol sa mga complaints na natatanggap ng inyong opisina from 8888 hotline or 8888 Citizens Chartered Complaint Center. Ano pa? So, ang tanong ko po, attorney, ngayon is yung paliwanag po ni Sir Jefferson is through text po yon. Ano po? Through text, through email. Through text or through email. Ang gusto naman po namin malaman ngayon sa inyo is paano po mag-file ng isang written complaint? Unang-una, kailangan ang complaint masatisfy niya yung sufficiency in form and in substance. Required sa isang valid complaint ang mag-state ng name and address ng complainant as well as yung name and address ng inirereklamo, pati yung position at office niya sa Department of Education. Kailangan ultimate facts lang. Dapat notaryado. And meron siyang verification and certification of non-forum shopping. So kung compliant ang isang complaint sa mga sa requirements na iyon, considered siya as valid complaint. So, pwede natin siyang bigyan ng due course. So, ulitin ko lang po, sir, attorney, for clarification, complete name for verification purposes po, at saka it is a sworn statement po ba? Tama po? Yes po, notaryado po. Notaryado po. Sir, nabanggit nyo na po yung tungkol sa paano mag-file ng written complaint. Ano naman ngayon ang magiging content ng isang written complaint para magkaroon ito ng merito? Dapat, syempre, merong attachments. Opo. Mere allegations kasi is not proof. So, every claims and allegations contained or stated in that complaint, dapat meron siyang supporting documentary evidence. Opo. So, ito po ay sworn statement stating the complete name. Yes. Ito ay dapat may content. Yes po. Na para mabigyan ng merit. Opo. Saan naman po ito pwedeng i-file at kailan ito pwedeng i-file? Okay. Kung saan i-file, depende yan kung teaching personnel ba o non-teaching ang irereklamo. In case of teaching personnel, ang may disciplinary authority dyan is yung Secretary of Education, syempre, at saka yung Office of the Regional Director. Kapag non-teaching ang irereklamo, pwede nang i-file yan sa Schools Division Superintendent. Ayun po. So, ulitin ko lang po para clarification ng ating mga televiewers and listeners. Pag si teacher po ang nirereklamo o si principal,
ito po ay isasubmit sa Office of the Regional Director. Tama Yes po po. ba? Pag ito po ay non-teaching personnel, say for instance, yung ating mga janitor, security guard, ADAS. So sila po ay ang complaint ay isasubmit sa Office of the Schools Division Superintendent Yes po. po, yes po. Okay po. Sir, paano naman po kung ang written complaint is from anonymous source? Meron po ba itong merito o wala? Actually, interesting yung anonymous complaint na yan. So, gusto ko lang i-explain na sabi ko nga kanina, ang valid complaint must satisfy the requirements of sufficiency sa form and substance, no? Ang complaint kasi, pag notaryado, ibig sabihin, haharap ka sa notaryo publiko, manunumpa ka doon, at pipirma ka sa taas ng pangalan mo. So, kung may pangalan mo doon, hindi na siya pwede maging anonymous complaint, no? Ngayon, kung naka-receive tayo ng complaint na hindi notaryado, at walang pirma, hindi natin alam kung kanino siya nanggaling, ang general rule natin dyan is i-dismiss natin siya outright. Pero merong exception dyan. One of the exception is yung kung ang complaint very clear, tapos supported by documentary evidence, tapos sabihin na natin ang evidence niya is overwhelming. Pwedeng i-adopt ng Secretary of Education yan or ng Regional Director in case of teaching personnel o ng Schools Division Superintendent in case of non-teaching personnel to file a case motu proprio. Ayan. So, upon filing motu proprio nung complaint na yon, mabibigyan na natin siya ng due course. Yung motu proprio po ba, attorney, ito po yung simula na po ng identifying the probable cause. Ang motu proprio po, ibig sabihin yan, yung mismong forum ang nag-file ng complaint. And tama po na after po noon, pwede na po tayong mag-proceed sa investigation to determine whether or not there is a prima facie case or a probable cause para i-investigate further ang isang kaso. Okay po. In your experience po, attorney, as the legal officer ng Schools Division of Tarlac Province po, may mga cases na po ba tayo na ang written complaint ay from anonymous source? Ano kasi kapag may nag-file sa amin sa opisina, binibigyan ko sila agad ng isang maliit na paper para ma-comply nila yung sufficiency in form and substance nung kanilang complaint, which kino-comply naman nila. So, nagbibigay naman sila ng ganong complaint, notarized, may verification, certification of non-forum shopping, mga documentary evidence nila, certified true copy or originals naman. Okay po. So, attorney, paano po yung procedure ng isang kaso? Given the fact na ang nasubmit is a written complaint ay notarized by public lawyer, and then po, complete yung name, may overwhelming na evidences. So, paano na po ang magiging procedure nung kaso? Well, i-determine natin kung meron bang probable cause. There is probable cause if there is a reasonable ground to believe that the respondent is probably guilty. Probably pa lang naman. So, later on, pag may probable cause, mag-i-issue ang regional director ng formal charge. Upon issuance of that formal charge, ipopursue na natin ang further investigation. And magkakaroon ng pre-conference, ng, of course, mediation if pwede, alternative modes of dispute resolution, mga hearings, and we will arrive at a legal report and recommendation which we will submit to the regional director. The regional director can adopt our recommendation, or he or she can overturn or reverse that recommendation. Okay po. So, attorney, kayo na nabanggit niyo ang tungkol sa tinatawag ninyong findings, ano? Ano po? At hearing. Ano po? So, attorney, who compose po yung grievance committee ng division po? Sa amin kasi, sa division, meron ng legal officer. So,
kung walang legal officer, dyan tayo dapat bumuo ng grievance committee. Although may mga, kumbaga ang legal office, sinasalo niya na. Para okay ano na po. lang, hindi na rin mahirapan yung iba. At para mas effective na lang din. Pero under the law, applicable pa rin naman na mag-form ng grievance committee. Okay Yan. po. Na siyang tutulong sa inyo po Opo. during the investigation and hearings po. Attorney, before we end, gusto ko lang sanang malaman kung ano po yung mga offenses na pwedeng i-file at mabigyan ng merit. Okay. Ang mga offenses, medyo marami ito, no? I-classify na lang natin sa tatlo. Okay po. Merong serious offenses, merong less serious, at saka may light offenses. Ang serious offenses, ang penalty dyan, either dismissal from service or suspension from office ranging from 6 months and 1 day to 1 year. Tulad na lang ng falsification, gross misconduct, yun. Ang less grave offenses, ang penalty dyan is 1 month and 1 day to 6 months na suspension from service. Tapos kung repetitive, pwedeng dismissal na rin. Ang light offenses naman, ang penalty dyan, reprimand. Pwedeng 1 day to 30 days ang range ng suspension from service or office. At kung paulit-ulit, dismissal from office. Okay po. Ayan po. So, sir, attorney, pag na-dismiss po ang isang DepEd personnel, pwede pa ba siyang bumalik sa service? Usually, kapag ang dismissal mo is yung involving yung moral turpitude, ganyan, malabo na. Malabo na po. Pero there are certain ways para makabalik sa government service, hindi lang dun sa mismong office na hinawakan mo. Okay po. Another question, attorney, is, for example, ang isang teacher, nag-awol po siya. So, ano po ba siya? May merit po ba? Pag kinumplain siya ng mga community people, Siyempre mga po, meron. parents? Kasi under the law, under the rules, ang hindi po pagpasok o ang pag-awol ay pwedeng maraming po yan corresponding case. Pwedeng tardiness po ito. Opo. Pwedeng nga pong insubordination yan kung talagang pinapapasok ka, di ba? At kung talagang yung pagpasok mo ay napaka important. Ganun po. So, pag na-drop from the role po ang isang teacher, pwede pa po siyang makabalik sa service. Kasi kayo na po is dismissed po, di po ba? Dismissed from the service. Yung What about for reinstatement the, naman, yung reinstatement drop from the role naman po? ng teacher sa service, ang maya advice ko try niya pa ring mag-apply, pero I will not get my hopes too high. Pwede naman siya sa private teaching naman. Yan. Okay po. Then, ito kasi medyo attorney, no? Medyo sometimes na observe natin. What if ang isang teacher pumasok siya na lasing? Okay. May po ba to? May karampatang penalty po ba ito? Siguro naman hindi papapasukin ng guardian kung lasing. Sabihin na lang nating habitual drunkenness. No? Okay po. Ang habitual drunkenness is punishable under the rules. No? So, actually, ang penalty dyan is, since it is classified as less serious offense, ang penalty niyan is either suspension from office ranging from period of 1 month and 1 day to 6 months, and if repetitive, dismissal. Okay po. So, what about yung mga teacher natin na nag-i-engage sila sa gambling, sa pagsusugal? Actually, rin yan, may karampatang din yan, penalty din yan under the rules. Gambling is punishable under the law, and the penalty is, since it is classified as light offense, ang penalty dyan is either reprimand, 1 day to 30 days na suspension or dismissal. Okay po. So, muli po,
naliwanagan tayo, natuto tayo sa mga usaping legal. Maraming salamat po, Attorney Dominic. Maraming salamat din po. Thank you so much, Sir Jeff, for sparing your time with us this afternoon. At marami po kaming natutunan sa inyo, sa inyong discussion po. At marami din kaming nalaman tungkol dun sa programang legal ng ating division, the Schools Division of Tarlac Province. Once again, sa Attorney, thank you so much. Sir Jeff, thank you so much po. Thank you po. So, again po, thank you so much po sa ating mga listeners and televiewers. Muli ako po ang inyong host. Ako po si Roger Ramos po, PSDS ng Moncada North District po. Nagsasabi sa inyong lahat at bumabati ng isang maganda at mapagpalang araw hanggang sa muli po. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all.
ang awit.